bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman sa mga oras nito ay dala ko sa kasunod bahagi ng ating pagpupuri sa pagwitan natin sa mga solemn songs at atin habang naganda ang ating beloved song leader, ating beloved brother General Braganza. Tayo mo ng lahat ay muling manalangin upang tayo ay panubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Hallelujah! O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin. Sa gabang ito kami pinagkatipon-tipon, sama-sama ka namin mapuri, maluwalhati, masamba mapasalamatan sa Espiritu sa katotohanan at bagong lahat. Sa unang dalang beloved Pastor Will Estrada Almeida, kami nagpapakumbaba, lumalapit sa impanan, nagsusumama na sisisi, sa anong kami nasumpungan sa aming pagkakasala, ito may sa isip sila tao sa gawa, patawarin kami, hugasan kami, nagbildugo siya mago sa krus ng Galbar, aming dinadalangin, sa aming pagpupuri, sa gawang ito sa pamamagitan ng mga solemn songs, kahabagan mo kami, aming pinakamamang pinsus, patnubayan, samahan, sa aming pagpupuri, kasangkapanin ng mga awiting ihal sa iyo, gamitin, magsilbing na spiritual na pagkapala, hindi mawalan ng kabuluhan, ang aming pagdalo sa gamito, kumilos ka sa mga kalagitnaan, ibuhos ang iyong napagtamis sa presensya, ang kailangan na kailangan sa pagpupuri sa iyo, ang sa unang dalang beloved Pastor Will Estrada Almeida, aming nang kinakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalayas tinatalian, mga demonyo gawa ng kaaway, mga hadlang, mga balakit sa aming pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan, because all demons of hindrances we bind up our darkness, kasi in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah. At tayo naman ay magpapatuloy na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Akin ang binibigay buong pagkakataon sa ating beloved song leader, Lord Brother General Braganza, amen. Praise the Lord. Bless po sa ating beloved brother Joshua Belarus. Tingpang na sa ating mga joyful na awitin and praise the Lord. Tayo po ay magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin and praise the Lord, praise the Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness
thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute in the heart and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kuripi, at sa magkulay na awit ng aking buhay, nagagalak ko sa iyong mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa
O Diyos, ang isip mo'y di matero. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, dakila ang mga gawa mo. O Diyos, ang isip mo'y di matero. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, dakila ang mga gawa mo. O Diyos, ang isip mo'y di matero. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, dakila ang mga gawa mo. O Diyos, ang isip mo'y di matero. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, how great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works.
Oh Lord, there is no problem too big God cannot solve it. There is no problem too tall He cannot move it. There is no storm too dark God cannot come in. There is no sorrow too deep He cannot cool it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. There is no problem too big God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storm too dark God cannot come in. There is no sorrow too deep He cannot root it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you.
to me. All who are weary, and I will give you rest. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know my brother that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know my sister that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know my sister that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know my brother that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know my sister that he will carry you. You are forever in my life. You see me through the season, cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I wait to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting love. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through
the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness. And now to you, and now wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry the everlasting arms. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness. And I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry the everlasting arms. You never let me go through it all. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry the everlasting arms. You never let me go through it all. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry the everlasting arms. Never let me go through it all. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting arms. You never let me go through it all. I sing to you, Lord, a
a hymn of love for your faithfulness to me. I carried it everlasting on. You never let me go through it all. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried it everlasting on. You never let me go through it all. Oh, sometimes, Lord, I'm drifting away from you. I really offended you. You know what I used to do. Sometimes, Lord, in trials I fail you too. I know that I have let you down, but you were there to help me through, reminding me what I must do. I want you to know I'm sad and blue and tired of living alone. Away from you I've learned my lessons now from my mistake. Please forgive me. I want you to feel you once again. Follow your way. Every time I fall, give me a chance to live and start again. Help me, Lord. I find it hard to carry on. Seems like I can't hold on when life's storms keeps pressing on. You know, Lord, I can still recall sometimes how you held me in your arms when I'm learning things at the start. You totally changed my life. I want you to know I'm sad and blue and tired of living alone. Away from you I've learned my lessons now
from my mistakes. Please forgive me. I want to feel you once again, follow what you will. Every time I fall, give me a chance to live and start again. I want you to know I'm sad and blue and tired of living, Lord. Away from you, I've learned my lessons now from my mistakes. Please forgive me, Lord. I want to feel you once again, follow your will. Every time I fell, give me a chance to live and start again. Sometimes, Lord, I'm drifting away from you. I really offended you, doing what I used to do. Sometimes, Lord, yes, I fail you too. I know that I have let you down, but you were there to help me through, reminding me what I must do. I want you to know I'm sad and blue and tired of living, Lord. Away from you, I've learned my lessons now from my mistake. Please forgive me. I want to feel you once again. Follow all your will. Every time I fall, give me a chance to live and start again. I want you to know I'm sad and blue and tired of living, Lord. Away from you, I've learned my lessons now from my mistake. Please forgive me. I want you to feel you once again, follow your will. Every time I fail, give me a chance to live and start again. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang nabubuhay.
Bumagsaman ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang nabubuhay. Bumagsaman ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangarap ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Ang sala ko iyong pinatawad at iyong pinagaling aking karamdaman. Binago mo lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangarap ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Sala ko'y iyong pinatawad at iyong pinagaling aking karamdaman. Binago mo lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangarap ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangarap ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang nabubuhay. Magsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya't ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay
Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Isus. Ako ay susunod sa'yo upang pangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Isus. Di sa'yo, Panginoong Isus. Ang ganti sa'yo, Panginoong Isus. Oh, as for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied. And I am weak with highness. I want to be just like you, mighty Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied. And I awake with lightness. I want to be just like you, mighty Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap pa, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Iwanag niya tanglaw sa aking landas. Tila wala. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. O buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang.
O buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Pawalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, maawit ang papuri sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and your right spirit within me. O isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin ang Espiritong Banal pagharin. Ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus,
The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. Great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the yoke and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. March forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the yoke and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler when He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Handa sa atin, kung Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, at magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng trompeta, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, halina't magsayaw. Ang Diyos ay purihin. Purihin Siya, pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. ikaw Ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay.
Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan paman. Pupurihin siya, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Ligtas tayo tiyubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ang ating buhay. Walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan paman. Upang makasama ang Diyos kailan paman. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah! At dyan po natatapos mga minamahal ko ang ating congregational singing. At napakasarap talaga magpuri mga minamahal ko sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong tinatamasa sa kasalukuyan, mga minamahal ko. Hallelujah, sa lahat ng mga pagpapala na atin pong tinanggap at tatanggapin mga minamahal ko mula sa ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang ating pong testimony portion. At muli mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating iparinig sa mahal na Panginoon ang ating pong masigabong palakpak, mga minamahal. Yung gising na palakpak ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ko'y nagbibigay galang sa ating pong minamahal at ginigilim na Evangelista, Weldis Stradalmeda, ating pong end-time prophet, sa ating huling kapanahunan. At patuloy po nating ilalala mga minamahal ko ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga iniwanang halimbawa sa atin mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, pinakinabangan po natin ang gusto. At nariyan mga minamahal ko ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na patuloy na talagang tumatayo mga minamahal ko, hallelujah, upang maisulong mga minamahal ko, hallelujah, ang pinakamisyon ng ating pong banal na iglesia, ang pamamalakay ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa ating beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed evening ay pong ipinapaabot. At sa lahat ng ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon mga minamahal ko. At sa inyo po, aking po pang iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. And of course, sa ating po mga webcast viewers, mga minamahal ko via Facebook live streaming na talagang hindi po nagsasawa, mga minamahal ko, hallelujah, na umantabay. At hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, dito sa ating pong bansang Pilipinas, ang ating pong mga manunood, mga minamahal ko maging sa ibayong dagat. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah, ay patuloy po tayong
napapanood at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 107, ang talatay 1 hanggang 2, mga minamahal ko, hallelujah. Sabi dito, "Oh, give thanks unto the Lord for His good, and His mercy endureth forever." O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa 2, sabihin kayo ng tinubos ng Panginoon na kanyang tinubos sa kamay ng kaaway. Sabihin nga natin, ipamalita natin mga minamahal ko, na ang kagandahang loob ng mga Panginoon, the goodness of God, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ating pong namalas. Amen? At ang talagang natikman, mga minamahal ko, ang tamis, mga minamahal ko, hallelujah, ng pag-ibig na ating pinakamamahal na Panginoon. At kung paano nga, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, hinango mula doon sa lusak ng kasalanan. At tayo po, mga minamahal ko, binago mula sa masalimuot na buhay. Amen? Ang ating po mga pamilya ay talagang watak-watak at talagang sira, mga minamahal ko, subalit inayos ng ating dakilang Diyos. Amen? Amen? At ginawang isang masayang tahanan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At talagang atin po talagang ipinapahayag ang walang sawa, mga minamahal ko, na paglingap, pagmamahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw ng ating pong mga buhay. Patuloy tayong pinag-iingatan, mga minamahal ko, hallelujah, against COVID-19, mga minamahal ko, na talagang until now, mga minamahal ko, ay atin pa rin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hinaharap, mga minamahal ko, talagang nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya, at nariyan, mga minamahal ko, ang mga malalaking mga malalagim na mga disgrasya, mga minamahal ko. Amen? Amen? At talagang grabe ang pagdadalamhati, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga biktima, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga loved ones ng mga biktima, mga minamahal ko, nung nakaraang aksidente, mga minamahal ko, ng plane crash, ng C-130 plane, mga minamahal military plane, mga minamahal ko, na kung saan umabot, mga minamahal ko, hallelujah, ng 53, mga minamahal ko. Amen? 3 piloto, mga minamahal ko, ang talagang namatay, mga minamahal ko. Amen? At ilan sa mga kasandaluhan, mga minamahal ko, hallelujah, na sakay nung naturang eroplano, mga minamahal. At talagang grabe ang hinagpis. Makikita niyo po yung tatay nung isang military nurse, mga minamahal kung paano, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang sabi nga niya, hindi ko matanggap na talagang binawian ng buhay ang aking anak sa ganoong kaparaanan. Mga minamahal ko, na talagang hindi nga ma-identify yung mga corpses, mga minamahal ko, mga bangkay ng mga ibang na biktima, sapagkat sunog na sunog, mga minamahal. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, magpasalamat tayo, mga minamahal ko, na recipients tayo. Tumatanggap tayo ng grabing pag-iingat ng mga Panginoon sa bawat araw, sa bawat minuto ng ating pong mga buhay, ay nasa mapagpalang kamay tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dito tayo makakarinig ng mga patotoo, mga minamahal ko, na nasasangkot, mga minamahal ko, mga ilang mga Kristiyano sa mga vehicular accidents. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang literal na nasagasa, nagulungan, mga minamahal ko, ng mga gulong ng mga trailers, mga minamahal ko. Imagine, mga minamahal ko, mga trailers, mga minamahal, naglalaki ang mga gulong, mga minamahal ko, subalit ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, hallelujah, ay nagpapagpag lamang, mga minamahal ko, at mga minamahal ko, hallelujah, kapiranggot na damage, mga minamahal ko, wala po, mga minamahal. Talagang scores, mga minamahal ko, ilang beses, mga minamahal ko, na talagang nangyari, mga minamahal ko, sa mga iba't ibang insidente, mga minamahal ko, na talagang ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, ipawang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal
na Panginoon. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ko maganda, mga minamahal ko, at ating paging mainam, maging attentive po tayo mga minamahal ko, at alalahanin po natin mga minamahal na tayo po nasa Friday overnight worship. Amen? Na kung saan mga minamahal ko, hallelujah, hinahanap naman ang Panginoon. Yung paulit-ulit ko pong sinasabi, paulit-ulit po na sinasabi dito sa pulpito, mga minamahal ko, na worship with sacrifice. Amen? Amen? Hanggat maaari mga minamahal ko, na bagamat ibig ng ating pong mga laman, na talagang pumikit ang ating pong mga mata, natural lamang po yan mga minamahal ko, sabagat kinakailangan ng tao, mga minamahal kong tulog. Amen? Pero tayo nga po yung nagsasakripisyo, tayo po yung narito mga minamahal ko upang alalahanin, pag-usapan ang mga kabutihang loob ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. At kapag ka ang pinag-uusapan, amen, ay ang kabutihan ng mga Panginoon, dapat bukas ang tenga ng mga anak ng Diyos. Amen? Na talagang interesado, mga minamahal ko, at nais talaga mapakinggan. Bagamat kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, huwag mga minamahal ko na sabihin, mga minamahal ko, na paulit-ulit na lamang. Amen? Ito po, mga minamahal ko, hallelujah, ay dapat bago sa ating po mga pandinig at huwag nawang pagsawaan ng mga anak ng Diyos. Sapagkat ang mga patutong ito, mga minamahal ko, ay hindi po natin gawa-gawa. Ito po, mga minamahal ko, mismong galing sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maghanda na po ang ating mga beloved sisters and brothers, mga minamahal ko, na babangkitin ko, mga minamahal ko, dun sa mga first 5, sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, maghanda ating beloved sister Evelina Rosario, ating beloved sister Jonilyn Milan, ating beloved sister Marisa Cualquiera, ating beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved sister Christine Cualquiera, ating beloved sister Heidi Aquino, at sa ating mga beloved brothers naman, maganda, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother John Tamundong, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Daniel Pereras, at ating beloved brother June Sabangan, at sa mga kasunod pa mga minamahal ko sa ating mga beloved brothers, maganda rin ating beloved brother June Amaro, beloved brother Deo Rodriguez, ating beloved brother Fernan de Guzman, at kung kukulangin po ito mga minamahal ko, ay kinakailangan po natin magpasubmit ng mga volunteers, mga minamahal. Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, at sa mga sisters din naman, mga minamahal ko, hallelujah, na kasunod, mga minamahal ko doon sa first 5 na akin nabanggit, mga minamahal ko, maghanda rin po ang ating beloved sister Heidi Aquino, at ating beloved sister Rejoice Garcia, ating beloved sister Ashley De Los Santos, ating beloved sister Christian Bigaong, at ating beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Atin na pong formal na buksan ating pong testimony portion. At atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Evelina Rosario. Kung sila po ready na. At sundan po sila na ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagwalhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ganun din po sa beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida, kanilang mga anak, Apo Manugang, hallelujah, praise the Lord, ating inaalaala, turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved mga manggagawa, pinangyasiwihan ni ating beloved ordained preacher, kanilang nag-iisang anak, hallelujah, beloved kapatiran, datihan o baguhan man, hallelujah, praise the Lord. Maipapahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord.
Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin, talagang tamang-tamang po, inilipat-lipat ko po yan. Tamang-tamang po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ganun din po, hallelujah, praise the Lord, ganun din po hallelujah, pagkatapos ng, hindi lamang kayo makontento sa panonood ng television, bagkus hanapin nyo ang gawain ito. Sabi nila, yun po ang ginawa namin talagang, hallelujah, praise the Lord, hinanap po namin, naglakad na lamang po kami, tamang-tama po, nandyan sa Lukban Street. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Nung wala pa po kami sa ministeryong ito, tagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hallelujah, wala pang isang linggo, nandyan na naman po ang karamdaman. Kaya, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nandito na po kami. Hallelujah, praise the Lord. Yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat. Praise the Lord. Din Hallelujah. po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil, hallelujah, praise the Lord, yung aking mahal na anak, talagang nagsalpukan yung sasakyan ng single. Talagang nandyan ang tumilapon lamang po sa gilid, ni gas-gas man bukol, at wala pong nangyari sa kanya. Kaya maraming salamat sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, hindi na po sinusumpong. Hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy ng Hallelujah. pagdalo ng pagdalo, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po kami pinapabayaan. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Maging aming kalakasan ng physical na pangatawang pag-iingat niya sa pandemyang ito. Hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Amen. Panginoong Hallelujah. Hesus. Talagang napakaswerte natin. Hallelujah, dahil may matatawagan po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus pa lang. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa pinagpalang patutuong yan. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang sabi nga ng banal na kasulatan, tayo po pinagpala. Sapagkat mga minamahal ko, bago pa man mga minamahal ko, hallelujah, lalangin ng sanlibutan ito, mga minamahal ko, talagang tayo na po, mga minamahal ko, hallelujah, ay pinili na ng mga Panginoon. Before the foundation of this world, God had chosen us. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po, mga minamahal ko, itinalaga sa pagkupkop. Ang sabi ng minamahal ko ng Ephesians chapter 1 verse 4 and 5, mga minamahal. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, tayo na po, mga minamahal ko, itinalaga. Na kung ang ibig sabihin nga nito, mga minamahal ko, talagang naroon, mga minamahal ko, hallelujah, na niloob ng mga Panginoon, na hindi lamang tayo, mga minamahal ko, ingatan, mga minamahal noon pa, kundi mga minamahal ko, talagang tawagin at piliin pa ng mga Panginoon at mapabilang talaga sa kanyang banal na iglesia, mga minamahal. Kaya nga, mga minamahal ko, naroon, mga minamahal ko, ang pag-iingat ng mga Panginoon. Wala pa man tayo, mga minamahal ko, sa ministeryong ito. At
talagang naroon pa mga minamahal ko sa ating mga kasanlibutan gawa. Pero namamalas na natin, nararanasan na po natin mga minamahal kong pag-iingat ng Mahal na Panginoon sapagkat may plano, may dakilang layunin ng Mahal na Panginoon sa atin. Mga minamahal ko, kapag nakapunto sa Mahal na Panginoon sa mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatiran, huwag tayong mga minamahal ko, hallelujah, magkatubili na pumalakpak. Amen? Para talagang masabi talaga mga minamahal ko na talagang tayo po'y nagpapahalaga. Amen? Sa kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sino pa mga minamahal ko ang talagang mag-a-appreciate mga minamahal ko. Kumbaga, kundi tayo mga minamahal ko. Amen? Mga minamahal ko, kindly, talagang mangilan-ngilan lamang yung ating po naririnig na pumapalakpak kapag nakapuntos ang Mahal na Panginoon. Kapag nabanggit yung mga major testimonies, mga minamahal ko, ay talagang mga minamahal bilang pagpapasalamat at talagang pag-agree. Amen? Amen? Sapagkat ang pagpalakpak, mga minamahal ko, ay bilang pagsang-ayon na ang Diyos ay mabuti, mga minamahal. Amen? Amen? Ang Diyos ay dakila. Ang Diyos, mga minamahal ko, ay gumagawa sa ating mga minamahal ko ng mga dakilang gawa. Kaya marapat lamang na ibigay natin sa Kanya yung ating pong pagpapahalaga, pagpupuri, pagsamba, mga minamahal. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan ating beloved Brother Romel Morante, atin naman pong paging mainam kung paano ang ating mga kapatid na ito ay pinagpalang lubos na ating pinagkamamahal na Panginoon na masumpungan niya mga minamahal ko, hallelujah, ang totoong Diyos sa ministering ito. At sunod po siya na ating beloved Sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating mahal na Panginoong Hesus po lamang. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa ating di po malilimutang turo't aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga anak nila, sa mga mahal po nila sa buhay. At ganoon na rin po sa ating minamahal po nating elders, na kapiling po natin ngayon. At ganoon na rin po sa ating pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating mahal na ordained preacher, Kuya Buboy Nair, at sa kanila pong anak. At ganoon na rin po sa webcast viewers, Facebook, YouTube, at ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagpapaabot po ng isang hating gabi na po sa ating lahat po. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord po. At pasalamatan ko na naman po ang ating mahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan po na ipinagkaloob po sa akin ng ating mahal na Panginoon. Diyan po sa aking pinagtatrabahuan ko po ay meron pong isang taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry ang nagbabahagi po sa aking ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At nung una po ay binabaliwala ko lang po ito na hindi po, sabi ko po ay mahirap po kasi po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay hawak nila po yung aming oras. 3 beses pa ito sa 3 beses pa yung gawain sa ating mahal na Panginoong Hesus. Ngunit ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoong Hesus dahil hindi po ito nagtagal at ito na rin po ay ako na rin po ay nakadalo po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mga bisyo na pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, mga hindi kayang
mga pananalita na may pagmumura, ay ito po ay inalis ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at binago po ako sa aking mga dati ko pong gawain. Hallelujah. At dumating din po yung punto po diyan po sa aking pinagtrabahuhan na nahihirapan na rin po akong makadalo, na mahigpit po sa pag-absent po. At dahil sa gustong-gusto ko pong makadalo sa gawain ng ating mahal na Panginoon, dahil po ako po ay napaibig sa ating mahal na Panginoon at siya rin po ay First love. nagbago po sa aking buhay. Kaya ako po ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoon na ang pinili ko po ay ang paglilingkod po sa ating mahal na Panginoon, na upang makadalo lamang po ng 3 beses po sa isang linggo po. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon, na tunay din po na hindi rin po ako pinapabayaan ng ating mahal na Panginoon, na nandyan po ang ating mahal na Panginoon, na ipinoprovide niya po ang lahat po ng mga pangangailangan po namin, at binigyan din po ako ng pagkakakitaan na hindi na po ito hadlang sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya labis-labis po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon, at ganoon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon nung malapit na po mga anak po yung aking mahal na asawa ko po, at ako po ay nag-aaborido po kung saan po ako makakakuha ng panggastos ko po. Kaya ang ginawa ko po ay, mga minamahal, lumapit po ako sa ating mahal na Panginoon na humingi po ng tulong sa ating mahal na Panginoon, at tunay din po na hindi po ako pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Yan po na ipinagkaloob po ng ating mahal na Panginoon ang panganggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po lubos-lubos po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morantes, for that blessed testimony. At purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon na sa murang pananampalataya ng ating mga kapatid. Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang pinili niya kung alin ang tama, mga minamahal ko, hallelujah. Sabi nga, mga minamahal ko, siya pinahirapan sapagkat yung kanyang mga schedule, mga minamahal ko, hallelujah, yung schedule ng pagsamba, mga minamahal ko, ay talagang conflict, mga minamahal ko, doon sa kanyang trabaho. At mga may maging ang linggo, mga minamahal ko, na supposedly, mga minamahal ko ay off, mga minamahal ko day off, mga minamahal ko ay meron pa rin siyang trabaho, kaya mga minamahal ko talagang very tough, mga minamahal ko, na desisyon ng kanyang ginawa, mga minamahal ko, talagang pinamili siya, mga minamahal ko, trabaho o ang paglilingkod sa Panginoon. Ang pinili nga po niya, mga minamahal ko, ay ang paglingkuran ng ating dakilang Diyos. At kapag dumarating tayo sa puntong ganyan, mga minamahal ko, hindi naman nagpapabaya ang Panginoon. Sabi nga niya, unahin mo lamang ang katuwiran at ang kaharian ng Panginoon. At ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman nagpapabaya ang Panginoon. Amen? Alam niya ang ating mga pangangailangan, kaya nagkaloob ng kabubuhay ang Panginoon sa ating mga kapatid, na hindi na, mga minamahal ko, makakahadlang sa kanyang paglilingkod. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kapag umasa tayo sa ating dakilang Diyos, hallelujah, talagang nanampalataya, ating iniakbang, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong faith, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, hindi niya bibiguin, mga minamahal ko, sapagkat ang daming kaparaanan ng Diyos, mga minamahal ko. Amen? Amen? Na mga minamahal ko, hallelujah, talagang
unlikely sources, mga minamahal ko, dumadaloy ang pagpapala ng Panginoon sa mga unlikely sources, mga minamahal ko. Hallelujah. Amen? Akala natin, mga minamahal ko, nung inutusan, mga minamahal ko, ang propeta ng Diyos na kapanahunan ni Prophet Elijah, mga minamahal ko, hallelujah, pumunta ka doon sa isang babaeng bao. Amen? Akala natin, mga minamahal, bakit doon sa babaeng bao? Ang dami namin mga mayayaman. Bakit hindi doon sa may kaya, para talagang mai-provide niya ang aking pangailangan? Bakit babaeng bao, mga minamahal ko, sabagkat mga minamahal ko, yung mga babaeng balo noon, mga minamahal ko, ay sumisimbolo, mga minamahal ko, ng, amen, wala pong asawa. So, ibig sabihin, mga minamahal ko, talagang sumisimbolo yan ng kahirapan noon, mga minamahal ko, amen? Amen? At doon pa, mga minamahal ko, sa babaeng balo, mga minamahal ko, na nasumpungan niya, na namumulot na lamang ng patpat. Amen? May krisis, mga minamahal ko, nung kapanahunan na yun, mga minamahal ko. Bakit pinapunta siya ng malang Panginoon? Unlikely, di ba? Hindi, mga minamahal, maisip, mga minamahal ko ng propeta, bakit sa babaeng balo? Amen? Pero doon nga, mga minamahal ko, doon magkakaroon ng himala na ang kanyang kakarampot, mga minamahal ko, na harina at kaunting langis na lamang sa kanyang banga. Amen? Doon, mga minamahal ko, nagkaroon ng malaking himala, mga minamahal ko. Amen? Na siya po, mga minamahal, kumain, mga minamahal ko, ng ilang buwan. Amen? Bago dumating yung tagulan, mga minamahal ko, talagang nagkaroon na, mga minamahal ko, ng mga halaman, mga minamahal ko, hallelujah, na tumubo na, mga minamahal ko, at talagang nakapagtanim na yung mga tao. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan at beloved Sister Johnny Lynn Milan. Amen? Pumalakpak tayo ng gising na palakpak, mga minamahal ko. Lahat ng hindi patulog ng mga anak ng Diyos, magsabi ng Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobling Hallelujah. paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating minamahal na ordained preacher at ang kanyang mga mahal na anak. At sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook, isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupurit na papasalamat po sa gabing ito at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at maluwalhati ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay galing po sa ibang gawain, mga minamahal, na kung saan dumadalo po ako noon sa lugar po ng Maynila, mga minamahal. Isang born again Christian din po, mga minamahal. Ngunit isang araw, mga minamahal, ako po ay nagtanong po sa mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Kasi po doon sa aking dinadaluhan, mga minamahal, mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kanyang kinahabagan na napadako po sa tunay niyang gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na ako po ay nasyaran po ng isang ating kapatiran na kapitbahay po namin na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago ng buhay ng tao. At higit sa lahat, kapag naglingkod daw po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw ako po ay napakamasakitin, mga minamahal. Lagi po ako sa center, sa ospital, mga minamahal. Lagi po ako nakukonfine kasi may sakit po ako sa baga. Mayroon din po akong tonsillitis, mga minamahal. Bawal na bawal po sa akin nun ang mga malamig na pagkain, mga matatamis, mga minamahal, kasi lagi po akong sinusumpong ng sakit na tonsillitis. Nandyan din po na mayroon din po akong almoranas, laging sumasakit po ang aking
dibdib at likod, kaya hindi po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mang minamahal ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong ito, nanghihina ako lagi mang minamahal at ako'y palagi nakahiga. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung pinaunlakan ko po ang paanyaya po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito at napabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan nagpahirap po sa akin, ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Na noon maminamahal ay natuto rin po ako na uminom po ng alak. Dahil po sa mga problema po maminamahal, nandyan din po na nagsusugal din po ako at tumataya sa wedding. Ngunit sa kabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung dumadalo po ako sa gawain ito at patuloy na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga bisyo ay yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang ating buhay. Amen. Praise the Lord. Ang isa ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala na ginawa niya po sa aking mahal na asawa noong siya po ay nakasakit po ng pasmang maminamahal. Namamasada po siya noon maminamahal at umuwi po sa amin ng pagod at naligo po siya. Nang kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad. Kaya nung halos na hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, itakbo ko siya sa doktor at nung dinala ko po siya sa doktor, maminamahal, lalo po siyang lumala at talagang hindi po siya gumaling, maminamahal. Kaya naalala ko ang gawain ito, dinala ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules at talagang hirap na hirap siya sa kanyang karamdaman, maminamahal, kasi nung dinala namin dito, nakahiga na lamang siya nung sa isang kama at nung time na kami po napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang isang himala, maminamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinakita sa amin, maminamahal, yung bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung time na yun, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking mahal na asawa at doon ko po nakita mga minamahal nung mga time na yun. Nung binitbit po siya ng ating mga kapatiran papuntang baptismal tub, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa naging paalala din niya po sa akin, mga minamahal, noong 2004, mga minamahal, nung ako po ay nanlamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, napakahirap pala, maminamahal, ang tumalikod ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That's right. Kasi po, Hallelujah. maminamahal, talagang nandyan po ang kanyang paalala. Napapatunay po, maminamahal, na talagang totoong gawain itong ating nasumpungan, maminamahal, kasi ang ating mahal na Panginoong Hesus, napapaalala kapag tayo tumalikod po sa kanyang maminamahal, na tunay maminamahal na tayo ay iniibig at minamahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, maminamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan na halos hindi ko na po talaga makayanan, maminamahal. Nung umuwi po ako sa aming probinsya, sabi ko sa aking mahal na ama na dalhin niya po ako sa ospital dahil yung pong heartbeat ko po, maminamahal, ay napakabilis po nito, maminamahal. At nung dinala po ako ng aking mahal na aking bilabid tatay sa isang ospital, hindi po ako gumaling, maminamahal, bagkus lalo pong lumala po yung aking karamdaman. At nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. Kaya, nung mga time na yun, maminamahal, inuwi na po ako ng aking mahal na ama sa aming tahanan. At on the way kami, sabi ko, tayo, ibalik niyo po ako sa ospital kasi hindi ko na talaga kaya, maminamahal. Ngunit hindi po ako binalik ng aking mahal na tatay, maminamahal, dahil hindi po nga po ako gumaling doon. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga oras na yun ay tumawag po sa akin ang aking beloved husband. Sabi ko po sa kanya, sunduin niya na po ako doon sa aming probinsya at iuwi na po niya ako dito sa Pangasinan. Alam niyo po, minamahal, nung dumating po yung punto na nandito na po ako, maminamahal, sa Pangasinan, dumating po yung punto na hindi na po talaga ako makakain, hindi na ako makatulog.
talagang nawala na po na talaga ng buhay, nawala ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Ngunit, nandyan ang pagsusumamo ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko po sa kanya, mga minamahal. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung sinikap ko po na dumalo ng 3 times a week sa kanyang banal na gawain, nagsisi, napupuri, laging nag-aayuno, mga minamahal. So, nadalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yun pong aking karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan. Ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating Praise pinakamamahal ye the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at 2004, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, sa kabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, o dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po'y kanyang kinahabagan na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan, bagamat di man po karapat dapat, ngunit nandyan din po ang kanyang kahabagan at sa aking mga anak maminamahal na patuloy niya pong ginakahabagan na patuloy na ginagamit po sa kanyang banal ubasan bilang children's choir. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po ng pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Lakasan po natin ulit yung palakpak na yan, mga minamahal. Sapagkat yan ay para sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Johnny Limilan, sa isang pinagpalang patotoo. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Nabanggit ang ating mga kapatid na huwag nang asamin pa, mga minamahal ko, na tayo po'y mapahiwalay, mga minamahal ko, sa kanyang poder, sapagkat hindi nga makakabuti sa atin. Nalamig ang ating mga kapatid at talagang hallelujah, inanin niya. Mga minamahal ko yung panlalamig sapagkat yung kanyang panlalamig sapagkat nagkaroon pa siya ng mga karamdaman. Amen? At talagang ang hirap makabalik, mga minamahal ko. Ang sabi nga po niya, mga minamahal ko, sapagkat mas nadagdagan pa yung kanyang bukod sa karamdaman, mga minamahal ko, yung bisyo, mga minamahal ko, alam po natin yan. Amen? Na ang isang espiritong nawalisan na, mga minamahal ko, at wala nang nakatira, babalik, mga minamahal ko, yung mga minamahal ko, hallelujah, masamang espiritu, mga minamahal ko, at mag-aakay pa ng 7 pang beses, mga minamahal ko, na mas masama at talagang mga minamahal ko, hallelujah, papasok ulit doon sa isang tao, mga minamahal ko, na pagkatapos na linisan, mga minamahal ko, hallelujah, ay balik ulit doon, mga minamahal ko, sa pusali, mga minamahal ko. Amen? Alala niyo yung isang baboy, yung mga minamahal ko, na pinapaliguan at bumabalik doon sa pusali, mga minamahal ko, at naglulubalob ulit doon, mga minamahal ko, sa putikan. Ganun po yun, mga minamahal. Kaya't hindi nga makakabuti sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo pumuli, mga minamahal ko, babalik doon, mga minamahal ko, sa mga dating makasalanang gawi. Amen? Amen? Mas lalong madudubli ang bisyo. Amen? Mas lalong darami ang karamdaman, mga minamahal. Kung dati-rati, mga minamahal ko, bago pa man tayo nakalapit sa malapay noon, kaunti lang ang ating karamdaman. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, kapag tayo pa po'y tumalikod pa, umalis pa, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi po bubuti ang ating kalalagayan. At yung mga iba, talagang bagamat nagnais pang makabalik, mga minamahal ko, pero hindi na talaga kinaya. At talagang iginupo na talaga ng karamdaman. At yung mga iba ay tuluyan ng napariwara. So, amen? Talagang yun po, mga minamahal ko, ang resulta, ang consequence, mga minamahal ko, ng ating pong palalamig. Kaya mahirap talaga, mga minamahal ko, na umalis ka pa sa totoong gawain ng mga Panginoon. Sapagkat mapupunta ka doon sa mga minamahal ko, hallelujah. Talagang hindi na naman, mga minamahal ko, talagang gawain, mga minamahal ko, na talagang sasamba sa kaaway. Amen? Alam po natin yan. At maaralan tayo, mga minamahal ko, sa mga patutuong ganito, mga minamahal ko, na
nagpapaalala sa atin mga minamahal ko, hallelujah, na mismong kanilang naranasan na yung bunga ng panlalamig, pagtalikod mga minamahal ko, hindi po nakabuti kahit kailan. Praise the Lord. At kung hindi pa tayo mga minamahal ko, hallelujah, inaantok, isa pang patotoo mga minamahal ko, bago tayo umawit para maipagpag ang ating po may inaantok na diwa. Narito naman ating beloved brother John Tamundong. Praise the Lord. At maganda rin mamaya mga minamahal ko, ating beloved sister Marisa Walquera. Praise the Lord. Hello. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unang-una po sa lahat, nais ko pong magbigay ng pinakamatas na pagbati, pagpuri, pagpapasalamat at higit sa lahat paggalang para sa ating pinakamakapangyarihang Diyos na nagkatawang tao walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pangalawa po, nagpapasalamat din po ako, nagbibigay ng mainit na pagbati at dubling paggalang sa ating beloved Pastor Wendy Estrada Almeida, sapagkat tunay na dahil sa kanyang malawakang kusada kung kaya ako po ay isa sa natawag at napili at napabilang sa ating gawain na Jesus Miracle Cross International Ministry. Hallelujah, hallelujah. I would like to cherish the golden memories and golden teachings of our beloved assistant pastor. Ganoon din po, ako'y bumabati sa lahat ng GMC IM members. Unang-una sa ating beloved minister, Willie James. Ganoon din po sa 8 daughters po nila. At ganoon din po sa kanilang mga apo. At sa lahat, siyempre po, ang aking pagbati sa lahat ng ordained preachers, sa elder preachers, sa instrumentalists, sa manggagawa, pastoral workers, sa mga choir, at siyempre po lahat, pati sa ating mga webcast viewers. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. At since nasabi ko na po yung first and second na testimony ko tungkol sa spiritual blessing sa akin, na 2 beses, first and second testimony. Ngayon naman po, sumunod ay yung sa third, ay yung physical blessing, pagpapagaling ng Diyos sa aking sakit sa puso. Ngayon naman po, porque ang nauso o kaya nangyari, itong ang accident nangyari sa ating mga sundalo sa C-130, ang pagpapasalamat ko po ay tungkol sa pag-iingat ng ating Diyos sa akin. Una, sa aksidente po, ang aking pinagpapasalamat sa simple aksidente po muna, sa dako ng Dumpay sa Basista. Ako po ay nagmumotor, salamat sa Diyos, at pumunta ako sa barangay pa, sa interior, kung kaya nung paakyat na po ako sa highway, doon na lamang po biglang lumabas ang aso, kung kaya't ako'y natumba nung mabangga yun. At siyempre, tulad ng nangyayari sa ating mga kapatiran, nagpagpag lamang po ako at hindi ako na ano. Salamat Praise sa the pag-ingat. Lord. Hallelujah. Ganon din po, ang pangalawa, doon naman po sa dako ng Bari, Mangaldan. Overnight prayer po noon, bagamat medyo malayo ang Kalasyaw na aking pinanggagalingan, residence ko sa Malabago. Alas 9, nag-prepare na, 9:30, humaragasan na, nakamotor na naman po ako, pero pagdating doon sa malapit na sa bayan, nagminura ako ng konti, pero ganun na lamang talaga kabait ng ating Diyos kapag ako iningatan, kapag doon sa bandang madilim na parte na kalsada, meron palang isang, sa right way, ay meron palang isang gulong ng sasakyan ng kotse. Hallelujah. Kung kaya't di ko na po talaga napansin dahil nga hating gabi, madilim, wala pang street light, malayo. Kaya umikot po ang aking motor. Bagamat mga 30 na lamang ang takbo ko noon, umikot po at talagang lumagabog ang kaliwang dibdib ko po. Pero hindi ako nagpatalo, ako po ay dumalo pa rin ng overnight prayer. Pagdating nga lang ng umaga, nung sasakyan ko na ang motor para ako'y uuwi, hindi ko na po talaga maitaas ang kaliwang kamay ko. Kaya tinanong ako, kaya sinabi ko na po sa ating mga brothers, ay naaksidente ako, kagabi ka ako. Kaya salamat sa Diyos, talagang maraming anghel na sa kapatiran. Ako po ay inihatid, sinakay yung motor ko sa L3, kaya ako'y nakauwi at pinag-ingatan muli ng ating Diyos. Napakabuti. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po, nasabi ko na po yung pag-iingat niya dito sa dako ng Antipangol.
na ako'y dahan-dahan din na pabalik na rito, maniningil lamang sa isang pinahiram dyan na fertilizer, dahan-dahan mga 20 na lang kasi nakasigunda lang po ako. Pero may isang baka na maliit, kilaw o calf sa English, ay dahan-dahan po ako, pero nung 1 meter away na, bigla na lang pong nasa lupa, bigla na lang, aywan ko kung binulungan ni Satanas, bigla na lang dumamba doon sa kalsada. Kaya imbis na tamaan ko po yung ulo ng baka na kilawin, nag-break po ako, sudden break. Kaya ganun na naman po nangyari. Talagang umikot po yung motor, natumba, nalaglag yung isang kahon na fertilizer na liquid na naka-plastic. Sinakay ko ulit, saka ako'y dumaan na doon sa malapit na bahay na siningil ko. Hindi nila alam na may na-aksidente doon. Pagkabayad po niya, umuwi na ako. Ang nakita kong sugat na puti sa tuhod ko ng malaking nalaplap, ganun pala ang skin, na inner skin na epidermis. Pagdating ko sa bahay sa Malabago, doon na lang po ako na mga butas pala ang aking pantalon sa bandang tuhod at punong-puno ng dugo. Pero tunay kay buti ng Diyos, hindi po ako nagpa-hospital. Ako'y pinagaling ng Diyos na naman. Thank you very much. Praise the Thank you Lord. very much. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At ganun po ang sumunod, yung food poisoning naman po na pag-iingat ng Diyos sa Dagupan City. Ako po'y naghalo-halo dyan mula sa downtown papunta shortcut to Perez, mayroong Pandayan or Herrero ang pangalan. Naghalo-halo lang po ako. Pagkatapos ng mga 10 minutes, umalis na po ako. Nang binabaybay ko na yung malapit sa likod ng PAMA na Merchant School, may hump. Nagtaka ako bakit para ko nahihilo. Kaya ginilid ko agad bago nakarating sa hump. Di ko po namalayan. Pagmulat ng mata ko, ang dami na palang mga sasakyan, tricycle, kotse na nakahinto, pero walang tumulong sa akin para akong tulog doon sa gilid ng pader. Hallelujah. Kaya ang ginawa ko, nagsinyas pa ako na abante na abante. Nakalisan na sila. Saka nang aalis na po ako, plano kong papasyal dyan sa Red Cross o kaya DOH Center dyan sa Perez. Pagpadyak ko, kasi sira nga ang automatic switch ng motor. Pagpadyak ko ng motor ko, ay pagpaumanhin ko kung may kumakain, bigla na lang humarurot yung aking sa tiyan, lumabas yung liquid na toxin pala, super baho po talaga. Hallelujah. Kaya imbis na tumuli po ako sa Red Cross o kaya dyan sa center, tumuli na po ako sa Malabago at ako po ay naligo, naghugas, at awa ng Diyos. Di na naman po ako nagpa-hospital. Thank you very much, God, sa food poisoning ng halo-halo na yun. Hallelujah. Iningatan na naman ako ng Diyos. Thank you very much. Amen. Lord. Hallelujah. At ganoon din po ang nangyari dito naman po sa parte ng Baguio. Ako po tumira doon sa Aurora Hill. Sa bahay na yun, malaki nga, pero 3 stories na kahoy. Ibig sabihin, porque maraming kahoy, maraming ipis. To make the long story short, sa gabi, after around, hindi ko na matanda, kung 3 to 4 months po ako nakatira doon, bigla na lang sa isang gabi, ang dami naglilipar, halos 20 ipis sa kwarto ko. Nagtaka po ako, nagpatay-patay po ako sa dingding, narinig nung may-ari, kaya gumising. Bakit? Nag-spray pala ako ng insecticide. Kaya ang ginawa po niya, labas ka muna, tapos in-spray niya ng insecticide ulit, na-spray. Yung parang baygon. Ako'y nagkape naman doon sa sala, pagkaroon ng 5 to 10 minutes, porque nakabukas yung jealousy, nahanginan ng another 10 minutes, kaya pumasok na po ako at natulog. At pauwi po ako ng Dagupan noon dito sa Kalasyaw na tinitira ng magulang ko. Dala ko po ang 100 na kinuki. Pero nagtaka na lang po ako, halos nung malapit na ako sa bahay namin dyan, nahilo na po ako. Bakit? Sabi ng mother ko po. Sinabi ko na yung nag-spray, baka umepekto na ngayon lang ako. Mula sa Baguio, nakauwi ako after around 1.5 hours sa Kalasyaw. Kaya tunay, ako'y nanghina, pero hindi ako nagpa-hospital. Pero sa madaling araw na yun, ako na naman po ay nakaramdam na pagbabawas. Kaya sa madaling araw pa lang na alas 5, lumabas na po ako,
Pero bigla na lamang po akong natumba sa may pinto, buti na nakahawak ako. At yun na nga, lumabas ulit yung maduming bagay. Tumuloy po ako, naghugas sa CR, nagdumi pa roon. At tunay talaga, nag-detox lang po ako. At iningatan ng Diyos, hindi na naman po ako nagpa-hospital. Hallelujah, hallelujah. Amen, Buti hallelujah. ng Diyos. Pero tulad ninyo, ang higit na aking pinagpapasalamat na pagliligtas, pag-iingat ng Diyos sa akin, ay sa tiyak na kamatayan sa impyerno. Kaya ang John 3:16 ay talagang damandam ako na ang salitang, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish but will have everlasting life. Kaya tulad ninyo, ako pa'y umaasa, lahat tayo pupunta sa langit. Hallelujah! Hallelujah! Ang lahat ng kapurihan at kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother John Tamundong, sa inyo pong patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Ang pangako ng ating mong dakilang Diyos sa bawat mananampalataya, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, padadala ng mga anghel. The angels of the Lord encampeth the righteous. Ang sabi ng Psalms chapter 34, verse 7. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, talagang malaking bagay ito, mga minamahal ko, sa atin. Lalo na doon sa mga, ang nature ng kanilang trabaho, mga minamahal ko, madalas nasa daan. Amen? Amen? Hindi na tayo makapag-amen, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang araw-araw, mga minamahal ko, kagaya ng ating mga kapatid na talagang nakaka-encounter, mga minamahal ko, ng aksidente sa daan. At talagang napakadelikadong bagay, mga minamahal ko, na kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, sa pagmumotor, mga minamahal ko, sumusulpot ang mga hindi inaasang bagay, yung mga aso sa kalye. Amen? Talagang mawalan ka ng balanse talaga, mga minamahal ko. At ugalagin po natin talaga na bago tayo lumisan sa ating mga tahanan, amen? We see to it na tayo po ay nakapagpuri at nakapanalangin. It's a must, mga minamahal ko. Amen? Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Kaya talagang ang labing protection na ating mga pinakamamahal na Panginoon ay talagang hindi po natin mapapasubalian, hindi matatawaran, mga minamahal ko, hallelujah, na sa araw-araw, mga minamahal ko, tayo po ay nakakaranas ng kanyang grabing pag-iingat. Tayo po muna lahat ay tumayo, atin po munang ipagpag ni ating mga inaantok ng diwa, para hindi magtuloy-tuloy yan sa tulog, mga minamahal ko, amen? As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I wake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo.
namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo ay nagbabatihan. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamalabang Inoon at naway tayo po mga minamahal ko'y nagising. Amen? Muling dumaloy mga minamahal ko yung ating mga dugo sa ating mga katawan at handa na naman makinig ng mga patotoo, mga minamahal ko mula sa ating mga pinagpaano mga kapatiran. At akin na pong tinatawagan, beloved Sister Marisa Cualquiera. At sundan po siya natin, beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako rin po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved manggagawa, sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil kailanman din niya tayo pinababayaan. Amen. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil lagi siyang nag-iingat sa atin dahil ang aking mahal na anak na si Beloved Makin, kailan lang po nagpaalam sa akin kasi sinundo siya ng mga barkada niya. Sabi niya, Mama, may pupuntahan lang kami saglit, sabi niya. Pero pag alis niya, talagang kinakabahan po ako. Nanalangin po ako sa mahal na Panginoon na pag-ingatan siya dahil tuwing umaalis yun, talagang kinakabahan po ako dahil ang iniisip ko kasi ang dami niyang pagkukulang sa mahal na Panginoon dahil nalamig siya sa paglilingkod. Kaya nung umalis na sila, mag-isa lang kasi ako sa bahay, sabi ko, bakit ganito? Kakaiba ang nararamdaman kong kaba. Sabi ko, mahal na Panginoon, naiiyak na ako sa sobrang kaba. Sabi ko, kaya ang ginawa ko, nagpatugtog na lang ako ng mga papuring awitin. Pero ganun pa rin. Tapos, pagkatapos ng mga siguro 3 oras po, umuwi ang aking mahal na anak. Nagkwento siya, sabi niya sa akin, Mama, sabi niya, alam ko malalaman mo rin balang araw, kaya kikwento ko na lang sa inyo, sabi niya. Muntik na akong malunod kasi lingid sa aking kaalaman, pumunta sila sa ilog, parang katuwaan lang nila na magbabarkada. Yung pala yung ilog na yun, may kinukuha taon-taon yun, kumbaga may namamatay doon, kaya nagkwento ang aking mahal na anak. Muntik na akong malunod, Mama, sabi niya.
Ang dami ko nang nainom na tubig. Sabi niya, talagang nilabanan ko, mama. Talaga, akala ko mamamatay na ako, mama. Sabi niya, kung ano-ano na ginagawa nila para iligtas ako. Subalit, ang Diyos natin dito ay buhay dahil may ginamit. Praise the Lord. Hallelujah. May ginamit siyang tao na sabi niya sa akin, sabi ng aking mahal na anak, mama, yung taong nagligtas sa akin, hindi ko inaasahan na maililigtas niya ako. Sabi niya dahil maliit lang siya, ako malaking tao. Sabi ko, ginamit lang ng mahal na Panginoon dahil gusto na niyang siguro bumalik ka na sa paglilingkod. Sabi ko, kaya napakabuti ng ating mahal na Panginoon, bagamat andyan ang pagkukulang natin. Andyan pa rin ang dakilang pag-ibig niya sa atin. Ganon din po ang aking mahal na asawa nung siya ay nakasagasan ng siklista. Narinig niyo na rin po siguro yan. Namatay na yung siklista, tapos pinalibutan na siya ng mga tao dahil sa pag-aakala na namatay na nga yung siklista. Kaya ang ginawa ng aking mahal na asawa, lumuhod siya, nagsisi, nagsumamo sa ating mahal na Panginoon na buhayin yung siklista dahil baka kung anong gawin sa kanya ng kamag-anak niya o ng mga tao na nakapaligid sa kanya. Tunay po na napakabuti ng ating mahal na Panginoon dahil sa pangunang dalangin ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, ang siklista ay binuhay ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Hallelujah. Glory to God. Ganon din Hallelujah. po nung nagkasakit ang aking mahal na asawa, nung inatake siya ng mild stroke po. Bago kami lumabas ng hospital, sabi ng doktor, parang wala na siyang pag-asang magtrabaho kay matatagalan bago makapagtrabaho, sabi ng doktor. Subalit, paglabas namin doon sa hospital, tumuloy po kami dito sa ating pastoral house. Nagpaalam kami sa ating beloved ordained preacher para dito kami mag-stay para makapag-ayuno at magpuri. Kaya sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pangunang dalangin ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, sa kabalikat ang ating mga beloved manggagawa, ang aking mahal na asawa ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po ang aking dalawang beloved anak. Kailan lang po binalikan sila ng trangkaso. Kung hindi buhay ang ating Diyos sa ating pinaglilingkuran, siguro kinonfine ko na sila sa ospital dahil sobrang taas ng kanilang lagnas, sa sobrang taas kung ano-anong nakikita na bad spirit ng aking beloved anak. Kaya bilang isang ina, natakot po ako, kaya humingi ako ng backup prayer sa ating pastoral house. Nagpuri kami, nanalangin, nagsisi. Sa pangunang dalangin ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, kabalikat ang ating beloved manggagawa, ang aking mga anak ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kung bubulay-bulayin natin ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon, hindi po sapat ang salitang pasasalamat. Kaya That's narapat right. Hallelujah. na siya ay paglingkuran natin ng may katapatan. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Purihin natin ang dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Marisa Colquera, sa pinagpalang patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon ng talagang concern, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang kabalisan ng isang ina, mga minamahal ko, hallelujah. Ganun na lamang. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, pasalamat tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po mga minamahal ko bilang pamilya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naroon, mga minamahal ko, na ang panalangin ng isang ina, mga minamahal ko, ino-honor ng ating mong pinakamamahal na Panginoon, bagamat ang sabi nga niya, talagang matagal nang nalamig yung kanyang mahal na anak, mga minamahal ko, at nung dumating nga yung talagang kapahamakan, mga minamahal ko, sapagkat hindi naman pala talaga marunong lumangoy ang kanyang anak.
Amen, ay talagang niyaya ng kanyang mga kabarkada, mga minamahal ko na maligo doon sa ilog, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, kapag hindi tayo marunong lumangoy, talagang malapit tayo sa kapahamakan, mga minamahal ko. At alam niyo po mga minamahal ko, napakahirap pong isave yung isang nalulunod. Amen? Dahil ang tendency po niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang yumakap doon. Kaya usually mga minamahal ko, nakakarinig tayo ng mga nangyari, mga minamahal ko, na yung sinagip, mga minamahal ko, at yung sumagip, mga minamahal kapwa nalunod, sapagkat ang tendency ng isang nalulunod, mga minamahal, kumapit talaga doon, mga minamahal ko, kapag nayakap ka niya sa leeg, mga hindi na talaga bibitaw yan. Amen? Kaya mga minamahal ko, napakadelikado. Subalit, ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, doon sa mga minamahal ko, maliit na bata, mga minamahal ko na binata, doon pa nanggaling yung talagang ginamit ng ating mga pinakamamahal na Panginoon para siya po'y mailigtas. Amen? Totoo ang sabi ng banal na kasulatan, God is our refuge and strength. Mga minamahal ko, a very present help in times of trouble. So nariyan yan, mga minamahal ko sa Psalms chapter 46 verse 1. Amen. Amen. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa gitna ng kabagabagan. Mga minamahal ko, hallelujah. At talagang mga minamahal ko, lesson learned, mga minamahal ko na talagang kinakailangan talaga, mga minamahal ko na seryosohin po natin yung paglilingkod, mga minamahal ko. Amen. At talagang ilang beses na pong natatalakay, mga minamahal ko, yung terminong tisod, katitisuran, mga minamahal ko. Amen. At alam po natin yan, mga minamahal ko, isang talagang mainit na Kristiyano na talagang umiibig sa mahal na Panginoon ay talagang pagkamat natatablansin din siya ng mga minamahal ko, katitisuran, mga minamahal ko, pero hindi naman yun talaga, mga minamahal ko, ang makapagbabago, mga minamahal ko, ng kanyang paglilingkod. Amen. Ipagpapalit niya, mga minamahal ko, hallelujah, ang kaligtasan, mga minamahal, so anumang bagay na katitisuran, mga minamahal ko. Amen. At alam na po natin yan, mga minamahal ko, na talagang dumarating ang katitisuran, but it's up to us how we handle that, mga minamahal ko. Yung katitisuran na yan, kung tayo po ba, mga minamahal ko, out of our pride, amen, ay talagang magpapatalo pa diyan, mga minamahal ko, at talagang magkikimkim tayo ng sama ng loob, mga minamahal ko, until such time, mga minamahal ko, na talagang ang ating ipinagpalit na pala ay yung ating pong sariling kaligtasan. So timbangin po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, dumarating yan, hindi yan maalis, mga minamahal ko, pero it's up to us, amen, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, magpapahalaga kung ating binibigyan talaga ng halaga, mas matimbang sa atin ang kaligtasan, mga minamahal ko, hallelujah. Yung salitang katitisuran, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin na yung namamanage, mga minamahal ko. Amen? Talaga na-handle po natin yan, mga minamahal ko, to our advantage talaga. Kasi maraming sa ngayon, mga minamahal ko, mga Kristiyano, natiisod kasi ako. Pero actually, mga minamahal ko, hallelujah, bago pa man dumating yung katitisuran, mga minamahal ko, naganap na lamang ng formality, kumbaga. Amen? Nalalamig na. Amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga minamahal ko, panlalamig ng anak ng Diyos ay nagsisimula sa mga panlalamig ng puso. Kapag ka, mga minamahal ko, talagang nag-umpisa na yung backsliding, akala natin ganun-ganun lamang na sa isang iglap. Hindi po, mga proseso yan na matatawag. Sa una, mga minamahal ko, ay talagang nakaramdam ka na ng panlalamig. Hindi ka pa nag-formally backslide, sapagkat umahanap ka ng talagang formal, mga minamahal na maidadahilan. Amen? Sapagkat ayaw mong, kapag ka tinanong ka, bakit ka umalis? Bakit ka tumalikod? Ang walang dahilan ay, mga minamahal ko, hindi ganun ang tendency ng tao. So humahanap pa siya, mga minamahal ko, oy, eto na ang aking madadahilan sa aking pagtalikod. So yun na, mga minamahal ko, naghahanap ka na lamang talaga ng butas, kumbaga, mga minamahal, ng formality
para talagang tuluyan ka ng tumalikod, mga mag-backslide. So, pakatandaan po natin yan, ang proseso ng backsliding ay hindi po kagyat na nangyayari. Talagang mga dahan-dahan yan, na talagang, ang sabi nga mga minamahal ko, dati-rati, kompleto yung pagdala mo, 3 times a week, hanggang sa naging 2 times na lamang. Amen? At Miyerkules, wala na. Hanggang sa, ayoko nang dumalo ng Friday overnight worship. Talagang grabe ang puyat. Mga minamahal ko, hanggang sa Sunday Christian ka na lamang. At kapag mga minamahal, nagtagal pa yan, na talagang Sunday Christian ka na lamang, mga minamahal ko, hanggang sa dumating ang araw, mga minamahal ko, pati Sunday, ay hindi ka na rin dumadalo, then, mga minamahal ko, wala na. As in, wala na. Amen. Meron pa yung mga sinasabi mga, mga occasions, mga minamahal ko, na, amen, may anniversary, nakakadalo ka pa rin, pero occasional na. Kapag ka naalis pa yung occasional, ay talagang wala na. As in, tuluyan ka ng tumalikod. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging mulat po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga taktika ng kaaway. Amen? At wag nating hayaan talaga na mag-take advantage ang kaaway sa atin, mga minamahal ko. At talagang, mga minamahal ko, talagang yung pride pa natin ay talagang alagaan pa natin. Amen? Walang mabuting naidudulot ang isang prideful na Kristiyano. Amen? Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko. Hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan natin, beloved Brother Mario Fernandez. At maganda rin po ating beloved Sister Nida Bakuya. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapaabot ng libling pagalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, sa kanila pong beloved children, ating pong inaalala mga turo at aral na ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved elders, mga workers sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at sa inyo po lahat yung minamahal kong kapatid, ang magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministering ito, mga minamahal. Minamahal na yung pong aking mahal na asawa ang unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon, na ako'y kanyang inakay dito sa ating mahal gawain upang ako'y maligtas din po, minamahal. Anoon po, minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, mga layaw sa laman ang aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw, minamahal, ang aking ginagawa. Magagaya po ng mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan po, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryo ito. Na noon po, minamahal, na hindi ko sukat akalain sa aking buhay, minamahal, dahil po sa aking pagsundo dito sa ating mga banal na gawain, sa aking mahal na asawa. Andyan, minamahal, na dalawang insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, sa aking buhay. Unang insidente po, minamahal, nung ako po sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na yun, minamahal. Andyan, minamahal, na paghindo ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na sa aking likuran na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anuman nangyari sa aming sambayan noong taon na iyon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa amin pong barangay po, minamahal, na may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na iyon, minamahal, kami din po ipinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon, minamahal. Kahit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y niligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon kasama po ng aking anak at asawa, minamahal, noong gabi na iyon, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na aking natatanggap mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa financial, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Yung buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa kanyang buhay, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos na talagang sa kanyang buhay na talagang siya ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na nariyan na talagang sa kanyang pagdalo na nariyan ang mga talagang masasamang loob. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay patuloy na sumusunod sa kanyang kalooban, ang proteksyon ng ating dakilang Diyos ay nasa atin. So ganun po yung nangyari sa ating kapatid na ang pag-iingat ay laging nariyan sa kanyang buhay, maging sa buhay ng bawat isa sa atin mga minamahal na talagang patuloy tayong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay na sa kanyang buhay mga minamahal, talagang tunay na siya ay talagang binago na talagang ang dating buhay ay buhay ng sanlibutan. Ngunit napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil talagang siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nariyan na siya ay patuloy na dumadalo, patuloy na ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Willie Estrada Almeida at sa mga turo at aral ng ating assistant na Pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang beloved Almeida children at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang pagpalang madaling araw na po sa bawat isa po sa atin at maging sa ating mga webcast viewers na talagang nariyan na talagang nanonood sa atin sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibayong dagat. Nariyan po ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At higit sa lahat ang papuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag. Atin pong pakinggan ang kanilang mga pinagpalang patotoo at sundan po siya ng ating beloved Brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor, Welder Estrada Almeda, at ating din pong inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. At mabati po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang anak, sa lahat po ng ating mga kasama pong mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po, ngayon po mga minamalay, nagdaraos po ako ng aking kaarawan sa laman. Hallelujah, praise God na Amen. Praise the dinadagdagan na Lord. naman po ng 1 taon po sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord na taglay-taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na sa kanyang kahabagan ay hindi po kami pinababayaan. Hallelujah, praise God. Tunay nga po na maalala ko rin po kung paano po ako napabilang sa gawain ito po. Tunay nga na papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat isa po akong pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang dito po sa gawain ito na bagamat noon po mga minamahal, hindi rin po ako basta-basta po mga minamahal na kayin sa ganitong gawain po mga minamahal sapagkat ako rin po mga minamahal ay lumaki po ako sa Katoliko po mga minamahal sarado. Na tunay nga na, ang akala ko noon po mga minamahal na kung may nag-share sa akin, akala ko po, yun na po yung katotohanan. Ngunit tunay nga na maling-mali po ako mga minamahal sapagkat ng aming mga karamdaman ay hindi po gumagaling po mga minamahal. Talagang nariyan po na mula pagkabata ko po mga minamahal, mayroon po akong karamdaman noon na taglay-taglay ko po mga minamahal na mahina pong aking baga po mga minamahal na tunay po mga minamahal na nariyan kapag ako po ay sinisipon na po inuubo na rin po ako mga minamahal at matagal po ito bago po gumaling at talagang iinuman ko pa po ng gamot. Subalit tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat simula nung kami po, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabautismohan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Ang karamdaman kong yan, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord na tunay nga po mga minamahal, ang aking anak nga po mga minamahal na may karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Palagi po kami dyan sa doktor po, mga minamahal. Pabalik-balik po kami mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Subalit tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat nung ako po ay sumama po sa isang kapatiran na dito po sa gawain ito po ay anumang klaseng karamdaman ay pinagagaling ng mahal na Panginoon maging sa ang cancer nga po na patotoo ng isang kapatid po mga minamahal ay dito po pinagagaling ng mahal na Panginoon at nariyan po mga minamahal, sa mga time na yun po mga minamahal, wala na po akong magawa sapagkat lahat ng kaparaanan na tinuro po sa akin ay ginawa ko na po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan ang karamdaman ng aking anak na sa kanyang galis po mga minamahal. Subalit, nung ako po sumama, dito po sa gawain ito po, ang gawain po mga minamahal ay doon po sa dako ng Marikina pa po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat sa pagpupuri lamang po talaga, nariyan po mga minamahal na noon ko lang po talaga narinig yung mga papuring awit po mga minamahal na napakaganda po mga minamahal na talagang blessed na blessed po ako mga minamahal. Sa aking mga pakikinig ng mga patotoong ganito po mga minamahal talagang nariyan na nakinig po ako sa mga patotoo at narinig kong mga sari-saring mga patotoo po mga minamahal na talagang kamangha-mangha. At tunay nga na ako rin po ay nagkaroon ng pananampalataya at ako rin po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Yesus. At tunay nga po mga minamahal sa aking pagpatuloy na dumalupos na 3 beses sa isang linggo.
yung karamdaman ng aking beloved kong anak na hindi po mapagaling ng doktor po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, talaga sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the At Lord. tunay nga po mga minamahal, maging isang mga himala rin po mga minamahal na ako po mga minamahal ay noon po 2004 po mga minamahal, nakunan po ako nung nakunan po ako mga minamahal, 1 linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na nariyan po mga minamahal na nanghihina na po ako mga minamahal. Subalit, nariyan po na lumalaban po ako dahil yung mga naririnig kong mga patotoo talagang nariyan din po na talagang pinanghawakan ko po yung aking patotoo po mga minamahal na ano man ang mangyari, walang imposible sa mahal na Panginoong Yesus na hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon Jesus. Isipin niyo po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal, bulok na po sa aking sinapupunan. Tunay na ako winanampalataya, nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at tagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal na nariyan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus na yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po ako naraspa po mga minamahal at hindi po ako itinakbo sa hospital. Bagkus sa pananampalataya lang po mga minamahal. Talagang tunay na Diyos na buhay po ang ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise God. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gayon din po mga minamahal. Nagkasakit din po ako mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Sapagkat butot balat na po ako mga minamahal, talagang sinubukan po ako sa aking pananampalataya. Yung time na yun po mga minamahal, dilaw na po ang aking katawan po mga minamahal, payat na po ako mga minamahal. Isang kapatiran po na pumunta po sa aming bahay po at nakita yung itsura ko po mga minamahal na ang sabi niya po sa akin, kapatid, sabi niya, magpa-check up ka na sapagkat nakita ko yung katawan mo, sabi niya sa akin, yung itsura mo, sabi niya, iba na yung katawan mo, sabi niya, magpapatingin ka lang naman para alam mo kung anong ipapanalangin mo, kung anong sakit mo, sabi niya sa akin. Subalit, ang pakaramdam ko po noon ay nanghihina po ako mga minamahal. Alam ko po mga minamahal na talagang sa katawan ko po mga minamahal, hindi ko po kaya sabi ko po sa aking sarili, sa ating pinakamamahal na Panginoong bahala na, ang mahal na Panginoong Yesus na lang ko ipinaubaya po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, yung mga panahon na yun po mga minamahal, sabi ko kung mahal mo ako, sabi ko po sa kapatid niya, dalhan nyo lang ako ng manggagawa at pag ako'y nilihan sila, ako'y palalakasin ng mahal na Panginoong Yesus, sabi ko po mga minamahal. At tunay nga, ganun lang po ginawa ko po mga minamahal. Ako'y sumampalataya sa mahal na Panginoong Yesus na sa mga pagkakataon na yun po talagang pumunta po ang mga manggagawa doon po mga minamahal. Talagang nakita po talaga nila ako sapagkat yung mga time na yun po mga minamahal, hindi na po talaga ako nakakatulog ng gabi. Nakatanday na po ako mga minamahal dahil inuubo rin po ako. Halos isang buwan po ako inuubo po mga minamahal. Kaya gano'n na yung itsura ko na parang nagkulay dilaw na po ang aking katawan po mga minamahal. At tunay nga po na sa mga pagkakataon na yun po mga minamahal, wala po akong ibang inasahan na magpagaling sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pagkat po ang aking beloved husband noon, hindi pa po ito nakakakilala. Ako po inuusig po, mga minamahal. Talagang nilakasan ko po yung aking loob po. Talagang nanampalataya ako. Gusto kong ipakita sa akin, beloved husband, na kinatagpo ang Diyos ay Diyos na buhay at mapagpalang Diyos. Hallelujah, praise God. Kaya sabi ko, kahit anong mangyari, mamatay man, mabuhay, sabi ko, sa mahal na Panginoon ako maglilingkod. Sabi ko, ipapakita ko sa iyo na ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay buhay. Sabi ko po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na hindi ko po sinunod yung sinabi ng aking beloved husband na magpa-doktor na rin po ako. Alam niyo mga minamahal, yun nga, nung nailihans nga po ako ng mga manggagawa, tunay nga po na ako po ay pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang aking beloved husband noon po mga minamahal ay
First time po niya mga minamahal na kamayan po ng mga manggagawa po mga minamahal. Kaya sabi po ng mga manggagawa sa kanya, alam niyo po, beloved brother, sabi po sa aking beloved husband, baka kayo po ang inaantay ng malapit ng Jesus na dumalo para yung beloved niyo ay gumaling po. Sabi po mga minamahal, sabi ng sumagot po ang aking beloved husband na darating din tayo dyan. Sabi niya, alam niyo po, sa narinig ko ng ganun po, sapagkat napakatigas ng puso ng aking beloved husband dahil sabi niya sa akin, kahit mamatay ako, hindi ako pupunta dyan sa gawain niyo. Sabi niya talaga, itinaga niya yan sa bato na ganyan ang sinabi niya sa akin. Sabi ko, wag mong sasabihin yan sapagkat ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay buhay. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, tunay na ang mahal na Panginoong Jesus gumawa ng paraan. Sabi ko, mahal na Panginoon, matigas ang puso ng aking beloved husband. Ipakita mo ang himala, sabi ko po, na sa mga pagkakataon na ito, sabi ko, bukas, sabi ko, dahil Merkulis, Martes po yun, mami naman, bukas Merkulis, sabi ko, dadalo ako, mahal na Panginoong Jesus. Ganito ang kalalagayan ko, mahal na Panginoong Jesus. Ganito ang kalalagayan ko. Pag uwi ko ng bahay namin, sabi ko, bakit na beloved ko na ako'y magaling na, sabi ko, alam niyo, sinampalatayanan ko yung salitang yan. Tunay nga po mga minamahal na, noong Miyerkules na yun po mga minamahal, ako po ay nakadalo po mga minamahal. Talaga, pinalakas po ako ng Malapinas na nakapunta po ako sa banal na gawain. Dito po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, noong choir singing na po mga minamahal, doon po mga minamahal na naramdaman ko po ang grabing presensya ng mahal na Jesus na talagang pinuspos po ako. Doon po ako na nalangin na mahal na Jesus. Kung ano man ang aking mga pagkukulang, sabi ko, mahal na patawarin mo ako. Ipaisip mo sa akin, mahal na ng Jesus. Sabi ko po mga minamahal, pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon, ako'y mag-ayuno po mga minamahal. Mahal na Panginoon Jesus, gagawin ko ito, mahal na Panginoon, kung ito yung kalooban mo at nais mo, mahal na Panginoon, mag-aayuno ako, bigyan mo ako ng kalakasan, pagalingin mo ako ngayon din, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po yung oras na yun po mga minamahal, yung Miyerkules na yun. Tunay nga po mga minamahal, na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat nung pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, nakaramdam po ako ng kalakasan at talagang instant po akong pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise At nung the Lord. pag-uwi ko ng bahay po mga minamahal, nakita ng aking beloved husband na hindi na po ako inuubo. Talagang nakatulog na po ako, nakakakain na po ako, talagang nandiyan na pinalakas po ako ng mahal na Panginoon. Talagang nakita niya po na tunay na ang Diyos natin ay makapangyarihan at buhay. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamama na Panginoong Jesus na sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus na tunay na unti-unti po siya mga minamahal na hinipo ng mahal na Panginoon, gumawa rin ng mahal na Panginoon ng paraan ng aking beloved husband ay makadalo po sa banal na gawain na to. Tunay nga po mga minamahal na nagpapasalamat po ako talaga sa mahal na Panginoon sapagkat sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus na siya rin na rin po ay kasama ko po na naglilingkod po sa mahal na Panginoong Jesus na tunay nga na nariyan po mga minamahal na grabe po talaga na ibang-iba po talaga na sama-sama po talaga sa buong pamilya na maglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala na ipinagkaloob niya po magmula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas at buhay na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa pinagpalang patutuon na talagang ang ating beloved kapatid na talagang matindi po yung ang kanyang pinagdaanan na talagang matindi yung talagang pag-uusig sa kanya ng kanyang beloved husband na talagang sinabi talaga na talagang hindi talaga maniniwala ngunit sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus walang matigas na puso. Amen. Ito ay lalambot at lalambot dahil alam po natin mga minamahal
alam niyo mga minamahal, hindi natin pwedeng mahadlangan ang kalooban, ang plano ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kahit talagang ayaw na ayaw mo talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ilalagay ka sa isang sitwasyon na talagang hindi ka makakaatras. Gagawa ng paraan ang ating dakilang Diyos. Maraming kapamaraanan ang ating dakilang Diyos. Nariyan ang gagamitin niya ang mga karamdaman, ang sakit upang ikaw ay lalapit at talagang kilalanin mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang sa kanyang dating buhay at dating pananampalataya, mga minamahal na talagang yung mga karamdaman na talagang nariyan yung mga sakit, karamdaman sa kanyang buhay sa dating pananampalataya na talagang hindi gumaling-galing. Ngunit dahil siya ay nanampalataya sa ating dakilang Diyos, sa patuloy na paglingkod, sa patuloy na pagdalo sa ating banal na gawain, yung sakit, karamdaman, maging yung pitos sa kanyang sinapupunan, ito ay talagang inalis ng ating dakilang Diyos at ito ay pinagaling. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung tayo mga minamahal ay susunod sa Kanya, ano po ang pangako ng ating dakilang Diyos? Yan po ay makikita po natin dito po sa aklat ng Deuteronomio ng Kapitulo 7 ng talatay 15. Ang sabi nga po dito, at ilalayo sa iyo ng Panginoon ang lahat ng sakit. Amen. Ito ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay talagang sumusunod sa Kanyang kalooban, ang sabi ng ating dakilang Diyos, lahat ng sakit, ito ay Kanyang aalisin, ito ay Kanyang pagagalingin. Amen. At kailangan yung ating talagang buong pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na mga minamahal ay magpatuloy sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po kung sila na po ay nakahanda na ang ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At hindi natin malimot-limot at aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at ganoon din sa kanya minamahal na anak, at sa lahat ng ating beloved elders na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Bago po ako na-save dito mga minamahal, ay nanggaling din po ako sa aking kinangislang relihiyon. Andiyan po mga minamahal na napakarami ko rin po mga bisyo, mga pananalita na di kaaya sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. At ako rin po mga minamahal ay dumadalo sa iba-ibang sekta ng pananampalataya, subalit walang pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, dahil nasubukan ko ang gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry sa may Amoranto sa pamamagitan ng ating isang kapatiran. At ako po ay nagpabautismo sa tubig
sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, at sa patuloy kong pagdalo, ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus, Praise the hallelujah. Lord. Maraming salamat sa pagbabago ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Aking pong sariwain, mga minamahal, ang mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa aking buhay. Praise the Lord. Nung ako po, mga minamahal, ay nadistino, mga minamahal, sa Pikit, North Cotabato, mga minamahal, hallelujah, at kami po ay nakakunboy, mga minamahal, papunta sa aming destinasyon, mga minamahal, hallelujah. 8 kami pong sasakyan, mga minamahal. Habang binabagtas po namin, mga minamahal, ang kahabaan ng kalsada, mga minamahal, dahil yun po ay lubak-lubak, mga minamahal. At sa hindi inaasang pangyayari, yung pong sinusundan namin, mga minamahal, na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isa pong landmines, mga minamahal. Yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah, sa bilis ng pangyayari. Isa pong sharpnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Talagang pagtama niya sa aking dibdib, mga minamahal, hallelujah, talagang para ako sinuntok, mga minamahal, hallelujah. At sabi ng aking kasama, dahil magkatabi kami, mga minamahal, sa may harapan ng 6x, mga nakatayo kami doon, mga minamahal, hallelujah. At sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Subalit, hindi po ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil talagang naramdaman ko, mga minamahal, ang tama niya, mga minamahal, at hinihintay ko na lamang na ako ay matumba, mga minamahal. Subalit, hallelujah, sabi ko parang ang tagal man, sabi ko, hallelujah, kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan, mga minamahal, yung tinamaan, hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, ang yung sharp na layon. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, na talaga hindi ko limutan, hallelujah. Nung nagkagulo na naman, mga minamahal, sa may Hulo, hallelujah, at ako ay binalik doon, mga minamahal, hallelujah, at napasama po ako, mga minamahal, doon sa pinaka-main airport ng pag-assault, mga minamahal, sa kampo ng Abu Sayyaf, hallelujah. Habang ina-attack namin, mga minamahal, yung kampo na yun, hallelujah, talagang naramdaman ko, mga minamahal, na ang aming napasok ng mga minamahal ay isang killing zone, mga minamahal, hallelujah. Pag sinabi kasing killing zone, mga minamahal, 100% mga minamahal, ay talagang maraming mamamatay doon, mga minamahal, hallelujah. Subalit, hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil noong naramdaman ko, mga minamahal, napigilan ko ng konti, mga minamahal, dahil ang aking opisyal talagang porsigido na pasukin talaga, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, putukan natin ng isang beses, sabi ko, kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya nung pinutukan namin isang beses, mga minamahal, hallelujah, ay sinagot kami, mga minamahal, ng libo-libong putok, mga minamahal. Kaya nagkaroon ng matagal na labanan, mga minamahal. At dahil nandun ako, mga minamahal, sa pinakaharapan, mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 di pa po ang layo. Yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Ang putok niya, mga minamahal, ay 45 degrees lagi yan, mga minamahal. Sa gitna po ako, mga minamahal, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang sharpnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. The year 2010, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus dahil mahigit 10 taon na akong na destino sa may Malacanang, hallelujah. At nung kasagsagan, mga minamahal, ng COVID-19, hallelujah, kalakasan ng virus, mga minamahal, ay nagkaroon ng event doon, mga minamahal, ang ating mahal na Pangulo, nagkaroon siya ng SONA. So kami po ang mga PSG doon, saka mga empleyado ay mga nakasama sa event na yon, mga minamahal. So lahat po ng mga kasama doon ay kailangan dumaan, mga minamahal, sa swab test. Kaya ganun nga po, mga minamahal, lahat kami ay sinwab test, bali naka-4 na swab test kami, mga minamahal.
ng unang swab test namin, mga minamahal, ay talagang nung lumabas yung result, sa empleyado pa lamang, mga minamahal, na mga ng presidente, hallelujah, ay napakarami ng mga minamahal ang nag-positive sa COVID-19, mga minamahal. Ganon din sa mga sundalo, mga minamahal, mga PSU, mga minamahal, napakaraming nag-positive, mga minamahal, hallelujah. At ang result ng aking swab test, mga minamahal, sa unang swab test namin ay, ang sabi ng Task Force COVID ay nawala daw, natapon, mga minamahal, hallelujah. Kaya ako ang walang result, mga minamahal. Subalit sa dami ng nag-positive, mga minamahal, hallelujah, ganun din sa aming mga Marines, napakaraming nag-positive, mga minamahal. Yung barracks po namin doon ay maliit lang, ilan ang nag-positive, magit 20, mga minamahal. Paikot-ikot lang, mga minamahal, yung virus na yun, mga minamahal, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, ang sabi nung tumawag ulit ang Task Force COVID, mga minamahal, dahil sa dami ng nag-positive, kailangan magkaroon ulit ng pangalawang swab test sa amin, mga minamahal, pati sa mga empleyado. Kaya sabi ko, sa dami ng nag-positive doon, mga minamahal, sabi ko baka delikado, sabi ko. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, ako po ay nag-text dito sa ating pastoral, ako ay humingi ng backup prayer sa ating beloved ordained preachers, hallelujah. Kaya sabi ko, kuya, pakisama nyo naman ang aking pangalan dyan sa panalangin nyo dahil magkakaroon kami ulit dito ng swab test at talagang napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko, mga minamahal, kaya noong sabi ng beloved ordained preachers natin, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, ang aking ginawa, hallelujah. Kaya noong i-swab test kami, mga minamahal, ng pangalawang swab test, ay talagang nung lahat kami sinob test, mga minamahal, hallelujah, at nung lumabas ang result, mga minamahal, pangalawang swab test namin, ay napakarami talaga, lalong nadagdagan ang mga nag-positive, lumubo, mga minamahal, doon mismo sa loob ng Malacanang. Kaya napakarami ang nagsara ng mga agency doon, mga section, mga minamahal, doon sa loob ng opisina. Kaya sa aming mga PSG, mga minamahal, ay lalong lumubo rin, mga minamahal, lalong dumami, mga minamahal, hallelujah. At yung result ng aking swab test na naman, mga minamahal, sa pangalawang pagkakataon, ay puro wala pa akong result, mga minamahal. Ako laging nadidelay, walang result na lumalabas, hallelujah. Kaya sabi ko, baka na-delay lang, sabi ko, hallelujah. Kaya habang hinihintay namin, mga minamahal, yung iba ay sa dami ng nag-positive na mga empleyado, sundalo, ay tumawag ulit ang Task Force COVID, mga minamahal, na kailangan magkaroon ng pangatlong swab test, mga minamahal. Kaya ganun nga ang minamahal, sabi ko, swab test na naman, sabi ko sa aking mga kasama, sabi sa akin, talagang ganyan, pa-swab test tayo, sabi ko, sige, swab test tayo, sabi ko. Kaya ganun nga, mga minamahal, nung dumating yung time na i-swab test nila kayo, mga minamahal, sabi ko, wala naman akong karamdaman, sabi ko, napakalakas ng aking katawan, sabi ko. Kaya nung dumating, mga minamahal, yung time na i-swab test na kami umaga, alas 9, pagdating ng hapon, mga minamahal, ay talagang naramdaman ko, mga minamahal, na nag-iba ang timpla ng aking katawan, mga minamahal, at parang gumuguhit ang lamig, mga minamahal, mula sa aking batok, hallelujah, papunta sa aking likod, mga minamahal. Sabi ko, bakit nilalamig man ako, sabi ko. Kaya sabi ko, ganito lang siguro ito, sabi ko. Kaya nung pagdating na ng gabi, mga minamahal, ay inapoy ako ng lagnat, mga minamahal. Sabi ko, grabing taas nitong lagnat ko, sabi ko, hallelujah. At inuubo na ako, mga minamahal, at sabi ko, inuubo ako ng tuyo, sumakit ng aking likod, mga minamahal. Sabi ko, yung aking naramdaman, mga minamahal, dahil nag-seminar kami, mga minamahal, ng mga sintomas ng COVID na yan, hallelujah. Sabi ko, lahat ng aking naramdaman ay ito yung sineminar namin. Sabi ko, may COVID ako, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, huwag mo akong pabayaan, sabi ko, parang naramdaman ko talaga, mga minamahal, hallelujah, hanggang nung buong gabi, mga minamahal, hallelujah, ay hindi ako nakatulog dahil sa kaisip, mga minamahal, kung anong nangyari. Ito, parang natatakot din ako, mga minamahal, sabi ko, ibang klase ito, sabi ko. Kaya ganun nga, mga minamahal, halos hindi ako nakatulog buong gabi na yon dahil sa aking nararamdaman, saka inuubo ako lagi, mga minamahal. Kaya nung umaga na, mga minamahal, ay pasilip-silip ako sa aking pintuan, mga minamahal, tinitingnan ko ang aking mga kasama, pinapakiramdaman ko sila, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, walang lumalabas. Kaya nung umaga na yun, mga minamahal, lumabas ako para kumain, mga minamahal. Habang kami kumakain, mga minamahal,
sa umaga na yon, hallelujah, ay talagang naramdaman ko mga minamahal na, sabi ko, bakit ganito ang pagkain? Sabi ko, parang paksiw ito na bango. Sabi ko, bakit walang lasa? Bakit hindi maasim? Sabi ko, napakatabang pa. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, yung walang panlasa, hallelujah, ay kasama rin sa St. Thomas ng may COVID, mga minamahal. Kaya sabi ko, binilisan kong kumain. At nung patapos kong kumain, ay dumiretso ako sa aking kwarto, kinuha ko yung alcohol at binuhos ko sa aking kamay. At talagang nung inamoy ko, wala akong maramdaman maamoy mga minamahal. Sabi ko, yung pabango, sabi ko, kaya nung binuhos ko ang pabango sa aking kamay, ay wala akong maamoy mga minamahal, na walang aking panlasa, pang-amoy, hallelujah. Sabi ko, may COVID na talaga ako. Sabi ko, hallelujah, mahal Panginoon, hallelujah. Huwag mo akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal ay 3 beses akong nagpuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa umaga, hapon, gabi mga minamahal. Lagi akong umiiyak sa ating pinakamamahal Panginoon. Yun lagi ang aking ginagawa mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin, hallelujah. Hindi ko sasabihin itong nararamdaman ko. Sabi ko, alam ko na hindi mo ako pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal Panginoon, hallelujah. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal Panginoon, hallelujah, na ako'y gagaling mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa umabot mga minamahal ng mga ilang araw mga minamahal, talagang naramdaman ko mga minamahal na nanghina ang aking katawan mga minamahal, hallelujah. At sabi ko, talagang hinang-hina talaga ako mga minamahal. Hindi ko maiwari kung anong nararamdaman ko mga minamahal. Talagang grabe ang hina ko mga minamahal, hallelujah. At naalala ko mga minamahal yung sabi ng doktor doon sa amin nung nagsiseminar kami, kasi yung virus daw mga minamahal ay 3 days muna sa ating buwanga bago siya tutuloy sa ating baga mga minamahal, at magiging pulmonya na yun mga minamahal. Yun ang kinakamatay ng may COVID mga minamahal, dahil magbabara siya doon sa may baga mga minamahal hanggang sa hindi na makahinga mga minamahal. Kaya sabi ko, sa bahala ng mahal Panginoon, sabi ko hallelujah. Kaya doble-doble mga minamahal na aking nararamdaman, pati yung pag-iisip mga minamahal, dahil siyempre iniisip ko mga minamahal, baka bigla akong mamatay doon mga minamahal. Sabi ko, baka hindi ko makita ang pamilya ko. Sabi ko, hallelujah. Kaya mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Lagi akong umiiyak mga minamahal, nananalangin sa ating pinakamamahal Panginoon, hallelujah. Hanggang sa may time mga minamahal na abang ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon, hallelujah, dahil talagang grabe ang hina ng aking katawan. Sabi ko, mahal pa yun, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko, hallelujah. Kaya pinilit ko ang magpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Talaga iniyakan ko talaga mga minamahal sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Hanggang sa, sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Sabi ko, hallelujah. Kaya mga minamahal, dahil hinang-hina talaga ang aking katawan. Ako inahiga, mga minamahal. Ako'y nakatulog, mga minamahal. At nung nagising ako mga minamahal, hapon na, hallelujah. Sabi ko, hapon na pala. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung may time mga minamahal na habang ako ay natutulog mga minamahal, 2:00 madaling araw, naputol ang aking hininga. Parang hindi ako makahinga mga minamahal. Sabi ko, ito na yata. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, baka nasa baga ko na, sabi ko, yun ang iniisip ko mga minamahal. Grabe ang pag-iisip ko nun mga minamahal. Hallelujah, kung anong mangyayari sa akin. Hallelujah, subalit andyan ang ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Alam ko hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, nagising ako mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, dahil hindi ako makahinga mga minamahal, lumabas ako sa aking kwarto. Hallelujah. Sabi ko, ilundag-lundag ko. Sabi ko, baka matagtag yung klima sa baga ko. Sabi ko, kaya ganun nga minamahal. Lundag-lundag ako mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung nakarating ako sa opisina mga minamahal, dahil talagang napakataas ang aking lagnat, inanap ko yung iskandal ng lagnat namin mga minamahal. Hallelujah. 35 degrees mga minamahal ang aking lagnat, samantalang napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. At nung bumalik ako sa aking kwarto mga minamahal upang matulog, kasi 2:00 madaling araw pa yon, nung nakatulog na naman ako mga minamahal, ay bigla na namang hindi ako makahinga. Sabi ko, ito na naman, sabi ko, hallelujah, mahal Panginoon, hallelujah. Sabi ko, huwag mo akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At lumabas na naman ako mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko, hallelujah, hanggang sa tumawag mga minamahal, kinubagahan. Abang tumawag na naman ang task force COVID na kailangan yung swab test, pangatlong swab test mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. May pangatlong swab test kami, hallelujah. Pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon. Sana po pagalingin mo na po ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before,
bago kami iswab test mga minamahal ng pangatlong swab, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa ng aking lagnat. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Hallelujah, tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, mayroon pa akong natitira, wala pa akong panlasa. Hallelujah, darating na ang ilang araw na lang. Sabi ko, kaya nung dumating mga minamahal yung time, na i-swab test kami ng pangatlong swab test, hallelujah, ay may mga nararamdaman pa akong sintomas, hallelujah, kaya sabi ko, hindi na ako umimik mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bala sa akin, kaya sinwab test kami mga minamahal. Nung time na yon mga minamahal, hanggang sa hinintay namin ang result, mga ilang araw, hallelujah, ay tumawag na naman mga minamahal, dahil may mga result na lumabas na iba, na hindi kami sabay-sabay na lumabas yung result. Mga minamahal, marami pa rin ang nag-positive. Kaya tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, na sabi na kailangan i-swab test kami ng pang-apat na swab. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, itong pang-apat na swab test, hallelujah, pagalingin mo na po ako, mahal na Panginoon, hallelujah, tanggalin mo na lahat ng aking mga nararamdaman. Hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, patuloy akong nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus 3 beses. Hallelujah. Lagi ko talaga iniiyakan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Na talagang ako'y pagalingin mga minamahal dahil naramdaman ko talaga na ako ay mayroong COVID noon mga minamahal. Kaya ganun nga mga minamahal, nung 2 days before, bago kami i-swab test ng pang-apat na swab, hallelujah, ay inalis ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking ubo, hallelujah, ang aking nararamdamang sakit sa aking lalamunan, at sakit sa likod, mga minamahal. Grabe ang tuwa ko mga minamahal, sabi ko, panggaling na ibang naramdaman ko mga minamahal, unti-unti akong lumakas mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, magaling na ako, sabi ko, hallelujah, malapit na kami swab test, alam kong tinanggal mo na lahat ng aking karamdaman. Hallelujah. Kaya hindi ko naramdaman mga minamahal yung panglasa at pangamoy mga minamahal. Grabe yung tuwa ko ng mga minamahal. Hallelujah. Kaya lumabas ako sa aming barracks, naupo ako doon sa may harap mga minamahal hanggang sa dumaan yung empleyado ng Malacanang mga minamahal at naamoy ko ang kanyang pabango mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mahal ng Panginoon, may pangamoy na ako. Hallelujah, grabe ang tawa ko mga minamahal dahil naamoy ko ang kanyang pabango. Hallelujah, bumalik ang aking pangamoy. Hallelujah, at ako'y pumasok sa aming barracks mga minamahal. Kumain ako mga minamahal. Purihin na ating pinakamamahal Jesus. Nalasahan ko ang pagkain mga minamahal. Hallelujah, maraming salamat. Sabi ko sa ating pinakamapis, binalik mo ang aking pang-amoy at ang aking panglasa, hallelujah, tinanggal mo lahat ang aking manaramdamang COVID-19, hallelujah, sa pang-apat na swab na ito, hallelujah, ay talagang handa na ako dahil pinagaling mo na ako sa aking sakit, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, kaya nung dumating mga minamahal, hallelujah, yung time na malapit na kami swab test, hallelujah, grabing tuwa ko mga minamahal, sabi ko sa aking mga kasama, hallelujah, isip-isip ko lang mga minamahal, sabi ko, hindi na ako takot dyan, sabi ko, magaling na ako, hindi ako nagsabi sa kanila mga minamahal, hallelujah, dahil nung may sakit ako mga minamahal, hindi ko rin sinabi mga minamahal, hanggang nung ako'y gumaling, hindi ko na rin sinabi, hallelujah, sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hindi ako takot dyan, sabi ko, hallelujah, kaya nung dumating yung time mga minamahal, na swab test kami mga minamahal, ay grabing tuwa ko mga minamahal, ay hindi na alam, pangiting-iting na lang ako mga minamahal. Sabi ko, wala na yan. Sabi ko, nung sinoptis kami mga minamahal pang-apat na swab, hanggang sa nung natapos kaming iswab mga minamahal, mga ilang araw, hallelujah, ay sabi sa akin ng kasama ko, Sarge, may lumabas na swab test natin. Sabi ko, anong swab yun? Sabi ko, yung pangatlo, sabi niya, sabi ko, isip-isip ko mga minamahal, may mga sintomas pa ako noon, kaya sabi ko, tingnan na nga natin, sabi ko, hallelujah. Kaya nung tinignan ko mga minamahal, yung result ng pangatlong swab namin, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive na naman mga minamahal. At kasama po ako mga minamahal, nag-positive po ako doon sa swab test ng pangatlo, hallelujah, nag-positive ako sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, yung pang-apat, magaling na ako doon, sabi ko, hallelujah, yun na lang pag-asa ko, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng opisyal namin, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab, separate kayo at dadaling kayo sa Tarlac. Quarantine kayo doon. Sabi sa amin, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ayaw kong ma-quarantine doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung kinabukasan mga minamahal, biglang lumabas yung result ng aming pang-apat na swab. Hallelujah. Sabi nung kasama ko umagang-umaga, sabi niya, Sir, may result na yung pang-apat natin. Sabi ko, kumusta yung sayo? Sabi ko, positive pa rin ako, Sir. Sabi niya, classmate tayo. Sabi niya, sabi ko, ay hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, ako ay pumasok sa aking kwarto, ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, ako ay nanalangin, hallelujah, sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah,
bago matapos ang ipagpupuri nito, hallelujah, ay lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Hesus, hallelujah, sabi ko sa ating pinakamamalpay. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, hallelujah, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, ay nag-text yung Task Force COVID, mga minamahal, yung Red Cross, hallelujah. Negative na ako, mga minamahal, sa COVID-19, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa COVID na yan, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa paggabay niya sa amin, sa araw-araw naming trabaho, hallelujah, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang pagpapalang pinansyal, hallelujah, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito lang po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Daniel Pereiras sa pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, na talagang ang ating Diyos na pinagdilingkuran, mga minamahal, ay buhay. Amen. At sa ating beloved kapatid, talagang yung mga sintomas ng COVID-19 ay kanyang naranasan. Amen. Na talagang naranasan niya na wala na siyang pang-amoy, wala na siyang panglasa, talagang hindi na makahinga, nahirapang makahinga, ngunit talagang yung kanyang pananampalataya ay siya ay nagtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang unang swab test hanggang pangatlo, talagang nariyan na siya po ay positive, ngunit siya nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unang dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid, siya ay gumaling, hindi siya nag-take ng mga gamot, hindi siya nagpa-hospital, ngunit talagang nariyan ang kahabagan, ang kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang kung ating titignan yung sakit na ito, mga minamahal, sa COVID-19 na ito, talagang libo na, milyon na ang mga namatay. Ngunit tayo, mga minamahal, tayo na nananampalataya sa ating dakilang Diyos, talagang nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Yan po yung patunay, mga minamahal, na ang ating Diyos ay talagang tumutupad sa kanyang pangako. Amen. Na kung ating titignan sa ating lipunan, sa gobyerno o sa lahat ng mga bansa, mga minamahal, ang nais nila ang kapayapaan dahil sa magulong mundo. Ngunit ang mga sanlibutan, ang mga tao na nais nila ng kapayapaan, ngunit tinatanggihan nila ang prinsipe ng kapayapaan. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating dakilang Diyos, ay talagang siya ang unang umibig sa atin, ngunit ang mga tao, mga minamahal, ay tinatanggihan nila ang iniaalok na pag-ibig ng ating dakilang Diyos. At sa panahon ngayon na itong pandemic, na kung ang mga tao, kung sila lamang ay sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung COVID-19 na yan, kahit na anong mga variant na yan, ay hindi yan magtatagumpay. Amen. Dahil ang ating pinaglilingkurang Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayo muna ay pansamantalang magkaisang manalangin, mga minamahal, at ating ipanalangin ating pagsasalo-saluhan sa umagang ito. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, Ama naming badal na makapangyarihan, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon, sa pagkakataong ito na ipinagkaloob mo sa amin, sa aming kalakasan, sa kalusugan, Panginoon. Narito po kami, O Diyos, na
aming pagsasaluhan, aming dinadalangin, Panginoon, na ito'y basbasan mo, Panginoon, at ang coffee break na ito, Panginoon, ay magbigay kalakasan sa physical na katawan ng bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, maging sa nag-provide, Panginoon, patuloy mong ibalik sa kanila ito ng billion, trillion times na pagpapala, Panginoon. Maraming salamat po, pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito pong aming dalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tayong mga minamahal ay bago tayo dumako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna mga minamahal ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating gisingin yung ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Tayo muna ay magkaisang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ukay sarap umawit, awiting makalangit, ang puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit, sa galwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula siyang si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y hatid, ay hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Isipin lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo ay hallelujah, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay na talagang napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. At ako rin Praise po the Lord. ibabati po ng magandang daling araw na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at atin din pong inaalalang banal na turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong mga beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating po mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito dahil way back po nung pinanganak po ako. Andiyan na napakasakitin ko po. Alam niyo po mga minamahal, andiyan na kapag madalas po akong dalhin ng aking mga magulang sa hospital, sa clinic para po ipa-check up kasi po kapag tinglalagnatin po ako at mamumugto yung mata ko po, akala po namin noong una ordinary lagnat lamang po noon pero every time po na nagpapa-check up po ako, yun po pala malala na po yung pagkakaroon ko po ng UTI at saka po yung pagiging anemic ko po. Every time po na nagpapa-check up po kami, andiyan nasabay po yan na palaging findings ng doktor na dumating sa point na may mga pinapainom po sila pero alam niyo po mga minamahal, hindi ko po instantly nararamdaman po yung kagalingan po sa mga oras na yon. At nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus dahil po dyan na patuloy lamang po kaming tinuruan ng mahal na Panginoong Yesus na ginamit po yung karamdaman ko na po na yun para po lumapit po sa Kanya. Alam niyo po mga minamahal, andiyan po na, magmula po na nag-start po kami naglingkod sa mahal na Panginoong Yesus, dumalo 3 times a week ang nagpagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Alam niyo po mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, magmula nung patuloy niyo po kaming kinakahabagan na magkaroon na po ng totoong paglilingkod sa Kanya. Sa unat dalangin po natin pong beloved honorable Pastor Wildy Estrada Almeda po, alam niyo po yung mga karamdaman ko na po yun nandiyan na instantly pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Kaya Lord. lubos-lubos na pinapasalamatan ko po yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pagpapagaling niya po rin sa karamdaman ko po nung nag-college po ako noon na maalala ko po na naggulat na lamang po ako, biglang sumakit po yung tenga ko po. Andiyan na, akala ko po may insekto pong pumasok po sa tenga ko po. No? Pero po nung nagpa-check up po kasi hindi ko na rin po kaya pong pumasok po sa school noon at nire-record po kami na magkaroon ng medical certificate to prove po na may karamdaman po kami, ganun po. Andiyan po na nagpa-check up po ako, andiyan na ang findings po nila, wala naman pong insektong pumasok sa tenga ko po. Andiyan po na yung acute otitis, ito na po yung tawag po nila doon. Andiyan na pinapabalik po ako para po magkaroon po ng mini operation para tanggalin po kung ano man po yun nasa tenga ko po, kung bakit po sumasakit. Alam niyo po, pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoong Yesus na ang iyong abang lingkod ay mag-stay in na lamang po dito po sa kanyang, dito po sa pastoral house at mag-ayuno na lamang po. Alam niyo po ba, nung bago po ako mag-start na mag-ayuno, talagang nararamdaman ko pa po yan, talagang sobrang sakit po. At excuse me po sa mga kumakain, andyan na sobrang nagnanana po yan. Andyan po na sa mga oras na yon na bago po ako mag-start na manalangin dyan na humingi po ako ng habag sa mahal na Panginoong Yesus na ako po ipagalingin. Andiyan na po na habang nag-aayuno po ako, nararamdaman ko na po yung unti-unting improvement po na nawawala na po yung sakit na nararamdaman ko at sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, after ko pong mag-ayuno sa unat dalangin po ng ating po beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, andiyan na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus Praise na the Lord. wala pong Hallelujah. operasyon, wala pong iniinom na gamot. Andiyan na nagpapasalamat po ako dahil kinahabagan po ako ng mahal na Panginoong Yesus na pagalingin po sa mga oras na yon. At nais ko rin po muling pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po dahil po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, year 2019, September po yun, nandiyan na, pauwi na po kami, pababa na po kami noon, at alam niyo po mga minamahal, na sa mga oras na yun, medyo kinakabahan na po kami, may isang klasiko po na nakaramdam po ng kaba, andiyan po na, nakita na lamang po namin na biglang hininto po nung driver yung aming pong sinasakyan po. At pagkita na po namin sa harap, alam niyo po mga minamahal, yung sunod-sunod po ng pagragasa po ng lupa. Yung po para sa mga oras na yon, nagkakaroon na po pala ng landslide po.
alam niyo po mga minamahal, alanganin po kaming umatras po dahil andyan na marami pong nakasunod po na sakyan po sa likuran po namin at sa bandang kanan naman po namin yung bangin po at sa bandang kaliwa po namin andyan na yung sunod-sunod po na paglagasa po ng lupa, paghulog po ng lupa. Andyan na, alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na kinahabagan niya po ako na makapakinig ng kanyang banal na salita at tayo po itinuruan natin pong beloved and honorable pastor na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, andyan po na sumigaw lamang po tayo ng hallelujah in Jesus name po. Alam niyo po sa mga oras na yan, sa sobrang panik na po ng nasa paligid ko dahil hindi po nila alam ang gagawin po nila, andyan na ako po pumikit lamang po sa mga oras na yon at sumigaw na lamang po ng hallelujah in Jesus name. Alam niyo po sa mga oras na yon, napagaya na rin po yung mga kasama ko po, napagaya na rin po sila na sumigaw po ng in Jesus name po. Alam niyo po mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, after a minute po yung landslide po na yan, na amin pong pinapangambahan na pag hindi po huminto yan, panigurado matatabunan po yung sinasakyan po namin at panigurado alanganin po kami, mahuhulog po kami sa bangin sa mga oras na yan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan na, after po namin mag-rebuke na yan, after a minute lamang po, andyan na, pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. At Praise sama-sama the po kaming nakauwi ng ligtas at maluwalhati sa aming pong kanya-kanyang tahanan po. Alam niyo po, nais ko lamang din po may share mga minamahal kasi nung pinagbulay-bulay ko rin po yan. Andiyan po na, hindi ko po naisama ng mga previous po, totoo ko po na may dahilan din po pala ang mahal na Panginoong Yesus kung bakit po hindi rin po kami maka-atras po sa mga oras na yon dahil po, alam niyo po mga minamahal, sa sobrang lakas po ng impact po nung landslide na yun, ang dami na rin po nagsisitumbahan ng puno at andyan po na kapawat tumba ng puno, apekto din po yung mga wire ng mga kuryente po. Alam niyo po, sa mga oras na yon, yung bandang nasa likuran po namin, kaya hindi po pala kami hindi pinahintulutan ng mahal na Panginoong Yesus na kami maka-atras sa mga oras na yun dahil po yung mga sasakyan po na nasa likuran po namin, alam niyo po, doon po natumba yung poste ng kuryente at sa kinalulungkot po namin na pangyayari po, andyan na may natamaan po na bata na duguan po yun. Nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus dahil po nung natumba po yung poste na yun ay hindi niya pinahintulutan na doon po yun matumba po sa amin pong masasakyan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa bawat pag-iingat niya na po na yan. Andiyan na patuloy rin po kaming kinakahabagan sa kagalingan po, sa mga karamdaman po na andyan na wala pong tinitik na gamot, sa tulong lamang po at habag ng mahal na Panginoong Yesus, andyan na instantly pinapagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Higit na pinapasalamatan ko po yung patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit at patuloy na kinakahabagan na maglingkod po sa kanya. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal na talagang ang ating Diyos ay talagang Diyos na buhay na talagang pinag-ingatan ang ating beloved kapatid na talagang kung ating titignan mga minamahal talagang nasa bingit na sila ng kamatayan, ngunit talagang ang ating dakilang Diyos ay tapat siya sa kanyang pangako dahil may isang talagang mananampalataya, may talagang isang Kristiyano na talagang alam ang gagawin, alam ang mga katuruan ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista. Amen. Na kung wala ang ating beloved kapatid, maaring yung lahat ng nakasakay doon, sila po ay napahamak. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang sila po ay pinag-ingatan. Amen. Talagang nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos, nariyan ang pati kagalingan na mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa ating sa buhay ng ating beloved kapatid bilang isang
kabataan na talagang nariyan na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At kung ating maalala, ano po yung sinabi po ni Haring David, mga minamahal, sa aklat ng awit ng Kapitulo 71 ng talatay 5, ang sabi nga po, sapagkat ikaw ay aking pag-asa, o Panginoong Diyos, ikaw ay aking tiwala mula sa aking kabataan. Amen. At sa ating mga kabataan at tayo mga minamahal ay talagang patuloy lamang na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating kabataan na ating ipahayag yung mga kagilagilalas na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo mga minamahal ay patuloy lamang na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang mga kabataan na talagang nariyan na taglay pa ang kalakasan, ay gamitin po natin itong kalakasan na ito na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Na gamitin lamang po natin sa ikaluluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mga minamahal, napakalinaw ang sinabi po dito sa aklat ng Ecclesiastes ng Kapitulo 11 ng talatay 9. Ang sabi nga po dito, o binata, sa iyong kabataan at pasayahin ka ng iyong puso sa mga kaarawan ng iyong kabataan, at lumakad ka ng mga lakad ng iyong kalooban at sa paningin ng iyong mga mata. Ngunit talastasin mo na dahil sa lahat ng mga bagay na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa kahatulan. Amen. Talagang napakahalaga po sa ating mga kabataan na yung ating mga kalakasan, lahat ng ating gagawin ay talagang para sa Panginoon, upang ang ating dakilang Diyos ay maluwalhati. Amen. Alam natin na sa ating kabataan na taglay natin ang buhay sa sanlibutan ito, na talagang kung hindi po tayo mag-iingat, maaring tayo po ay mapapariwara. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos, dahil ang ating mga kabataan ay talagang patuloy na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Pangalawa, Lord. ako'y nagbibigay ng dobleng panggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakapamahal na Panginoon, dahil ako'y napigyan muli ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan. Sariwain po ko rin po kung paano ako napunta rito sa gawain na to, na kung saan ay dati akong nanggaling ako sa nambuhalang relihiyon, na talagang ang alam ko noon talagang doon na yung katotohanan, dahil yung sincero ko na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung pala ay taliwas sa nakilala ko na ministeryo. Dahil nung ako inanyayahan ng aking beloved pinsan na dumalo rito, talagang ganun na lamang po yung pagtataka ko, dahil sa kakaiba yung pag-uri ng pagpupuri sa pinakamamahal na Panginoon,
na nandyan na ako'y nagtataka noon kung bakit yung mga kapatiran sadyang nandyan na umiyak sila, nanginginig sila. Sabi ko, parang ibang-iba yung ano dito, sabi ko, dahil sa nakagisnan ko na reliyon, magamat nandyan na kahit na naglalakad ako na nakaluhod sa may altar, hindi ko yun nararanasan. Pero nung napunta ako rito, kaya ako'y biglang takang-taka. Sabi ko sa aking beloved pinsan, sabi ko, totoo ba yung napunta natin na reliyon na sinasabi mo sa akin? Sabi niya nandoon ang buhay na Diyos, doon ka maglingkod, sabi niya sa akin, dahil yun ang tinalaga ng ating pinakamamahal na Panginoon upang siya ay paglingkuran. Kaya nung una, talagang nandun na yung doubt ko na hindi na dumalo dahil sa unang-una sa mga patotoo, dahil hindi ako naniniwala sa patotoo. Sabi ko dahil imposible sa panahon na to, sabi ko na ang isang tao ay gagaling kung hindi iinom ng gamot, wala na yung himala-himala. Sabi ko sa kanya, yung mga bulag nakakakita, yung mga pilay nakakalakad, sabi ko napaka-imposible na yun. Baka sabi ko lahat yun ay binayaran. Sabi ko sa kanya, ngunit napatunayan ko dahil ako mismo sa pabalik-balik ko rito sa gawain na to, talagang nandyan na nakatayo ako sa inyong banal na harapan na nagpapatutuo na talagang hindi binabayaran. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at napunta ako at ako'y sa libo-libo ng tao sa mundo, talagang nandyan na ako'y isa sa pinili niya upang maglingkod sa Kanya. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako'y matagal na sa katagalan ng aking paglilingkod, dyan din na dumating po yung aking palalamig na sa ating pinakamamahal na Panginoon, na naranasan ko rin na naging Sunday Christian, na tumigil talaga ako sa paglilingkod. Parang sa katagal-tagalan ko ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na yung nabawasan yung aking paglilingkod sa Kanya. Nag-Sunday Christian ako, ngunit sabi ko sa aking sarili, kahit na ganyan yun, sabi ko, kailangan kong magpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ipagpatuloy ko yung aking nasimulan. Sabi ko, hindi ako titigil sa paglilingkod kahit na minsan talagang nandyan na napakahirap na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating nadaranasan natin pagsubok. Talagang patuloy pa rin ako na naglingkod hanggang sa umabot na ako ng ganito, nagkaroon ako ng pamilya, talagang nandyan na yung paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang niyakap ko na itong gawain na to. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi talaga ako niya pinabayaan. Talagang nandyan na lagi siya sa aking tabi. Talagang hindi niya ako inano kahit kailan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako rin po ay pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y nagkaroon ng mataas na blood pressure. Talagang nandyan yung aking BP ay umaabot siya ng 180/100. Talagang sabi ko sa aking sarili na sabi ko, siguro grabe na talaga yung pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit napalalahanan ako ng ganito samantalang talagang hindi ko po yun sadyang sakit. Sabi ko sa aking sarili, talagang nandun yung pagsisisi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na ibalik muli yung dati kong nakagawian. Tumalo ng 3 beses sa isang linggo. Nandyan na unti-unting binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking BP. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat sa aming mga pamilya, sa aking mga anak, sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa, sa lahat-lahat. Ako
ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya na paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat, ngunit nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay mo. Naroon po mga minamahal ng ating mahal na kapatid sa kanyang pagsusumikap, mga minamahal, siya po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po sa mga bagay na dumarating, mga minamahal, hindi po tayo nainiwala. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat pinilit-tinirang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung puso natin na walang paniniwala, mga minamahal, yung po mga minamahal ay bibigyan niya ng pananampalataya upang maniwala ka sa Kanya, mga minamahal, at magpatuloy ka upang ikaw ay magbana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Praise the Lord po, mga minamahal. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, ang kapurihan pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganon din po sa pagpabot po ng madaling araw sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po, mga minamahal, always remember the blessed and cherish the blessed teaching ng ating members and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, maging sa kanila mga anak manugang po, pinapabot ko din po magandang umaga ng pagbati sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bubuynier, sa kanyang beloved daughter, Sister Divine, ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa ating webcast viewers, Facebook live streaming, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, tinatawagan ko na po mga minamahal ng ating mga beloved youth and singles para sa papuring awit po nila, mga minamahal. Praise the Lord. Tumayo po tayo, mga minamahal, para po sa papuring awit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. And you to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know you love my Lord. Stand up and tell me love my Jesus. Stand up and tell me love my Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo magsaya, at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo magsaya, purihin siya. Ito ang gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos.
It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. And Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me. It's bubbling up inside, yeah, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. So much there is Jesus. And now Britain, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. You bring the joy
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Shining like the sun, and the trumpets call. So lift your
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yes, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise Jesus. Lord, praise Jesus. You're so much. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Dami natin ang pag-ibig ng Diyos na kumikilos sa ating kalagitnaan. Hindi pinagkakait ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, mga minamahal. Yan ang ating kalakasan, minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Espiritu ng Diyos ng mga aliw, mga minamahal. Sa kanyang dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo. Kung lahat mga minamahal ay nagsusumikap tamihin ang kanyang banal na presensya. Ang kanyang banal na dugo na kumikilos na siyang lumilinis sa ating mga kasalanan. Lahat tayo mga minamahal ay magsumikap. At mahal tayo ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah! Dakila ating Diyos. Talagpakan po natin ang ating dakilang Diyos na po. Purihin ka, mahal na Panginoon, sa iyong kadakilang kabagat pag-ibig sa amin. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti natin. God bless, mahal na kapatid, sa papuring awit. Naalay po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mga beloved youth and single squad. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po, mga minamahal. Ganyan po magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa bawat panambahan natin, sa bawat pagdaing natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pagkilos niya, mga minamahal, ito yung tanda ng pag-ibig niya sa atin, mga minamahal. Ang kanyang banal na Espiritu na kanyang pinangako ng mga alipos sa atin, mga minamahal. Kasama ng ang paglilinis ng kanyang banal na dugo na tumigis sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo na nakakadama ng presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga nagsusumikap, mga minamahal. Hindi natin magintihan, mga minamahal, ang kabutihan ng dakilang Diyos sa ating buhay. Napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ginawa niya ang lahat, mga minamahal, langit, lupa, lahat ginawa niya. Ang kanyang kapangyarihan, hindi niya pinagkait, mga minamahal, bawat hinaing na mga napipigati, mga minamahal, na nahirapan sa kanilang karamdaman, mga minamahal. Ginawa niya lahat, mga minamahal, hanggang sa magkatawang tao siya, mga minamahal, dahil sa pag-ibig niya sa lahat ng taong makasalanan, mga minamahal, sapagkat walang matuwid ni isa, wala, mga minamahal. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, babanggitin ko na lang po mo, mga minamahal, ito po mga natitira po dito natin, mga minamahal na kapatid. Bali, Brother
Sa brother po, mga minamahal, bali 3 po, para makapaganda po sila mga minamahal. Bali, beloved brother John Amaro, beloved brother Dio Rodriguez, beloved brother Fernando de Guzman. Sa sister po, mga minamahal, bali 5 po sila mga minamahal. Bali, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Rejoice Garcia, beloved sister Arlie de los Santos, beloved sister Christine Bigaong, at saka ang ating beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord po. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Heidi Aquino po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved John Amaro. Praise the Lord po. God bless po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Amen. Pastor Praise Lina the C. Lord. Almeda, sa kanila pong beloved, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa mga beloved elders, beloved preachers na kapiling po natin ngayon sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir. Sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa lahat ng mabubuting ginawa niya sa aking buhay. Andiyan na una ako yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman na siyang labis na nagpahirap sa akin. Nariyan po mga minamahal na dati-rati po nung hindi pa po ako ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po yung karamdaman ko na dumarating po sa akin tuwing malalamig na buwan. Andyan na tinutubuan po ako ng pantal-pantal sa buong katawan ko po mula ulo hanggang paa. Andyan na sa sobrang dami pong lumalabas. Andyan na nahihirapan po akong huminga. Hinahabol ko po yung hininga ko mga minamahal. Ngunit mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buong school year na to, mga minamahal, na masasabi kong sobrang mahirap. Hindi lamang po dahil andyan na yung kinagis ng face-to-face learning ay naging virtual learning. Ngunit andyan na masasabi kong ako'y lubos na nahirapan sapagkat nariyan na kung kailan Wednesday, araw ng gawain, andyan na puno po yung schedule ko kung saan mula morning hanggang 8 po mula morning po hanggang 8 p.m. andyan na may klase po ako. Andyan na nung una mga minamahal, andyan na nagbalak din po ako na hindi dumalo kasi magiging excuse din naman po yun kasi may klase ako. Ngunit mabuti ang Diyos kasi sa tuwing binabalak ko mga minamahal na hindi dumalo, andyan na nagugulat na lamang ako kasi bigla akong inaayos yung uniform ko, yung pinaplansya ko yung uniform ko, andyan na hanggang ongoing yung klase, andyan na pinagsasabay kong magbihis, andyan na hanggang sa makabihis ako. Ngunit andyan, nalulungkot din ako minsan mga minamahal sapagkat talagang sa klase ko po ng Wednesday, may mga subjects po akong hindi na-a-attenan. Katulad po ng 2 to 4 ko na subject, andyan na hindi ko po talaga yan na-attenan. Bali, isang beses ko lang po yan na-attenan. Andyan na, bilang tao, natatakot ako kasi alam ko mga minamahal, pagdating ng finals, andyan na hindi ko yan maipapasa. At hanggang sa isang araw, andyan na, yung kinatatakutan kong yan ay nangyari mga minamahal sapagkat Monday noon, mga minamahal, andyan na, in-announce po ng teacher ko sa GC namin na talagang drop daw po ako kasi hindi daw po ako umattend sa klase. Andyan na nalungkot po ako ng sobrang mga minamahal. Ngunit andyan na nalalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa sinabi ko po sa aking beloved kuya yung problema ko. Andyan na kaming dalawa po ang nakipag-usap doon sa aking instructor, and then sinabi ko po yung dahilan kung bakit hindi po ako umaattend sa klase tuwing Wednesday dahil andyan na mas mahalaga po yung banal na gawain.
ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus Praise the Lord. hanggang sa tunay mga minamahal na mabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ina-expect ko mga minamahal na magkakaroon ako ng mga remedial para lang maipasa ko yung subject na yun. Ngunit ang sabi po niya mga minamahal, okay, sige, ipapasa na kita. Kahit lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating Amen. Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Ang dami-dami kong activities and quiz na nalampasan mga minamahal dyan sa bali sa Wednesday po mga minamahal, nandiyan na 3 subjects po ang meron ako. Andyan na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung 3 subjects ko na po yan ay naipasa ko sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Ganon din ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay, lalo sa aking beloved mama na nasa dako ng ibang bansa. Andyan din po mga minamahal na sinasabi po ng aking beloved mama na tuwing tumatawag po siya, may marami din pong COVID cases doon mga minamahal, ngunit tunay na walang distansya sa panalangin. Nandiyan na ang aking beloved mama ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya lubos-lubos ko po Praise yung the Lord. pinapasalamatan. Ganon din po sa patuloy na pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo ang pagpapalang espiritual, bagamat hindi karapat-dapat, ay sa patuloy na kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patuto. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, God will fulfill the desire of them that fear Him. Basta doon po yung pagnanasa natin, mga minamahal, alam na mahal na Panginoon yan. Sa mga natatakot sa Kanya, mga minamahal, ipagkakaloob niya, siya po magpupuno ng lahat. Katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa kanyang patuto, mga minamahal, talaga pong sinabi po ng kanyang guro, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay talagang wala na pong pag-asa, mga minamahal. Ngunit, ang sabi po nga ng banal na kasulatan, mga minamahal, talaga pong ang kagalakan, mga minamahal, ay magmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kanyang mga anak, kanyang pagkakaloob, mga minamahal. Na doon po, mga minamahal, pinasa po siya ng kanyang guro, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, magpaalang ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa kanyang karamdaman, mga minamahal, siya po pinagaling, mga minamahal. Alam niyo po, minsan tayo, iniisip natin na hindi po tayo dadalo, mga minamahal. Ngunit nagpupumilit po, mga minamahal, ang banal na espiritu na itinatakbo sa atin. Kaya nagtataka po yung ating mahal na kapatid. Mamaya, nakikita niya na po, mga minamahal, na kanyang inaayos na yung kanyang damit para dumalo po, mga minamahal. Dahil dyan po, mga minamahal, ginagawa ng lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon para po sa ating katitibay kagagalak, para po sa ating kaligtasan. Yung po yung dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo na po itong malapit na po ang panahon, kung babalik na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga mahal natin sa buhay, mga minamahal, sa't mainit lang po tayo maglingkod, mga minamahal. Bahala po ang ating mahal na Panginoon sa ating mga mahal sa buhay na malayo po sa ating mga minamahal. Yung pong panalangin natin, didinggin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Amaro. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at papasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At Praise ako the din Lord. po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. And we always cherish the blessed teachings and memories of our dearest and Pastor Lina C. Almeida. Ganun po sa kanilang mga beloved Almeida children. At sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanya pong beloved daughter. Sa atin po mga beloved elder na kapiling natin ngayon. At sa inyo po mga beloved ko po mga patiran, baguhan manudatihan, isang mapalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay pupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ako ng pagkataon upang
purihin at luwalhatiin siya sa kanyang maginawa sa aking buhay. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamalapit na Jesus na hallelujah sa kanyang pagpagagaling sa aking karamdamang diabetic, mga minamahal, nung last year po, mga minamahal. At akin po pinapasalamatan sa ating pinakamalapit na Jesus na nung bagong dating ako noon, mga minamahal, 1 taon na rin. Ngayong buwan na ito, mga minamahal, nung break-in pa yung ating L300 dito, mga minamahal, pangalawang biyahe sundo ko doon, mga minamahal, na palabas po dyan sa bayan ng San Carlos na bigla pong tumawid yung tricycle na yung driver po ay lasing. Papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil problema po ang preno ng sasakyan na yan, mga minamahal noon. At sa aking pag-rebuke ng hallelujah, talagang sintrong-sintro yung driver ng tricycle at yung tricycle na mabangga ko, mga minamahal. Ngunit salamat sa pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi po Praise niya the Lord. pinahintulutan na mabangga ko yung driver na yon, mga minamahal. At dapat pagkabig ko, papunta ako doon sa gate ng bahay, mga minamahal. Nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nandyan yung pag-iingat niya at paggabay. At last Wednesday lang po, mga minamahal, na paglabas din dyan sa dito po sa bayan ng San Carlos, papunta po ako maghatid sa ating mga beloved kapatiran. Pag-apa ko po sa preno, mga minamahal, baka basyo na rin po, mga minamahal. Ngunit hindi ako nagsabi sa aking mga sakay na wala ng preno yung sasakyan. Ngunit kapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nandyan yung kanyang pag-ingat, na ihatid ko pa rin ng malawalhati yung mga beloved ko po nating mga kapatiran. Kaya labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat na magpapapala na yan at kanyang pag-iingat at pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanyang pag-iingat sa aking beloved son sa tuwing magbiyahe sila Luzon, Visayas at Mindanao sa kanila pong mga site inspection, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng magpagpapala na yan, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na bahay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po mga minamahal, lahat po mga minamahal. Saan nagkukulang tayo mga minamahal. Ito po'y napupunuan mga minamahal ng panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kanyang mga anak sa lahat ng minamahal na manggagawa, mga minamahal. Kaya minsan tayo pinagkukulang mga minamahal. Ngutan doon nga po mga minamahal, lahat ng ating ginagawa pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, walang sa Lucas 1:37, walang salita mula sa bibig ng Diyos na di may kapangyarihan, mga minamahal. Kaya po, yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po'y mababangga o makakabangga po siya, mga minamahal, at doon po, mga minamahal, sumigaw po siya ng hallelujah, sabi niya, mga minamahal. Yun po yung tinoro ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Kung tayo po ay nasa kagipitan, mga minamahal, nasa panganib, mga minamahal, tumawag lang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ibig sabihin po sa Apocalypse 19:1 po, mga minamahal, ang ibig sabihin po ng hallelujah, kaligtasan, kaluwalhatian, kapangyarihan, mga minamahal, na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya naroon po, mga minamahal, gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa araw-araw po, mga minamahal, na pagbabiyahe. Ang sabi niya kung saan lugar, mga minamahal, sa entire Luzon po, nagbabiyahe po yung kanyang mahal na anak. Huwag po tayo mangangamba, mga minamahal, sapagkat andun po ang panalangin ng beloved Honorable Pastor po natin, mga minamahal, sa kanyang mga anak, sa lahat mga mahalang kalakip ng mga panalangin niya, mga minamahal. Talaga pong didinggin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya po pangako ito, mga minamahal, sa mga anak niya. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal,
Ama ko, walang napahamak ni isa man sa kanila sapagkat ako'y sumasa kanila, sabi niya, mga minamahal. Isa man sa atin, mga minamahal, yung mga nakangatatakot sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at itong overnight na napakahirap po mga minamahal. Kung hindi po natin talaga kasama ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po tayo magkikita-kita dito. Ang mga minamahal, yung kaligtasan po natin mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Rejoice Garcia. Mga minamahal, sundan po siya ang ating beloved brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, natatangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ako din po nagpapabot ng isang mapagpalang gabi po sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po, beloved kapatiran, baguhan, manodatihan. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa gintong pagkakataon na muli aking maihayag po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nariyan, may share ko lamang po mga minamahal, kanina lamang po mga minamahal, bago po kami umawit, nariyan yung pananakit po ng aking balakang, ganun din po yung aking tiyan mga minamahal, nanlalamig po yung aking kamay. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal po Jesus, matapos po kaming umawit, nariyan po yung kaginhawaan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal po Jesus. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa provide po ng aming mga pangangailangan mula sa sasakyan na ginagamit upang kami masundo. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy din po ipinoprovide po ng ating pinakamamahal po Jesus ang aming pong pagkain sa hapagkainan. Ganun din po, aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus buong nagdaang school year. Ganun din po, nariyan po yung patnubay ng ating pinakamamahal po Jesus, nariyan yung wisdom, knowledge, and understanding po na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal po Jesus. Kaya ako po napupuri, nagpapasalamat. Ako din po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Alalahanin ko lamang po yung kabutihan ng ating pinakamamahal po Jesus sa aking pong beloved mother, nariyan na tuwing nagkaroon po sila ng karamdaman na tuwing sila po'y umiihi, nariyan po na may kasamang dugo. Ngunit kami na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, patuloy na nag-ayuno, nagpuri, humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan po yung pagpapagaling po na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganun din po, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang patuloy na pag-iingat po sa aking beloved Father, sa dako po ng ibang bansa. Nariyan po yung comfort and pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po lubos na nagpupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat nariyan yung mga pagsubok, na dumarating, pinagpapasalamat ko po yung dakilang salita ng ating pinakamamahal pa Jesus na sa gitna ng pagsubok na tayo tumawag lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan yung peace of mind and peace of heart na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat po ng biyaya na kalob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pagmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapalang material, physical, lalo't higit sa spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat, sa patuloy lamang po na kahabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus, magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatangi sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay ng patuto, sa dakilang kahabagang pag-ibig na ating na pinadarama, ginagawa ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, ay ang pagkatakot sa Diyos ay siyang umpisa ng karunungan, mga minamahal. Pag mayroong kang takot sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga anak niya na natatakot sa Kanya, mga minamahal. Ibig sabihin po, ginaganap natin ang buong kalooban
ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tulong ng habag niya sapagkat sa ganang atin wala po tayong magagawa, mga minamahal. Tinitignan niya lang, mga minamahal, yung pagsusumikap mo, yung pagkatakot mo, pagsusumikap mo, mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na kapatid, hindi po siya binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan po siya ng knowledge and understanding sa kanyang pag-aaral, mga minamahal. Sa kanyang mga panalangin, mga minamahal, tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos po natin hindi nagtatangi ng tao, mga minamahal. Mahirap ka man, mayaman ka man, o anong klase kang kinukutya ka ng buong tao sa inyong baryo, mga minamahal. Kung ikaw ay takot sa ating pinakamamahal na Panginoon, ikaw ang mahalaga, ikaw ang precious sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, tayo po yung nagpapatuto ng Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Lahat ng ating mga inihiling sa Kanya, mga minamahal, para sa ating katitibay, kagagalak natin, magpatuloy tayong maglingkod, nang dahil nga po sa kaligtasan po natin na malapit na po nating kantin. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na bay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Arlie de los Santos po, mga minamahal. Praise the Lord po. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po ang ating beloved Sister Christine Bigaong. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Dio, Brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Papabotin po ako ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ka ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa atin pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po at datihan, sa mga beloved live webcast viewers, ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na maihayag po yung mga kabutihan ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon sa abang lingkod. Tunay nga po na sariwain ko po yung nung ako po ay 8 taong gulang pa lamang po, dinapuan po ako ng skin allergy po na yung karamdaman ko pong yan, buong katawan ko po ang pinahirapan po. Tunay nga po na yung aking mga palad tsaka yung aking mga paa, ang lumabas po na rashes dyan, malalaking butil po, kasing lalaki po ng butil ng mais na tunay nga po na bilang bata po, hirap na hirap po ako noon na pag pumapasok po ako sa school, tinatry ko pong magsulat. Yung ginagamit ko pong pagsulat po, yung hinlalaki at hintuturo ko lamang po. At nung time po na yon, lagi akong ini-excuse dahil kung saan-saan po kami pumupunta ng mga doktor. Ngunit nire-restahan lang po ako ng mga lotion, ng tabletas. Tinitake ko din po yan, pinapahid ko po yan. Ngunit walang lubos na kagalingan na yung abang lingkod. Dahil po doon, dumapit na rin po kami sa mga albularyo. Yung mga albularyo po kung ano-ano po sinasabi sa amin na iaalay po sa mga hindi nakikita. Ngunit yung abang lingkod, nanatili po doon sa karamdaman ko, nanatili po yan sa akin na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong ako po inabot po ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at nakadalo po dito sa San Carlos Outreach sa kanyang banal gawain na ating pinakamamahal na Panginoon at nabautismoan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Yung baling ko din po ay pinagaling po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa bagay po na yan na tunay nga po na sa mga oras na to nagpapasalamat po ako dahil po sariwain ko din po yung pag-iingat po nung ako po pauwi na po galing po sa eskwelahan nung nandyan po ako sa may dako po ng Rizal na ang nasakyan ko pong jeep ay yung sobrang bilis po na jeep doon dahil yun po yung mga usong jeep doon sa may dako pong yun. Tunay nga po nung ako po nakasakay doon, na malayan ko na lang po na doon na po sa part na pababa po at double highway na po kami. Inaabangan ko po na yung driver po ay mag-minor dahil po sobrang pababa po yung part po na yun. Ngunit hindi po nag-minor yung jeep, ngunit
tuloy-tuloy po yung mabilis po na takbo nung aming sinasakyan dahil nga po pababa na po. Nung tinitingnan ko po yung driver, inaapakan po niyang pilit yung brake, ngunit hindi po yun kumakagat. Nariyan po na naisip ko na walang brakes. Sa unang niramdaman ko po, takot po, ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay laging nariyan sa atin, sa ating tabi na ipinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga tinuturo na ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, na kung nasa kagipitan ka, isagaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' Amen. name. Praise the At nung Lord. time po na yun lang po yung ginawa ko, nag-rebuke na nag-rebuke. At pinikit ko na po yung aking mga mata at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sa sobrang takot ko po, wala na po yung hiyan, dyan na po yung pagtawag talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi ko na lang po namalayan na unti-unti na pong tumigil yung jeep na aming sinasakyan at andyan na po yung pagliligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise At the Lord. pinag-ingatan po kaming lahat na nakasakay po doon sa sasakyan na yun. Na rin po nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kung dati-dati po ang aming pong buhay ay tunay nga po yung pamilya po namin ay magulo dahil po sa bisyo ng aking beloved father po, na pag-iinom po ng alak. Tunay nga po na every holiday po yan, yung mga big holidays, big events po, Pasko, Bagong Taon, wala po yan sa bahay, ngunit nandun po siya sa mga barkada niya. Tunay po bilang ang aking beloved mother ay may bahay po, hanapin niya po yung aking beloved father, iwan niya po kami sa bahay. Na nariyan po na pag uwi po nila, nagtatalo po sila dahil nga po, na lasing po sa alak yung aking beloved father. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung aking beloved father din po ay kinahabagan po na ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Praise Sa the unat Lord. dalangin na ating beloved pastor na siya din po ay pinalayad, tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak at nariyan din po yung pagbibigay po ng kaayusan sa aming pamilya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan at nariyan din po na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bagamat nasa gitna po tayo ng parang walang kasiguraduhan dahil kabi-kabila po ang nangyayaring trahedya sa paligid po natin. Nagpapasalamat po ako dahil po, nariyan po yung paggabay, pagpaprovide at laging pagpapadama na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng pag-ibig niya sa bawat Amen. isa po Praise sa the atin. Lord. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, ngunit higit po yung spiritual po ng pagpapala dahil po, isa din po yung abang lingkod na patuloy na kinakahabagan bilang isang mawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ayun po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Mayroon po siyang maaaring skin allergy po. Ito mga minamahal, mga rashes na lumabas po sa kanyang katawan. Hindi po mapagaling ng doktor, hindi mapagaling ng albularyo, mga minamahal. Alam niyo po, ang karamdaman, mga minamahal, isang pagpapala po yan, mga minamahal. Ito mga karamdaman na ito dahil ang tao, matigas yung puso ng tao, mga minamahal, walang problema mabigat, walang karamdaman na hindi, ito po kung hindi mapagaling ng doktor, mga albularyo, mga minamahal, yun po mga minamahal, inahanap natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po nangyari sa ating mahal na kapatid, mga minamahal, dahil pinilit-tinirang po siya, hindi pa tinatag itong sanlibutan ito, pinilit-tinirang na tayo, dadali ng Diyos na buhay sa kanyang banal na katotohanan sa kanyang ministeryo. Nung siya po, mga minamahal, ay lumapit po sa ating pinakamamahal na Panginoon yung kanyang karamdaman. Nung siya po ay tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, napatawad yung kasalanan niya at yung kanyang karamdaman pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po, mga minamahal, basta kung nariyan na po tayo, mga minamahal, sa mga kapamakan, mga minamahal, yun na po yun. Tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sumigaw po tayo ng Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. May kondisyon po ito, mga minamahal. Alam natin, mahal na Panginoon ay Diyos na mahabagin, mga minamahal. Yung kanyang galit panandalian, mga minamahal. Huwag lang natin sadyain, mga minamahal, yung pagkakasala natin. Magkakaroon ng katugunan ng panalangin natin kung sinasadya na po natin, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang mukha ng Diyos ay kanya'y kinukubli upang magdinggin ang ating panalangin, mga minamahal. Kaya po wag po natin sadyain, mga minamahal, yung pagkakasala po natin, mga minamahal. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang buong sambayanan, iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa panahon ng kabagabagan, mga minamahal.
hindi tayo binigyan ng espiritu ng katakutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pagdating ng pandemic, mga minamahal, may lakas po tayo, mga minamahal. Galing po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa paunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang mga anak sa lahat ng minamahal na manggagawa. Alam niyo po, mga minamahal, meron po ako naalala, mga minamahal na patutupo ng ating mahal na kapatid. Alam niyo po yung bumaksak na cargo plane, mga minamahal, na 100, yung C-130 po ang tawag doon, mga minamahal. Alam po natin na 49 yung sundalo na namatay, mga minamahal, bali 53 pati yung civilian, mga minamahal. Wala po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanila, mga minamahal. Ayagan na po dito sa Pilipinas ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na ang Diyos gumagawa po ng himala dito, mga minamahal. Naalala niyo po, mga minamahal, yung kapatid po natin, mga minamahal na domestic helper, mga minamahal. Sinama po siya ng kanyang amo, mga minamahal, papunta po sa London, mga minamahal. Nagkaroon po ng problema doon sa eroplano na sinakyan po nila, mga minamahal, puros mga Arabiano po, yung mga Muslim po naroon, may mga ibang foreigner, mga minamahal. Noong nagkaroon po, mga minamahal, ng diferensya yung eroplano, nagkaroon po ng sa engine po yata, mga minamahal. Ito po ibabaksak, mga minamahal. At naroon po yung ating mahal na kapatid, nag-iisa na may takot sa mahal na Panginoon na gumaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal. At doon po, mag-emergency landing po sila sa Qatar, mga minamahal. Galing po sila ng Saudi patungo po ng London, mga minamahal. Babaksak na po yung eroplano, mga minamahal. Alam niyo po, yung mga naroon sa loob ng mga eroplanong yun, mga minamahal, lahat po sila nangatakot, mga minamahal. Nakita po nila talagang babaksak po, mga minamahal. Kaya kanya-kanya silang tawag sa kanilang Diyos, mga minamahal. Yung kapatid natin, mga minamahal, lagi mga minamahal, dumadalo po ito at napapakinggan niyang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng ating iniibig. Ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kung nasa kagipitan ka, tumawag ka sa kanya, sumigaw ka ng hallelujah. Yun po yung ginawa niya, mga minamahal. Nung sumigaw po siya ng hallelujah, mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, may malaking kamay na humawak doon sa aeroplano at nakita po ng piloto sa screen, mga minamahal, doon sa monitoring screen, mga minamahal, na may malaking kamay na humawak doon sa aeroplano, mga minamahal. At doon po sa Qatar, mag-emergency landing sila, mga minamahal, nakita po nilang himala, dahan-dahan pong binaba ng malaking kamay yung aeroplano, mga minamahal. Wala pong napahamak sa kanila, mga minamahal. At nagtanong po, mga minamahal, yung piloto, sino yung sumigaw sa inyo ng hallelujah? Yun po, sinabi ng ating mahal na kapatid. Ako po, sabi niya, ngayon lang ako nakakita ng himala, sabi niya. Nakita ko sa monitoring screen, malaking kamay yung umawak sa aeroplano at dahan-dahan niyang binaba dito sa emergency landing sa Qatar, mga minamahal. Kaya kung bubulay-bulayin natin, mga minamahal, isang kapatiran, mga minamahal, mga hindi mananampalataya na sa loob ng eroplano, mga minamahal, iniligtas lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ba't hindi po nangyayari, mga minamahal, doon po sa naganap na C-130, mga minamahal, lahat po sila napahamak, mga minamahal. Mayroon lang po ako na rinig, mga minamahal, tumawag din siya sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil sa pagtawag niya sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat grabe yung nangyari sa kanya, nanatili pa rin sa kanya yung buhay niya, mga minamahal. At karamihan doon, mga minamahal, halos napahamak, mga minamahal. Ngunit kung mayroon tayong isang kapatiran doon, naniniwala ako, mga minamahal, nagagawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung pangako niya, tumawag ka sa akin, magpapakita ako ng mga bagay na hindi mo mga lalaman. Ang sabi ng banal na kasulatan sa 33 ng Jeremiah, mga minamahal. Naniniwala pa ako diyan, mga minamahal, sa gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung mayroon tayong kapatiran na isa man lang sa C-130, naniniwala pa ako, marami pong malilignas. Walang mapapahamak, mga minamahal. Kasi talaga pong maliwanag po sa sikat ng araw, mga minamahal, nung umakyat po ating beloved Pastor doon po sa Talipaw Sulupis Mission, mga minamahal. Walang napahamak, mga minamahal, sa ating minamahal, 12 prayer warrior kasama ng ating beloved Pastor. Mas higit na delikado po talaga yun, mga minamahal. Mga abusaya po yung mga minamahal. Talaga po nagagalak silang gumilit ng league ng mga Kristiyano, mga minamahal. At wala po silang pinapakundangan. Talaga po pinapatay lahat ng mga Kristiyano, mga minamahal. Ngunit
dakilang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung mga Abu Sayyaf, mga minamalakita nilang himala, mga minamahal at sila po'y tumanggap ng pabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tinatawagan ko na lang po mga minamahal ating beloved brother Dio Rodriguez, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Archly de los Santos po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako muli ating mga minamahal sa ating pinakamamahal Panginoon dahil nabigyan muli ng pagkakataon pang magpasalamat at ako'y bumabati po, dobling paggalang sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa pag-aalala sa ginitong aral, turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din ang pagbati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuy Nir. Ganoon din sa kanilang anak, kay Sister Bynes, sa ating beloved elders, sa inyo manamahal, maging sa ating webcast viewers. Magandang umaga po sa inyo manamahal. Isang dakilang pribileyo manamahal na mabigyan ng pagkakataon pang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoon sa aming buhay. Amen. Dahil alam niyo manamahal, dati-dati po talagang grabe po ang aming buhay manamahal. Talagang dati wala po kaming tirahan, wala po kaming lupa. Nakikitira lamang po kami. At gano'n pa man, napakarami din po namin mga karamdaman, gagaya po ng inyong abang lingkod. Dahil butas-butas po ang aking bituka manamahal. Nandyan na, excuse me po manamahal, sa mga nagbe-breaking po. Dahil talagang dumudumi po ang inyong abang lingkod ng grabing dugo manamahal. Talagang grabe po ang aking nararamdaman na sakit at kirot sa aking tiyan. Hanggang sa sumabay din po ang aking mahal na anak na si Arame po na mahal. Yan po ay nagkaroon po nung siya'y baby po lamang. Siya po ay nagkaroon po ng skin disease mula ulo hanggang paa. Nandiyan na mahal na talagang siya po'y grabing hirap niya po. Talagang umiiyak po yan. Lalo na paggabi manamahal hindi siya makatulog. Grabe ang kanyang daing manamahal, sakit at kirot. Kapag dinadala ko po yan sa dermatologist sa mga paggamutan, dami pong pinuntahan namin maging mga albularyo manamahal. At pag dinadala din po yan sa mga dermatologist manamahal, talagang yung binibigay nilang cream na ganyang kalaki manamahal, halos tigda 2,000 isa manamahal. Yung 2 hanggang 3 piraso na halos isang pahiran lang manamahal. Talagang ang laki hong gastusin para sa amin. Dumating po yung mga punto manamahal na talagang naging baon-baon po kami sa utang. Talagang grabe pong hirap manamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon na makakilala po ako sa ministeryong ito. Nagamit po yung nung kami na doon sa Lingayen manamahal na may ginamit po ang ating pinakamamahal na Panginoon na nag-share po sa akin na nandun nga po na nakita ko nga rin po yung tao na talagang bedridden siya for how many years. Ngunit nung siya makarinig ng salita ng Diyos, mga namahal talagang karaka-raka siya ibinangon ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung mga grabing galis niya po, manamahal, talagang natuyo, manamahal, talagang ibinangon siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so Hallelujah. much, Jesus. Alam niyo manamahal, doon po ako nakakita ng grabing himala, kaya po ako'y dumalo sa gawaing ito. Hanggang sa, yun nga po manamahal, ako'y nagpabautismo at nung ako'y patuloy na naglingkod, dahil talagang yung mga panahong yan manamahal, talagang walang-wala na rin po kami. Hanggang sa, yung nga patuloy na lamang naglingkod manamahal, hindi pa, for almost a month, napansin ko na lamang po manamahal
na yung aking anak, manamahal, na talagang mula ulo hanggang paa na talagang nagnanapangako yan, manamahal. Napansin ko na lamang na ito'y pinatuyo na ng pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako po'y tuwang-tuwa, manamahal, dahil that time hindi na po namin yan ginagamot. Ngunit yan ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako po'y nagpalistaw pang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, manamahal, nung pagkatapos ko pong magpasalamat, pagkabalik ko sa aking kinaupuan, naisip-isip ko na lamang na bago din po wala ako makakilala, butas-butas din aking bitukat, nagdudugo ako, manamahal. Napansin ko na halos linggo na pala, manamahal, na ako'y pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Lord, thank you so much. Hindi ko na po Jesus. namalayan, manamahal, na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din sa mga grabing pagpapala sa amin ng pinakamamahal na Panginoon, buhat nang kami makakilala. Pinubaydan kami ng pinakamamahal na Panginoon ng sarili namin lupa, sarili namin bahay. Binigyan po kami ng trabaho, manamahal. Hanggang Praise sa the Lord. Hallelujah. nandun na rin sa isang pagpapala, manamahal, na ang aking mahal na anak, si beloved Sister Cherry, manamahal. Yan po ay nabundol ng tricycle, manamahal. Yung tricycle po na naglalaman ng punong-puno ng mangga, manamahal, na nagbebiyahe po sa Ordaneta, na talagang kung mapapansin nyo yan, mga manamahal, pag dumaraan yan, talagang ang bibilis po nila. Dahil mabigat pa nga ho yung kanilang karga. Nabundol po yan, manamahal, doon sa tapat ng kanilang school habang patawid siya, manamahal. Alam nyo, hindi ko rin ma-imagine, manamahal, kung anong grabing pagpapala ng Diyos. Kasi nung pagkabundol, manamahal, ayon sa kanyang sinabi, napailalim siya, manamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal, Panginoon. Nabundol siya, pumailalim pa, ngunit siya nagpagpag lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng Hallelujah, pinakamamahal, hallelujah, Panginoon Jesus. hallelujah. Hallelujah. Grabe mag-ingat ang ating pinakamamahal, Panginoon. Amen. Kasi Praise kung the Lord. iisipin natin na kahit anong tricycle, manamahal, basta pumailalim kayo dyan, imposibleng hindi kayo masasabitan at mapupunit anumang parte at mababalian sa parte ng katawan. Ngunit sadyang ang ating Diyos ay napakabait na Diyos. Hallelujah. Amen. Grabe Praise mag-ingat the Lord. sa atin. Hallelujah. Hallelujah. Ni halos gasgas, wala ho siya, manamahal. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang kagandahan, manamahal, na may mga nananalangin po sa atin at ay protektodo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ganoon din, manamahal, ang aking anak din po na si beloved brother Samuel, manamahal. Yan po ay namatay po yan, manamahal, dahil nung siya'y nakaupo sa high chair, manamahal, yan ay nakikipaglaro doon sa isang bata na nandun, manamahal, na nagkukulitan sila. Mga mahigit 100 taon pa lamang ho yan, manamahal. Alam niyo, manamahal, yan ay bumagsak, manamahal, natumba yung kanyang kinaupuan, kaya humampas yung kanyang ulo doon sa may semento. That time, manamahal, ako po'y tulog, manamahal, dahil katatapos lang din po ng overnight noon. Ngunit naririnig ko mga grabing sigawan hanggang nung parang hindi ko lang gaano napapansin, bagamat nakakarinig ako ng grabing sigawan, hanggang sa yung pala, manamahal, itatakbo sana siya sa ospital. Ngunit nung makita nila, manamahal, dahil talagang siya'y binawi na po ng buhay, sabi ng mga dahil wala na, patay na, inuwi na lang po doon sa bahay. Hanggang sa ako'y kinatok nila sa kwarto, sabing ganon, yung anak mo, patay na, sabing ganon. Bumagsak ang kanyang ulo. Ngunit sabi ko sa kanila, ipasok sa kwarto. Magsumamo tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, mahal, kami nanalangin at sa unang dalangin ng ating ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeida at sa mga nanalangin na kabalikat ng mga manggagawa na mahal. Hallelujah. Ibinalik ang kanyang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, grabe ho mga pagpapala ng ating pinakamamahal, Panginoon. Hindi lamang yun naman, napakarami naman mga karamdaman. Nagkaroon din po ang inyong abang lingkod ng dengue po, manamahal. At grabe rin po ang aking naranasan noon na nagkaroon po ako ng dengue. Dahil hindi ko po maipaliwanag na grabing sakit ng ulo na hindi maipaliwanag, manamahal. Alam niyo, manamahal, hanggang sa nagkaroon pa nga ako ng pneumonia, manamahal. At sinuspetsa pa nga na nagka-COVID daw, manamahal. Kaya ako'y sinob test at sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, negative po ang inyong abang lingkod. Hallelujah. At ako'y nagpapasalamat din po sa mga karamdamang yun, manamahal. Talagang
kami pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah. hallelujah. At ganoon din minamahal, dumating nga rin pong isang pagsubok din sa amin na dalawa po sa mahal namin sa buhay manamahal ay nagkaroon din po ng COVID manamahal. Nung una, hindi po namin alam yan na COVID manamahal, kaya amin silang pinipilit i-assist, nandun iabot yung mga kanilang kailangan. Minsan ini-steam dahil ang alam namin ay ordinaryong trangkaso manamahal. Talagang hindi kami nakamas, parang ordinaryo lang manamahal. Ngunit alam niyo manamahal, hanggang sa dumating nga po yung inubos sila ng grabe manamahal na talagang medyo nagduda kami sa sitwasyon ng pag-ubo dahil hindi pa ho kami nakakakita ng ganong pagklase ng pag-ubo na mahal. Hanggang sa, sabi ko dahil doon lamang kasi ako nakakita na mahal na umubo ng 2 oras na diretso man na mahal. Sabi ko, delikado to, parang may dalang COVID ito kako kay Brother Samuel, kay Sister Cherry na magpuri tayo sa mahal na Panginoon. Dahil 2 oras naman mahal na hindi tumitigil. Nung kami makapagpuri man na mahal, siguro mahigit 1 oras. Paglabas po namin, nakita namin man na mahal, nandun na humihilik na po at napahimbing na ng tulog. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Alam niyo manamahal, hanggang sa nagpa-swab test nga po manamahal para ma-confirm kung yun nga, kung ano nga po yun, hanggang sa na-confirm nga po na COVID po manamahal. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat sila nagkaroon ng ganong COVID manamahal, nandun sila unti-unting pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon at pinag-ingatan pinakamamahal na Panginoon. Ganon din ang kaming mga lahat na kasama sa bahay, lalo na po kay Sister Cherry manamahal dahil siya na rin pong nag-alaga sa kanyang mama manamahal at nag-assist manamahal sa kanyang pangangailangan manamahal. Ngunit andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Nandun ay swab test din po kami manamahal, kami negative. Hallelujah. Grabe mag-ingat po ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Samantalang dito sa labas manamahal, makasalamuhan ng bahagya ng mga ibang tao. Ang taong may COVID manamahal, karaka-raka sila'y nahahawaan. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At kami nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus dahil sa pag-iingat, dahil ganoon din sa aking anak manamahal doon sa dako ng Taiwan, pagpoprotekta, ganoon din manamahal dahil grabe din doon ang COVID manamahal. Talagang may malakas na COVID din po na dumating doon. Halos pamilya din daw po ang namamatay doon. At talagang tayo nagpapasalamat, kami nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ganoon na lamang mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpapabaya maging sa pag-provide. Maalala ko dahil din doon sa pagkakaroon namin manamahal, talagang hindi man namin inaasahan na ganoon, na grabing pagpapala dahil alam niyo manamahal, dahil kami naka-quarantine noon ng halos 3 weeks man mahal. At tunay po manamahal na lahat ng aming pangangailangan, lahat talagang ibinibigay ng pinakamamahal na Panginoon, bumababa na lang sa gate namin manamahal. Talagang grabe mag-provider at ganoon din sa mga nagko-comfort, maraming mga tumatawag po sa amin, nangungumusta manamahal. Maraming salamat maging sa inyong mga panalangin manamahal. Tunay na kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kahit ang lahat ng papurit, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother Deo Rodriguez at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi nga po ng aklat ng awit, mga minamahal. Amen. Kabanatay 65, talatay 4, mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyo upang siya'y makatahan sa iyong mga looban. Kami ay mga sisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Tayo po ay hindi lang mga pinalapit ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang sarili. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay tinawag, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay pinagkalooban ng karapatan na maging anak niya, mga minamahal. Amen. Tayo po ay sons of daughters, mga minamahal, of the living God, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya
tayo po mga minamahal ay mga sisiyahan sa kabutihan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Sa dami ng mga himala na ating napakinggan sa ating beloved kapatid, mga minamahal, ating beloved kapatid talagang punong-puno ng kagalakan, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga karamdaman, pinagaling, mga minamahal, butas na bituka, yung kanyang anak, mga minamahal, may skin disease, mga minamahal, balit nang sila'y maglingkod sa ating pinakamamalapang Diyos. Yan po ay gumaling sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Amen? At hindi pa natapos, tuloy-tuloy ang pagpapala, mga minamahal. Amen? Yan po, kapag tayo po ay patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen? Patuloy na maglilingkod, hindi tatalikod, wala sa isip, wala sa puso ang pagtalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang Diyos. Asahan mo, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos ay lalagi sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby. Amen. Ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa atin pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang, hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan nating pinakamamalapang Jesus Kristo. At ito pong pinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, at lagi po nating inaalala mga minamalang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear Men, sa mga beloved viewers, sa ating po live streaming, YouTube and Facebook, kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamalapang Jesu Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At tatatlo na lang po mga minamahal ang natitira, mga minamahal, sa mga magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isang brothers at dalawang sisters po, sa mga nais pong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipalista, mga minamahal, sa mga hindi pa po nakapagpasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi ako naniniwala, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos ay hindi gumawa ng kabutihan. Kailangan nating ipagpasalamat yan, mga minamahal, sa ating pinakamamalapang. Ating ihayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa lahat, mga minamahal, hindi lang sa gitna ng magkakapatid, mga minamahal, sa lahat ng bansa, mga minamahal, sa lahat na nilikha, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Sa mga nais mag-alay ng papuring awitin, lumapit lamang po tayo sa mga beloved instrumentalists at atin pong makipag-ugnayan, mga minamahal, sapagkat upang makuha yung tamang tono ng ating boses, mga minamahal, upang maging pagpapala, mga minamahal, papuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Kapag inaantok, mga minamahal, amen, kapag inaantok talagang hindi mapigilan na antok, tayo po'y pumunta sa may likuran at tumalon-talon, mga minamahal, atin pong talagang sikapin na atin pong marinig lahat ng mga patutuo, mga pagpapala galing sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal. Kung nakanda na po ang ating beloved Sister Ashley de Los Santos, atin pong ibigay ang buong pagkakataon at pakinggan po natin ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, at maghanda po ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong mga anak, at sa mga elders and workers na pinangangasiwaan po ng ating ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter.
Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginitong pagkakataon na binigay niya po sa akin para po maipayag ko po sa inyo ang mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Una po sa lahat, dahil dinagdagan niya po ng 1 taon ng aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpo-provide niya po ng aming pangangailangan sa araw-araw at sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa blessings po na binibigay niya po sa amin. At sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta sa banal na gawain at maging sa pag-uwi din po. Kaya bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal. Ating pinakamama na Panginoon Jesus. Aking mamasan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kayanan ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Kayanin man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak
lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang malakas na palakpak, mga minamahal, para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless po, beloved Sister Ashley de Los Santos. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa pinagpalang patutungyan at sa pinagpalang papuring awitin, alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sinasabi ng aklat ng ikalawang Timoteo, Kabanata 2:22, datapwat layuan mo ang masasamang pita ng kabinataan at sundin mo ang kabanalan, ang pananampalataya, ang pag-ibig, ang kapayapaan, kasama ng mga nagsisitawag sa Panginoon mula sa pusong malinis. Amen. Habang tayo po, mga minamahal, ay talagang bata pa, mga minamahal, amen. Layuan po natin yung mga nagsisigawa, mga minamahal, amen. Katulad ng nagtitiktok, mga minamahal, amen. Hindi po yan yung pamumuhay ng may kabanalan, mga minamahal. Tayo po'y mabuhay ng may kabanalan, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po'y tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na po totoo. Kung nakanda na po ating beloved kapatid, beloved brother Fernando de Guzman, praise the Lord. Atin na pong binibigay pong pagkakataon sa ating beloved kapatid, atin pong pakinggan, amen, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maganda po ating beloved Sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila, pagsamba, tayong ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Ako po Lord. ay nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, Evangelist Pastor Will D. Almeida, at ganoon din sa mga gininto ang aral at hindi malilimutan ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa nangasiwa sa banal ng gawain, ating beloved Buboy Nier, at ganoon din po sa mga elders, at ganoon din po sa inyo lahat, mga minamahal. Magandang umaga na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Salamat po. Minamahal, ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Sa mga hindi pa nakarinig sa aking patuto, mga minamahal, mula nang ako'y makakilala sa mahal na Panginoon Kristo, 1995 po, mga minamahal. Salamat po sa mahal na Panginoon. May isa po na aking kapatid na nakakakilala po dito sa gawain na ito. Siya po ay naabot ng Ibanghilyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Siya po ang nag-share po sa akin dito po sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Lukban po, kung di po ako nagkakamali, mga minamahal. Ay Bonifacio po, mga minamahal. Kaya ako'y napupuri at nagpapasalamat sa kaligtasan pagkakataon na ito po, mga minamahal. Nung hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako nahinrahan ng, hindi po ako nagkakamali, mga 30 years po kami doon sa bundok na po yun. Bata pa po ako, mga minamahal. Ang tao po doon, lahat sila may trabaho, mga minamahal. Doon po ako natuto magbarkada, bata pa po ako, mga minamahal. Natuto na rin po akong uminom, mga minamahal. Taglay ko po yan hanggang sa mga bisyo na yan, mga minamahal. Hanggang sa mag-retire ang aking father, napunta po kami dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung kuya ko po, nandun pa sa Sambales, mga minamahal. Dito po ako. Yung taglay ko pong mga bisyo, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal. Dahil po, meron din po kaming pinanggalingan na reliyon, mga minamahal, ngunit wala pong pagbabago, mga minamahal. Naroon po rin po ang mga karamdaman ng aking mga kapatid. Ako rin po, mga minamahal. Yung po, yung mga bisyo ko po niyan, hanggang ako po rin ay gumagamit ng mga marijuana, mga minamahal.
Sapagat wala po akong Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon Hesus. Meron po tayong pastor na sinugo ng ating Panginoon Jesucristo na nangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan po. Yun po naabot po kami sa pamamagitan ng TV screen, mga minamahal. Hindi po ako nagkami, mga 1995 po yan. Nangaral po ang ating beloved pastor na may tapang, manamahal, lahat ng mga karamdaman, ipatong niyo sa TV screen, sabi niya. At ako'y maalangin sa pangalan ni Jesus. Nagsisigaling po sila, mga minamahal. Yun po, nabuksan po ang aking kaisipan, mga minamahal. Daman-daman na rin po ang aking kuya po, mga minamahal, narito na po. Dala-dala niya yung mga karamdaman na galing po sa Sambales, mga minamahal. Doon po ako na-save, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ako po rin may taglay na karamdaman, mga minamahal. Nasakit sa puso, mga minamahal. Nervyos, minamahal. Nasakit sa ulo, mga minamahal. Yan po, taglay-taglay ko po yan. Dahil po sa kahirapan ng buhay, mga minamahal. Hindi na rin po ako nagpapa-doktor, mga minamahal. Tinitiis ko na lamang po yan, yung sakit na ulo niya yan. Pag sinusumpong po yan, mga minamahal, mabibiyak po yung ulo ko, minamahal. Ako, minsan po yun na sinumpong yung ulo ko, mga minamahal. Ang alam ko, ako'y mamamatay na, mga minamahal, sa aking kabataan noon, mga minamahal. Ngunit ako'y nalangin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, bago mo ako kunin, patawarin mo po ako sa aking mga pagkakasala, kako sa Kanya, mga minamahal, sa aking panalangin. Ngunit yung pagtulog ko po, ng gabing yun po, ako'y nakatulog, pagising ko sa umaga, wala na po rin. Pinagaling na rin po ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon si Kristo. Sa oras pong ito, mga minamahal, meron din po ako pagkukulang sa ating mahal na Panginoon. Minsan na rin po ako dumadalo sa isang linggo dahil sa aking trabaho, minamahal. Ngunit naroon po rin yung pagtatapat ko sa mahal na Panginoon sa ikaput handog, binibigay ko po yun, mga minamahal. Ngunit kulang na kulang ang kagalakan na nagmumula sa ating mahal na Panginoon. Nalangin po ako sa mahal na Panginoon, kaya pinipilit kong sa 3 bisis sa isang linggo, mga minamahal, upang malubos ang kagalakan ko sa mahal na Panginoon. Dahil mahalaga po ang kaligtasan, mga minamahal. Ang ilaw na binigay ng Diyos sa atin, ang kanyang buktong na anak, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa Diyos. Naway ang aking kaluluwa patuloy sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa pagbabago ng aking buhay at kagalingan ng aking karamdaman. Salamat po sa ating mahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya, pagpapala, kalakasan, sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Sa pangunguna't panalangin ng ating beloved Pastor Will de Almeida, kabalikat ng kanilang mga manggagawa. Salamat po sa Diyos, mga minamahal. May dalang pag-asa, minamahal. Salamat po, mahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila, tanging sa ating pinakamamahal, Jesucristo lamang. Thank you po. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesucristo. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesucristo. Amen. God bless po, beloved brother Fernando de Guzman, sa pinagpalang patutungyan. Praise the Lord. Nasabi ng Bible, mga minamahal, ano ang ating igaganti sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa pagpapagaling sa lahat ng ating mga karamdaman, sakit sa puso, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, ating beloved kapatid, maging ang sakit sa ulo, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Pastor Will de Estrada Almeida. Sabi ng Bible, mga minamahal, si Haring David, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala po tayong ibang gagawin. Ating pong ipagtrabaho, mga minamahal, work out your own salvation, mga minamahal, at patuloy na magpasalamat, magpuri
sambahin sa espiritu at katotohanan. Yan po, mga minamahal. Amen. Yan ang hinihiling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapagkat wala tayong maibabayad sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Rosita Soriano, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Praise the Lord. At sila na po mga minamahal ng kung meron pong hahabol, mga minamahal, magpalista po, mga minamahal. Praise the Lord. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Unang pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At dobling Hallelujah. paggalang po sa ating beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala ang mga banal na turo na iniwan sa atin ng ating Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa mga beloved children, sa lahat po ng mga webcast viewers, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Bago ko po nakilala ang gawain ito, mami na mahal, nandyan yung aking bayaw, mami na mahal, na galing po ng Maynila, na talagang siya ang nag-share sa amin, mami na mahal. Subalit hindi niya sinabi na direkta na banal na gawain, mami na mahal. Ang kanyang sinabi, nakatagpo daw siya ng isang kayamanan na masigit pa sa ginto. Kaya nagtaka po kami, mami na mahal, wala naman siyang dala-dala kundi Bible, mami na mahal. Kaya nung nakita po niya yung banal na gawain sa dako po ng lingay, mami na mahal, talagang nandyan na pinapunta po niya kami doon, dinala niya kami, at nandyan na talagang na kami nag-obserba, dumalo ng dumalo hanggang sa tinanggap po namin ang ating pinakamamahal na Jesus bilang tagapagligtas at nagpabautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan na talagang may mga nararamdaman kaming kakaiba, maminamahal, na talagang malamig na bagay na diyan na dumapo sa amin, maminamahal, sa akin nung unang-unang nakadalo ko doon, maminamahal, talagang malamig na bagay ang aking naramdaman. At andyan mga minamahal na talagang bago ko rin po nakilala ang gawain ito, maminamahal, taglay-taglay ko po yung aking karamdaman noon na paninikip ng dibdib, yung sakit sa likod at yung aking nervyos, maminamahal. At diyan na talagang sa patuloy na pagdalo, hanggang sa tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa panating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking karamdaman na yan ay unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah, Jesus. hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At nandiyan ang aking mahal na anak na pangani at bunso, maminamahal, na talagang asmahin din po yan, maminamahal, ng mga bata pa sila. Nandiyan maraming mga gamot na herbal, antibiotic. Sabalit wala po itong kagalingan, maminamahal, pabalik-balik lang po yung kanilang asma. Nung sila na rin po aking dinadala sa banal na gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hanggang sa sila na rin po makatanggap ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kanilang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So, ang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng lahat ng mga ating mga manggagawa, talagang nandyan ang lahat ng mga karamdaman ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nandyan po, maminamahal, talagang noon din po, maminamahal, ay mabulaklakin po ang aking bibig, maminamahal. Lahat po ng lumalabas sa aking bibig ay napagmumura, maminamahal. Subalit nandyan, ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At nandyan ang pagsambit ng hallelujah. Praise the Lord. Kung ako'y nagagalit, maminamahal, hallelujah. Nandyan din po, maminamahal, na talagang nandyan mga bisyo, pagsusugal, bingo, maminamahal, pagpapatayan ng witing, maminamahal, hallelujah. Nandyan talagang ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan ang mga disgrasya na aking natatamo, may namahal, lalo na po nung minsan po na isang banal na gawain, midweek service po, minamahal, Wednesday, andyan na talagang hindi po ako nakadalo sa araw na yan, maminamahal, hallelujah.
At sa bandang hapon po, may namahal, may alaga pa po akong baka noon, maminamahal. Talagang nandiyan na oras na ng pag-uwi ng mga alaga. Inuwi ko po yung aking alagang baka, minamahal na nakapastol po sa bukid, maminamahal, hallelujah. At nandiyan, nung tangan-tangan ko po yung kanyang lubid, maminamahal, hindi ko po inaakala na talagang bigla po itong nagulat at nagpumaripas po ng takbo, maminamahal, hallelujah. At yung lubid po, maminamahal, talagang bigla ko pong binatawan ito. At nung nabitawan ko po, sumilo po ito sa aking paa, maminamahal. At nung pagkasilo sa aking paa, ako'y natumba sa kakalaitnaan ng bukid, maminamahal. Bumagsak po yung aking ulo, maminamahal, hallelujah, na napakalakas. Diyan na yung lupa po talagang medyo matigasin dahil tapos na yung pong pag-aani ng palay, maminamahal, hallelujah. At nandyan nung bumagsak ako, maminamahal, hallelujah, napatayo ako sa yung iniisip ko po, maminamahal, kung tatakbo uli yung baka, maminamahal, nakasilo pa yung lubid. Talagang mahihila pa po ako, maminamahal, hallelujah. Kaya kahit sa aking nararamdaman na napakakirot yung po aking kamay at paa, maminamahal, talagang inalis ko po yung lubid sa aking paa, maminamahal, hallelujah. At nandyan na ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, at humingi ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang at nagawang kasalanan, maminamahal, hallelujah. Yung aking nararamdaman na talagang namamanhid na yung aking buong katawan, maminamahal, ang akala ko katapusan ko na sa araw na iyon, hallelujah, dahil hindi po ako masyadong makakilos dahil sa pamamanhid aking katawan na sa aking pagkabagsak. Nandiyan ako'y unti-unting pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, hanggang sa ako rin po yung makauwi sa aming bahay, hallelujah, dahil medyo malapit-lapit din po sa aming bahay yung aking pinagdisgrasyahan, maminamahal, hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagaman nandiyan na itong aking kaliwang kamay noon, mga minamahal, talagang napilay po ito, hindi ko po may taas, hindi ko may galaw, hallelujah. At yung aking paa, minamahal, hallelujah, nandiyan na nasugat po siya, yung bakas ng lubid nandiyan pa po hanggang sa ngayon, minamahal, hallelujah, na laging nagpapaalala sa akin, minamahal, hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po niya sa akin, hallelujah, na hindi niya ako pinabayaan, hallelujah, na may samang mangyari sa akin, minamahal, hallelujah. Hanggang sa oras na ito, minamahal, talagang dyan na ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat-lahat mo na pag-iingat po niya, lalong-lalo po sa COVID-19 na yan, minamahal, na talagang isang taon na minamahal hanggang ngayon ay talagang patuloy pa rin gumagala, minamahal na hallelujah. Marami na pong mga namamatay, subalit andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, hallelujah. At patuloy na tayo ay nakakadalo sa banal na gawain natin, hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po na biyaya po niya sa mga physical, financial, material, at lalong-lalong higit po sa pagpapalang spiritual. At ang lahat ng kapuriang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng sabay-sabay mga minamahal ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved Sister Rosita Soriano. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa pinagpalang patutungyan. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda po mga minamahal ang mga dalawa mga minamahal. At kung kaisa na lang po mga minamahal. Amen. Beloved Sister Eileen Okasaki. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At beloved Sister Risa Briones. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At kung praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Mga beloved mga awit, please prepare. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri
kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, ng papuri't pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, ng papuri't pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ay ko, purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal. At dito na po natatapos ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalaping Jesus po lamang. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay manatiling nakatayo. Atin pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pinakamamahal na Jesus Kristo. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adult squad. Praise the Lord. Hallelujah.
kasalana'y nagpatawad, buong lubod na ibinawan. Sa mga kailangan ay kanyang inilaan, aming namang sadyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ay aming pagpupulian, Panginoon Jesus, at pagkailanman ang iyong pag-ibig.
Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal ang Panginoon sa Kristo. Sa umaga ito mga pinama. Bago po sa huling awitin na beloved adults ko. Sana pa mga binamahal ko tayo po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon. Hingin natin ang kanyang dakilang kahabagan. Ang bawat isa ay daluyan ng kanyang Santong Espiritu. Mga minamahal ko, hallelujah. Nahariyan na mo ng Panginoon, hallelujah. Nag-aantay lamang ng ating mga pagsusuba mo. Confess our sins. Kayag po natin sa Kanya ang ating mga kasalanan at tayo patatawarin niya sapagkat siya'y mahabaging Diyos. Sagana Kanya pag-ibig sa atin. Manalangin tayo mga minamahal kumula sa kaibuturan ng ating mga puso. Dakilang Diyos sa pagmana. Pagkapangyarihan sa lahat sa pangalan mo ang pinakamamahal, Panginoon. Narito po ang bawat isa, Panginoon. Hallelujah. Ayagan sa iyong mga mata. Wala Panginoon, anumang aming nagawang pagkakasala sa iyo. Saan man kami nagkulang, aming nabigating ngayon sa atong Espiritu. Patawarin mo po kami, Panginoon. Kabagan mo pong bawat isa. Huwag mo namang tignan ang mga karamihang ito na aming nagagawa. Laban sa iyo. Pagkusa kami pong pusong taos pusong nagsisisi sa mga oras na wala Panginoon. Kailangan ka namin. We need you, Lord. Hallelujah. We need your dearest Jesus. Hallelujah. Sa pagkalat ng panalangin ng yung taong nilang isa. Kasama na kami po mga minamahal na mamagagawa. Ito'y aming samot panalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, Panginoong Isus, aming sinasaway ang lahat ng demonyong hadlang ng kaaway sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aking sasambahin sa tuwina, o aking Diyos, ikaw ang siyang pupurihin kita. Aking Diyos, ikaw ang siyang Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved adults choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. How great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. How great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos na hindi nanghihinawa, hindi napapagod mga minamahal ko na magbuhos ng masaganang pagpapala. Higit sa lahat ng pagpapalang espiritual, mga minamahal ko na ating pong maramdaman ang napakatamis at banal na presensya ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ko patuloy at tayo po darako sa kasunod na bahagi ng ating pong banal na gawain ng exhortation, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved na Mama Dir. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak na mga minamahal ko, sila po ang naging katuwang ng ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, para tayo po'y patuloy na makapag-mission, mga minamahal ko, with the able assistance po ng ating beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak, sa lahat ng mga anak ng Diyos na narito, sa ating mga beloved elders. Blessed morning na po mga minamahal ko. Magising na po tayo. Amen. Magising na po ang mga anak ng Diyos sapagkat ngayon po mga minamahal ko, tayo po nasa bahagi na ng pagpapala mga minamahal. Amen? Dito ibubuhos ng mga Panginoon ang kanyang masaganang pagpapala. Ang Diyos nga na ating sinasamba mga minamahal ko is God of abundance. Siya ay Diyos ng kasaganaan, mga minamahal ko. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko, ay patuloy na mga minamahal ko nakakatanggap. Ibinubuhos ng mga Panginoon na patuloy ang kanyang abounding grace, mga minamahal ko. Kaya sinabi nga dito sa 2 Corinthians chapter 9, verse 8, and God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. At maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong buong laging kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Napakaganda ng layunin ng mga Panginoon. Amen? Para sa kanyang mga anak.
that God is empowering us, that lahat ng ating pong mga tinatanggilik ay kanyang pinapasagana. Amen. Minumultiply ng mga Panginoon, hallelujah, para magkaroon daw tayo ng kapasidad. Amen? We abound, mga minamahal ko, hallelujah, at magkaroon ng kasapatan sa bawat pangangailangan po natin at sumagana, mga minamahal ko, sa bawat mabuting gawa. Amen? Amen? So, hindi na po natin dapat sarilihin, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, para maisakatuparan ng dakilang layunin na ito ng mga Panginoon, na we could be a channel of blessings. Amen? Para sa mga minamahal ko, hallelujah, for the building of the kingdom of God, na sinasabi, mga minamahal ko, sapagkat alam po natin yan, mga minamahal ko, tayo po'y pinasasagana ng mga Panginoon, not for us to be a kingdom, a wealth builder na tinatawag, hindi para magpayaman sagana sa ating sarili lamang. Sapagkat anuman, mga minamahal ko, kayamanan na ating pong maipon, amen, at mga minamahal ko, hallelujah, akala natin, mga minamahal ko, madadala natin sa kabilang buhay, nagkakamali po tayo. Lahat ay ating iiwanan, lahat ay temporal, temporaryo lamang, mga minamahal ko, ang lahat ng mga bagay. So mga minamahal ko, hallelujah, binibigyan tayo ng kapasidad ng mga Panginoon para, mga minamahal ko, to build the kingdom of God, ma-provide, mga minamahal ko, ang operational expenses ng ating pong banal na iglesia. Amen? Sapagkat ang operations po ng ating pong banal na iglesia ay may kaakibat ng mga expenses. Alam po natin yan, may binabayaran tayong kuryente, mga minamahal ko, kada buwan. Meron tayong tubig, mga minamahal ko, na binabayaran. Amen? Meron tayong mga sasakyan na mini-maintain, mga minamahal ko, magastos po ang maintenance check-up, mga minamahal ko, at kapag may nasirang pyesa, mga minamahal ko, grabe, mga minamahal ko ang gastusin. At mga minamahal ko, hindi rin naman, mga minamahal ko, talagang makatatayo, mga minamahal ko, ang ating pumbalad na iglesia kung walang mananalangin. Amen? Hindi natin, mga minamahal ko, i-provide ang mga minamahal ko, mga needs ng ating mga beloved pastoral workers. Amen? So, mga minamahal ko, hallelujah, yan ang mga bagay, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, nagiging channel. Kumbaga, mga minamahal ko, tayo po nagiging instrumento ng mahal na Panginoon para magtuloy, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang plano, mga minamahal. Amen? Na talagang may pamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at mga minamahal ko, madala ang kanya pong mga tupa na wala pa, mga minamahal ko, sa ating pong hanay ngayon. Amen? Meron pa siyang tupa dyan sa labas na hindi pa natin nadadala, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At mga minamahal ko, meron tayong kapasidad, mga minamahal ko, going extra mile na tinatawag, bukod sa ating pong maipinans ang gastusin ng ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, go the extra mile of helping the less fortunate na mga brethren po natin. Amen? Kasama po yan, mga minamahal ko, na kapag mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong surplus, di ba? Nais naman ng Panginoon na kumita ang mga anak ng Diyos. May surplus para naman, mga minamahal ko, hallelujah, to reach out. Amen? Amen. At matulungan, mga minamahal ko, hallelujah, mga kapuspalad po natin, mga kapatiran. Ganun po yun, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga ini-empower tayo. Naalala ko nung preachers annual meeting, mga minamahal ko, makailang beses inulit, mga minamahal ko, ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, mga minamahal ko, yung salitang power. Amen? Saksi, mga minamahal ko, aking mga kasamahan, mga inulit-ulit, mga minamahal, power, yung kapasidad, kapangyarihan, mga minamahal ko, hallelujah, na maging blessing tayo. Una, mga minamahal ko, hindi maikakaila na kapag tayo pinagpala ng Panginoon, unang nakaka-binipisyo sa ating pong mga natatanggap na blessing ay ating pong sarili mismo pamilya. Amen?
ating banal na iglesia at ang ating pong mga minamahal na mga kapatiran na nais nating mga minamahal ko, hallelujah, maging pagpapala sa kanila, matulungan sila. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At habang patuloy tayong sumusunod sa mahal na Panginoon, amen? Na nakikita niya mga minamahal ko na pwede tayong gawing instrumento. Amen? Ayaw niya naman niyang mga minamahal ko, patuloy niyang ibinubuhos ang pagpapala. Pero kung nakita ng mahal na Panginoon, amen, na talagang hindi tayo magamit, ang ibig sabihin nito mga minamahal ko, sinolo natin ang pagpapala, wala na pong dadaloy. Amen? Sapagkat hindi nga mga minamahal ko, gagamitin niya yung taong mga minamahal ko, amen, tumatalima. Hindi niya gagamitin mga minamahal ko yung Kristiyano, mga minamahal ko na talagang sumusuway sa kanyang mga alituntunin. Amen? Sa mga minamahal ko, hallelujah, purihin natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Mas lalong pinagpapala yung mga tumatalima, pero yung mga hindi tumatalima, mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa rin mga minamahal ko, nakakalampas doon, mga minamahal ko sa poverty line, poverty level, mga minamahal ko. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, patuloy pa rin nag-struggle. Amen. Na talagang malayo ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Malayo ang pabor ng mahal na Panginoon. Hindi mga minamahal ko maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Ito yung mga consequences mga minamahal ko na kapag mga minamahal ko, hallelujah, nakita ng mahal na Panginoon, hallelujah, ng ating pong mga puso, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang hindi tumatalima. Isang pusong mga nag-iimbot, isang pusong hindi mapagbigay. Pero kapag nakita ng mahal na Panginoon that we have a heart, a giving heart na tinatawag, bukas ang ating pong mga puso sa pagbibigay, ay mas lalo niyang minumultiply, mas lalo niyang pinadadami. Amen? Ang mga blessings na ibinubuhos sa atin sapagkat magamit niya tayo. Amen? May pakinabang ang buong iglesia sa atin. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, ang pamantayan na ating pinakamamahal na Panginoon, do not forget na ating isaalang-alang paratihan, mga minamahal. Huwag makalimot ang mga anak ng Diyos. Amen? May crisis man o wala, in times of abundance and in times of crisis, mga minamahal ko, parehas pa rin. Hindi nagbabago. Amen? Hindi tayo kayang apektuhan ang katapatan ng mga anak ng Diyos, mga minamahal, hindi kayang maapektuhan ng anumang sirkumstansya. Na porket mga minamahal ko, dumaranas ng kahirapan ang ating pong bansa. In fact, ang buong mundo, mga minamahal ko, ay mga minamahal, magre-reflect, mga minamahal ko sa ating pong pagbibigay, mga minamahal, huwag naman, mga minamahal, sapagat mga minamahal ko, hallelujah, mga patutuong ating napapakinggan during this time of pandemic, na kung saan mga minamahal ko, hallelujah, mas bumuhos, mga minamahal ko, ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Sa ating banal na iglesia na lamang, mga minamahal ko, ekta-ektarya, yung mga nabibili ng ibang mga outreaches, mga minamahal ko, talagang ngayon pang pandemic, talagang ang mahal na Panginoon talaga, amen, ay talagang Diyos, mga minamahal ko, ng kasaganaan. Amen? Sabi ko nga kanina, nanggagaling mga minamahal ko doon sa mga unlikely sources. Mga minamahal ko, magtataka tayo, during mga minamahal Prophet Elijah's time, mga minamahal ko, na kung saan meron pong 3 years and 6 months na mga minamahal ko, tagtuyot, mga minamahal ko, hindi makapagtanim ang mga tao. Amen? Ngunit nung siya po, mga may sinabihan, mga minamahal ko, sapagat natuyo na yung batis, amen, na kanyang kinalalagyan, pumunta ka doon sa lugar ng Sarepta. Amen? At masusumpungan mo doon ang babaeng balo. Out of mga minamahal, siguro, kung logic mga minamahal, paiiralin, mga minamahal ko ni Prophet Elijah by that time. Mahal na Panginoon, bakit
Out of all people, bakit babaeng balo? Sabagat ang sabi ko nga kanina, sumisimbolo mga minamahal ko ng kahirapan ng babaeng balo. Alam naman po ang estado natin, estado ng isang babaeng balo, di ba? Wala na siyang asawa. So yung suporta ng kanyang asawa ay bilang na wala sa kanya, so sumisimbolo ng kahirapan. Amen. Naalala po natin mga isang babaeng balo, mga minamahal ko, na imbis na iniwanan mga minamahal ko ng kabuhayan ng kanyang mahal na kabiyak, ay iniwanan pa ng malaking utang at hiningi na ng yung kanyang anak, 2 anak na bilang kabayaran. Amen? Familiar tayo doon sa tagpo dito sa banal na kasulatan, di po ba mga minamahal ko? Pero out of all people, bakit babaeng balo? Hindi pa pwede yung mayaman na lamang? During that time, mga minamahal ko, iba? Pero mga minamahal, unlikely source. Amen. Hindi natin inaasahan, mga minamahal ko. Pero doon ang itinuro ng Panginoon. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal, pinuntahan niya. Nasumpungan niyang isang babaeng balo na namumulot ng patpat. Amen? Para lutuin na lang yung kanilang last meal. Kaunting harina at kaunting patak ng langis, mga minamahal ko, doon sa kanyang banga. Pero mga minamahal ko, hallelujah, sinunod, mga minamahal ko. Nakita, mga minamahal ko, nakita po natin doon sa babaeng balo, mga minamahal ko, na kung tutuusin nga, in times of crisis, mga minamahal ko, magiging natural tendency, mga minamahal ng tao, ay magiging talagang makasarili. Amen? Survival of the fittest yan . Amen? Amen? Pero tayo ngayon, mga kumusta ang ating sitwasyon? Wala pa naman tayo doon sa sitwasyon ng babaeng balo, di ba? Amen? Ay marami pa tayong kinakain. Amen? Kumakain pa tayo ng 3 times a day. May merienda pa. Amen? Di pa tayo maabot doon, mga minamahal ko. Pero ang babaeng balo, ang nakaka-bless. Amen? Last meal na nga niya, pero mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat sinabi ng propeta ng Diyos, sinunod niya. At anong nangyari, mga minamahal ko, hallelujah? Naging, mga minamahal ko, hallelujah, channel of blessing yung kanya pong pagsunod, mga minamahal ko. Yung harina na kakaunti. Pagkatapos niyang lutuan yung propeta. Pero mga minamahal ko, kung tutuusin, mga minamahal ko, siguro sa Pangasinan, di ba, basog-basog. Halos ayaw niyang gawin, mga minamahal ko, ito na nga, kakaunti na nga lang, hihingin pa niya. Diba? Yan ang tendency ng tao, mga minamahal ko. Subalit, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, mga minamahal ko, may pangako ang Diyos. At doon siya nanalig. Amen? Despite mga minamahal kakauntian ng kanyang mga minamahal ko, hallelujah, what she has that by that time, mga minamahal ko, ang laki naman ng kanyang pananampalataya. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang nung natapos niyang lutuan ng propeta, mga minamahal ko, nung tignan niya, amen, siguro talagang suspense, mga minamahal ko. Amen? Pero nampalataya nga, diyan, di ba? Nung binuksan niya, nagkaroon na naman ng harina at nagkaroon na naman langis. Amen? Sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang imagine, ma-picture out po natin, mga minamahal ko, hallelujah, nung malutuan niya yung propeta at talagang wala ng harina, di ba? Wala ng langis. Amen? Naubos na . Pero nung mga minamahal, sige, nung sinabi ng propeta, nalutuan mo na ako, magluto ka naman ng para sa inyo ng anak mo. So nung binuksan yung banga, anong tumambad sa kanya? Ayon sa salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya doon sa mga nag-aatubili, mga minamahal ko, sa gitna ng krisis na ito, mga minamahal ko, hallelujah, na ayaw magtapat, sapagkat mga minamahal ko, insecure, natatakot. Amen. Baka maghirap, pero wala pa naman tayo doon sa level na yon, mga minamahal ko. Hindi pa tayo umaabot doon sa last meal natin, di ba? Amen? Despite the crisis, hindi pa tayo maabot. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga manageable pa ang ating sitwasyon. Amen?
Purihin natin yung pinakamamahal pa yung tulog na ang mga anak ng Diyos. Pumalakpak muna tayo ng gising na palakpak, mga minamahal ko. Hallelujah. Ang pamantayan, 20% at least. Mga minamahal ko, minimum. Pero doon sa mga wise Christians, amen, sa mga channel of blessings ng mahal na Panginoon, hallelujah, ay nagdaragdag yung mga yan. Mga minamahal ko, 20, 30, 40%, mga minamahal ko doon sa kanilang love offering, mga minamahal ko sapagkat hindi fiction, mga minamahal. At talagang masagana naman ang ibinabalik ng mahal na Panginoon na mga pagpapala. So atin na pong ihanda ang ating pong mga ikasampung bahagi ng handog. At talaga napakabilis ng tigatik ng orasan. Mga minamahal ko, mag-aalas 5 na. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Sa 10,000 mga minamahal ko, 2,000 mga minamahal, natitiran doon sa 8,000. Mari pa tayo magkalom ng another 1, 2, 3, 4,000, 5,000. Depende po sa atin. Alam na po natin mga minamahal ko, mga halimbawang ito, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating beloved Elder, ating beloved Brother Romy Benitez para ipanalangin. May ating ipagkakaloob, mga minamahal ko, magising na po tayo. Amen? Amen? Para hindi tayo ma-outbless, mga minamahal ko. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong ating magkaisa at ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Dakilang Diyos na mamapagpala, Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot ang aming pasasalamat sa iyo, O Diyos, na patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay, O Diyos. At narito ang iyong mga anak na lubos-labis mong pinagpala na kanilang ipagkakaloob ang kanilang ikaputhandog, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Panginoon. At sa unang dalangin ang aming ginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeida, patuloy na basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob sa iyo, O Diyos, maging sa iyong mga anak na matatapat na magbigay ng ikaputhandog, Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain, ibalik mo sa kanila ang mga pagpapalang ito ng makailibong bisis, Panginoon. Patuloy mong ipagkaloob sa kanila higit pa sa kanilang inaasahan, Panginoon, maging sa aming mga kapatid na hindi pa nakaunawa at may alinlangan pa sa kanilang puso ang pagbibigay. Patuloy mong ipaunawa sa kanila, Diyos, ang kahalagahan ng pagbibigay. At sa mga aming mga kapatiran, O Diyos, na nais magbigay ngunit wala po silang may pagkaloob, patuloy mo silang pagpalain upang sa kanilang buhay, O Diyos, ay maganap, matupad ang iyong mga pangako sa aming Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pong aming dalangin. Amen.
Darama Panginoon ang lubos, mga minamahal ko, at masaganang magpala sa kanyang mga anak na mga matatapat. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't magising na po tayo, mga minamahal. Amen? Hindi tayo makakain kapag tayo tulog, mga minamahal ko. Hallelujah. Time check, mga minamahal ko. It's 10 minutes before 5 o'clock at maliwanag na po mamaya-maya, mga minamahal ko. At narito na po ang ating pong pinagpalang mga aral. Tumayo na po tayo, mga minamahal. At narito po ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Niel. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, or beloved elder. Let us pray. Opo, dakilat papagpala namin Diyos, manami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagmula ng lahat ng bagay na aming tinatamasa sa kasalukuyan. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, manang Panginoon, sa umagang ito. Taglay pa rin namin ng kalusugan, kalakasan kaysa isang buhay. Patuloy mong nilangisan ang banal na gawaing aming isinasagawa magmula pa po kagabi alas 9. Hallelujah, hanggang sa kasalukuyan. Salamat sa mga ng yugto na iyong nilangisan, ang mga papuring awit, mga patutuo, mga espesyal na mga papuri ni mga awit, ipinadama mo sa amin iyong napakatamis na presensya. At ganoon din po, malapay Jesus, sa katapatan ng mga anak sa patuloy na pagbibigay ng kalisang pong bahagi tandog. Muli, sa umagang ito, amin naman pong pag-aralan ang mga salita, ngunit kami munang lahat na narito, gawin mong karapat-dapat, humingi kami ng tawad sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo ito, hugasan yung banal na dugo lumagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong lingkod at ang iyong mga salita sa ganang akin wala pa akong magagawa. Ikaw mismo ang siya mangusap sa iyong mga anak, malapayin sa pamagitan ng araling ito. At sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved pastor, ang huling propeta sa aming kapanahunan, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin na sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon maminamahal. Makabalik po tayo muli sa ating mga upuan. Amen. At ang salita ng Diyos ay kinasasabikan. Amen. Amen. Hindi ba kayo nasasabik? Makikinig na naman tayo ng salita ng Diyos. Amen. Sabi nga ng ating beloved elder, paano ka nga naman makakain kung ikaw ay tulog? Sige nga. Ngunguya-nguya ka, tulog ay imposible yun. Amen. Amen. Kaya para makakain talaga tayo ng gusto, kanina, paidlip-idlip, okay lang dahil nagpupuya tayo, overnight nga. Amen. Amen. Pero ngayon, dahil pagkain na, di ba't pagkain na, maminamahal? Talaga. Pagkain na pag-usapan, nagpapatayan nga pag hindi nakakakain. Tiyan mo ngayon. sa oras ngayon, pag walang makain, ang sabi nga nila, di baling magka-COVID, basta't may makain. Oh, tingnan mo sa Tondo. Amen? Sabi ng mga taga-Tondo, di baling kami mamamatay. Sa COVID, huwag lang sa gutom. Amen? Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mahalaga po ang pagkain. Hindi pagkain literal, kundi pagkain espiritual. Purihin ang ating Diyos na buhay. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeda, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang beloved children, children-in-law, grandchildren, sa ating mga beloved pastoral workers, preachers, ordained preacher, mga beloved elders, lahat ng mga kapatiran ating kasama sa magdamag, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen.
Nasa norte po tayo. Time check, 5 minutes before 5 o'clock dito sa Pilipinas. Kaya mayroon pa rin natitirang nagpupuyat hanggang alas 6. Dahil ang turo ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, nung sa pastoral kami sa Villaronet, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Nung sa Ordoha, Huwebes at Biyernes po ang overnight. Ngayon, isa na nga lang, bawasan pa natin. Amen. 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 Handa na po ba tayo, maminamahal? Mayroon na kayong Biblia, mayroon na kayong ballpen. Ang ating project ay Biblia. This year, bago mag-December, maminamahal, mayroon na nakadisplay din sa ating information, Tibol. Amen? Amen? Para lahat ng walang Biblia, magkaroon ng Biblia. Walang dahilan, lalo na mga choir member. Amen? Nakabibili sila ng mamahaling gadget, cellphone, tablet, pero walang Biblia. Para yang sundalo na aatake doon sa mga Abu Sayyaf, Muslim brothers natin na gusto nating mailapit sa paanan ng ating mahal na Panginoon, walang baril. Amen. Eh talagang patay talaga yan. Pero ngayon, dahil may Biblia tayo, may sandata tayo. Amen? Open your Bible in the book of Revelation, chapter 2, verses 1 up to 7, then italon sa 15. We are talking about, maminamahal, the meaning, kahulugan, at ibig sabihin, the meaning, maminamahal, ng 7 churches, 7 churches na nakalista dito. Ngayon, hindi natin pwedeng matalaka yung 7 para maunawaan natin yung 7, ano yun, sino yun, ano ang ibig sabihin, himay-himayin natin. Dalawa lang muna na churches ang ating pong mapag-usapan ngayon. Una po dito ay yung Church of Ephesus at yung pangalawa po ay yung Church of Pergamos. Hindi po natin matalaka yung kasunod kaagad ng kung alphabetical dahil itong dalawang churches, pareho ito, maminamahal, ng problema. Itong dalawang churches na ito, pareho ng mga pag-uugali. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bago basahin yan, if we talk churches or church, we are not talking about the building. Amen. Amen. Dahil ang church is not a building. Sa Biblia, spiritually speaking, church is the believer. We are the church of the living God. Amen. Amen. Baka sasabihin ninyo, ang tinutukoy ni Kuya yung aming bahay-sambahan. No. Seryosong usapan ito, maminamahal, dahil nandito po tayo sa Book of Revelation. Pag sinabi pong Book of Revelation, sa ayaw mo sa gusto, mangyayari at mangyayari ito. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Good morning po sa ating mga live streaming sa Facebook at YouTube. Amen. Amen. Binago po namin, maminamahal, ang halos lahat, baka hindi nyo masusubaybayan. Ginawa na po naming SC Pangasinan. Kasi ECCP, San Carlos City Outreach, nagulat ako, ang follower is around 7,000. Nakikita ko, mga kapatiran dito. Yung tuloy ang ating San Carlos City Pangasinan, ewan ko kung iilan lang. Kung akala nila, iisa yun. Amen. Amen. Kaya pala hindi tayo nasusubaybayan sa live streaming dahil buong akala nila, alam na namin yan. Diyan yan sa Negros Occidental. Hindi po. Nandito po kami sa norte ng Luzon. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Talagang sinusubaybayan po tayo ng ating beloved babies. Talagang sa ating
Preachers Annual Meeting. Talagang binabati tayo na salamat sa mga Panginoon. Lahat ng aming mga message, mga preaching namin, lahat ng mga tumatayo, maminamahal. Kaya nga medyo nagsalang tayo ngayon. Sinasala natin ng maayos dahil nakakahiya pala. Minsan ang term ko din uunga-unga tayo dito sa pulpito. Pinagtatawanan tayo at saka bibigyan ng memo pagka hindi po maayos ang kanilang presentation dahil international tayo. Amen. Hindi po locally lang. Amen. Pakibasa ang sitas. Huwag na matulog. Huwag nang matulog. Nakayuko na po yung ating liig. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Revelation, Kabanatay 2, talatay 1 hanggang 7, talon po sa 15. Ito pong sinasabi. Apokalipsis, pahayag. Amen. Apokalipsis. Sa anghel ng iglesia sa Epeso ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may hawak ng 7 bituin sa kanyang kanang kamay, na yaong lumalakad sa gitna ng 7 kandilerong ginto. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis, at hindi mo matiis ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol, at sila'y hindi gayon, at nasumpungan mo silang pawang bulaan, at may pagtitiis ka, at nagbata ka dahil sa aking pangalan, at hindi ka napagod. Ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Ngunit ito'y nasa iyo na iyong kinapuputan ang mga gawa ng mga Nikolaita, na kinapuputan ko naman. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay siya kung pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. 15. Gayon din naman na mayroon kang ilan na nangahawak sa aral ng mga Nikolaita. Praise the Lord. Lahat ng mga gising, magsabi ng praise the Lord. Amen. Gising pa tayo, ha? Salamat naman at gising tayo. Maminamahal, ilang ulit na po natin pinag-aralan ito, parang mabilis na pag-aaral. Hindi natin naintindihan, hindi natin naunawaan. Amen. Akala natin ang pinag-usapan, ang iglesia lang po doon sa Ephesus. Amen. Ngayon, kung saliksikin natin ang iglesia ng Ephesus, pakihanda na dati, dahil malawak itong araling ito. Pakihanda na dati ang Acts chapter 19 verse 1 up to 8 at Acts chapter 19 verses 35 to 41. Mamaya, ibasahin muna natin. Ito maminamahal. Alam natin, ang ating pinag-usapan dito hindi building. Amen. Ating pinag-usapan dito ay mga mananampalataya. Ang tawag dito, churches of Ephesus. Kaya churches, o churches, dahil limpak-limpak. Amen. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao, throughout the world. So, akala natin ang pinag-usapan dito, doon lang sa Ephesus. Pero deeply understanding with the knowledge and wisdom and understanding from the Lord, makinig tayo maminamahal, spiritually speaking, ito daw po ay mga pag-uugali ng mga mananampalataya sa Ephesus na magre-rebuild din sa mga iglesia nitong huling panahon. Palakpakan muna natin ang ating Panginoon. Maliwanag po yun. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Bago natin basahin ang mga talata, ang sabi rito, ang mariin maminamahal na napakahalaga ay sila daw po ay naniniwala at nagtitiwala, ikinakalat ang paniniwala ni Nicolas. Kaya ang tawag dito ay Nicolaitans doctrine. Na itong mga Kristiyano daw na ito, these Christians believe the doctrine of Nicolas, an sectarian group
called to be heretic. What is heretic? Yeah. Para na tayo si Brother Noel nito. Anong ibig sabihin ng heretic? Heretic is a believer. Believer, mananampalataya. Ngunit ang believer na ito ay against na sa turo ng iglesia. Umaalis sa turo ng iglesia, ang tawag daw dito ay mga heretic. Amen. Amen. Ito yung sinabi na Nicolaitanian doctrine. Doktrina ng mga Nicolaitanian na nandoon maminamahal sa Ephesus, Church of Ephesus. At ano pa ang ating makita? Sayang, wala dito yung ating mga kapatid na nagkukwestiyon na bakit mahalaga ba ang bautismo. Isang problema dito, maminamahal, ay yung nagkukwestiyon about baptism. Dahil yung sunod nating basahin sa Acts chapter 19 verse 1 up to 8, lahat ito ay nabautismuhan lang ng bautismo ni Juan Bautista. Yan ang katangian, mga pag-uugali ng mga taga-Ephesus. Maaring ito pong mga taga-Ephesus na ito, kung atin po nga i-derive, atin pong unawain, intindihing mainam, ito po yung ating minamahal na mga kababayan na naniwala na 3 persona ang Diyos. Mga Trinitarian. Amen. Dahil basahin natin para malaman natin bakit sinabi kong mga Trinitarian ito. Yung mga nagtatanong, may mga pastor tayo mga kasama dito, nagtatanong bakit bautismuhan pa daw sila. Ilang bautismo na ang binigay sa kanila. Di ba isang bautismo lang? Ngunit ang bautismong ginamit nila sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Hindi yan tamang bautismo. Amen. Oh, ito ang tamang bautismo. Basa. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, kabanata po ay 19, talatay 1 hanggang 8. Ito pong sinasabi, at nangyari na samantalang si Apolos ay nasa Korinto, pagkatahak ni Pablo ng mga lupaing matataas ay napasa Epeso at nakasumpong ng ilang mga alagad. At sa kanila'y sinabi niya, tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo nang kayo'y magsisampalataya? At sinabi nila sa kanya, hindi man lamang namin narinig na may ibinigay na Espiritu Santo. At sinabi niya, kung gayoy, sa ano kayo binautismuhan? At sinabi nila, sa bautismo ni Juan. At sinabi ni Pablo, nagbabautismo si Juan ng bautismo ng pagsisisi na sinasabi sa bayan na sila'y magsisampalataya sa darating sa hulihan niya sa makatuwid bagay kay Jesus. At nang kanilang marinig ito, ay nangagpabautismo sila sa pangalan ng Panginoong Jesus. Nang maipatong na ni Pablo sa kanila ang kanyang mga kamay, ay bumaba sa kanila ang Espiritu Santo at sila'y nagsipagsalita ng mga wika at nagsipanghula at silang lahat ay may 12 lalaki at siya'y pumasok sa sinagoga at nagsalitang may Sige, tuloy. At siya'y pumasok sa sinagoga at nagsalitang may katapangan sa loob ng 3 buwan na nangangatwiran at nanghihikayat tungkol sa mga bagay na nauukol sa kaharian ng Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Di ba maminamahal, maliwanag, amen, na ito palang mga taga-Ephesus, ito palang doktrina ng Nicolaitanian doctrine, ito pala maminamahal ay lihis sa katotohanan. Amen. At ito po maminamahal ang sinabi ng Biblia na iniwan ninyo ang inyong unang pag-ibig dahil marami ngayong mga kapatiran na nakakilala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa totoong gawain na si Jesus mismo ang nangunguna dito. Amen. Bautismado sila pero lumilihis na. Umaalis, umaatras. Amen. Nawawala sila. Amen po ba, maminamahal? Amen. Kaya ito pala, maminamahal, sinabi ng Biblia, iniwan ninyo ang inyong unang pag-ibig sa akin. Sabi naman ng Panginoon. Kapag ikaw pala'y aalis, ikaw pala'y titiwalag, ikaw pala'y aatras, ikaw pala'y manlamig,
dahil sa panlalamig, ang bunga ng panlalamig ay talagang tatalikod ka dahil natisod ka kay Brother Boboy. Amen? Amen? Ang tawag pala diyan, maminamahal, ay Nicolaitans doctrine, at ito daw po ay mga churches ng Ephesus na ang lahat ng mga mananampalataya, yun ngayong tumalikod at hindi na bumabalik, ang tawag daw sa kanila, maminamahal, ay they belong to the churches of Ephesus. So ang sabi ng banal na kasulatan, if you belong to this church of Ephesus, sinabi po maminamahal, hallelujah, ng Acts chapter 19 verses 35 up to 41, karagdagan ng mga kasalanang ginawa, maminamahal, ng mga taga-Ephesus, they are idol worshippers. Pakibasa. Sa aklat muli ng mga gawa, Kabanata 19, talatay 35 hanggang 41, ito po ang nakasulat, at nang mapatahimik na ng kalihim bayan ang karamihan, ay kanyang sinabi, kayong mga lalaking taga-Epeso, sino sa mga tao ang hindi nakakaalam na ang bayan ng mga Epeso ay tagapang-ingat ng templo ng dakilang Diana at ng larawang nahulog mula kay Jupiter? Yamang hindi nga maikakaila ang mga bagay na ito, ay dapat kayong magsitahimik at huwag magsigawa ng anumang bagay sa madalian, sapagkat dinala ninyo rito ang mga taong ito na hindi mga mangluloob sa templo ni mga mamumusong man sa ating Diyosa. Kung si Demetrio nga at ang mga panday na kasama niya ay mayroong anumang sakdal laban sa kaninuman, ay bukas ang mga hukuman at may mga prokonsol, bayaan ninyong mangagsakdal ang isa't isa. Datapwat kung may inuusig kayo sa ano pa mang ibang mga bagay, ay mahahatulan sa karaniwang kapulungan, sapagkat totoong nanganganib tayo ng mangagsakdal tungkol sa pagkakagulo sa araw na ito, palibhasay walang anumang kadahilanan, at tungkol dito ay hindi tayo makapagbibigay sulit tungkol sa pagkatipong ito. At nang siya'y makapagsalitang gayon, ay pinaalis niya ang kapulungan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, yung binabanggit dito, yung mga tinsmith, yung maker po ng idolatry. Yung mga tagagawa, mga minamahal, ng mga Diyos-Diyosan. Amen. Kaya tingnan niyo po ang kasalanan ng mga taga-Ephesus. Anong sinabi diyan? Unang-una, hindi pa bautismado ng Espiritu Santo. Amen. Dahil ang bautismo mali. Imbis ang bautismo sa pangalan ni Jesus, ang bautismo nila ay bautismo ni Juan Bautista, which is baptism of repentance. Pangalawa, maminamahal, hallelujah, lumihis na sila sa turo ng Biblia. Mga mananampalataya na nawawala, yun ang turo ng Nicolaitans doctrine. At ang pangatlo, yung ating binasa, they are idol worshipper. Amen. Amen. Ngayon, model na ang idol worshipper. Wala na yung mga instrumentalist dito, nagtatago na dahil nag-EML pa rin, nagti-TikTok pa rin. Tingnan niyo po, ibang mukha na ang idol worship ngayon. Gagamitin na ang mga gadget. Gagamitin na ang mga cellphone. Gagamitin na ang mga tablet. Amen. Saan ka nakakita magagawain? Nakatablet ka. Saan ka nakakita nagagawain? Nakalaptop ka. You are worshiping the Lord while you are worshiping the devil. Dahil nandun sa laptop, hindi man devil yung tinitingnan mo. Dahil maaring may kausap ka sa ibang bansa. May panahon po doon. May oras po. Bakit? Sa pananambahan, isasabay. That is one of a kind of idolatry. Amen. Hindi niyo alam, tingnan niyo po. Marunong mag-TikTok, marunong mag-ML, pero hindi marunong magpuri. Am I wrong or right? Tama ba ako o mali? Tanungin niyo lahat ng mga nagti-TikTok at nag-ML. Tanungin mo, umaga, ilang oras ang puri mo? Baka kahit 5 minuto, wala. Kahit lumuhod para magpasalamat sa kaisa-isang buhay, hindi ginagawa. Nag-worship tayo dito, mag-i-ML ka. Eh sinabi na ng ating mga beloved, dearly beloved
babies natin, beloved parents in the Lord, mayroon nang nadidemon possess, kapag nademon possess ka, gusto mo pa talagang mangyari. Yan sa Umingan, may nademon possess yan. Elder dati. Di po ba? Nandiyan yung picture, pinanalangin namin palagi. Minumura ako dati. Dahil, yun nga, ang inaayawan. Matapang mangaral, direktahan. Pero hindi nila alam, ano ba talaga ang purpose natin? Akyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan? O tayo ang masusunod dahil mahal natin ang TikTok, mahal natin ang email, mahal natin ang gadget? Por Diyos, por Santo, maminamahal. Ano bang layunin natin? Magpupuya tayo dito ng baliwala. Nagwi-Wednesday service tayo, nagsiservisyo tayo sa Malapayon bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang elder of church, bilang mga ngaral, mga mananampalataya. Yung pala, may another worship ka. Ikaw ay tinutukoy na kasama sa iglesia ng mga taga-Epesos. Na ang nakakatakot dito, akala natin, okay na. Mas nakakatakot itong sinabi po ng bersikulo 6 na sinabi rito. Ngunit, or rather, verse 7, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu ng Iglesia. Ang magtagumpay ay siya kung kakainin ng punong kahoy ng buhay nasa paraiso ng Diyos. You are assuming that you will receive heaven and salvation. Amen. Amen. Sabi rito, yung magtatagumpay lang ang pakakainin doon sa puno na nandoon sa langit, maminamahal, na may 12 klase na bawat kuha mo papalitan. Kung may ubas pa, kasing laki ng ang ubas kasing laki ng bunga ng niyog. Dahil ubas ang pinakamasarap, di ba? Mansanas, yung mga mansanas. Ang sabi rito, mga sa ating binasa, wala kang kabahagi na pakainin dito sa tree of life. Yung pagkain ng tree of life. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nag-a-assume ka na akyat ka sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. I'm sorry to tell you. Mayroon pa akong naririnig, maminamahal. Talagang ako'y nasa shock. Mayroon pa akong naririnig. Sabi ba naman, ito'y katotohanan ito. Huwag kayong masaktan. Ang sabi ng iilan nating mga kasamang mga mananampalataya, they have their murmuring spirit. Papasting yan si kuya ng papasting. Pero hindi naman sila nagpapasting. Andyan yung mga instrumentalist, hindi nagpapasting. Pero kami, papasting kami na papastingin. Maminamahal, pag nagpapasting kayo, it is not for my own good. Kung magpapasting ang mga instrumentalist at hindi, it is not for God's glory. It is for your own glory. Dahil yung pagpapasting mo, pinapatay mo ang pita ng laman mo. Amen. Yung murmuring spirit mo. Bakit may murmuring spirit ka pa? Dahil maaari yung fasting mo, may kasamang si Cheria. Baka yung pagpapasting mo, dumating ka na nga ng Sabado lang ng hapon hanggang Linggo. Once a week mo na lang ginagawa, dinadaya mo pa. Dahil kakain ka pa ng alas 8. Kaya kung Linggo na lang, 2 meals na lang dapat. Pero istinala mo, 1 day. Palakpakan muna natin ng ating malapay noon. Hindi po ako ang dinadaya ninyo. Kapag nagpapasting kayo na hindi ninyo tinatama yung sarili ninyo at ang pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang fasting po, listahan lang mayroon tayo. Ang Diyos may book of remembrance. Amen. Nakatala yung lahat ng inyong mga pagsasakripisyo. Lahat ng ating pag-overnight na ang katumbas dito ay 3 araw na pag-aayuno. Nakapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Yan ang sabi ng propeta ng Diyos. Kung hindi natin yan seryosohin, abay, hindi ka raw makakasama
doon sa pakakainin ng mahal na Panginoon ng ubas o ng mga malalaking pagkain doon sa Tree of Life. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Now, dito po tayo sa Church of Pergamos. Pakibasa ang Revelation chapter 2 verse 12 up to 17. Kindly. Medyo malawak-lawak itong Church of Pergamos. Kindly. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 2, talatay 12 hanggang 17. Ito pong sinasabi. Asan na yung ano natin? Ayan. Sige. At sa anghel ng iglesia sa Pergamo ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may matalas na tabak na may 2 talim. Nalalaman ko kung saan ka tumatahan sa makatuwid bagay sa kinaroroonan ng luklukan ni Satanas. At iniingatan mong matibay ang aking pangalan at hindi mo ikinaila ang aking pananampalataya kahit ng mga araw man ni Antipas na aking saksi, aking taong tapat na pinatay sa gitna ninyo na tinatahanan ni Satanas. Datapwat mayroon akong ilang bagay na laban sa iyo sapagkat mayroon ka diyang ilan na nangahawak sa aral ni Balaam na siyang nagturo kay Balak na naglagay ng katisuran sa harapan ng mga anak ni Israel upang magsikain ng mga bagay na inihahain sa mga Diyos-Diyosan at makiapid. Gayon din naman na mayroon kang ilan na nangahawak sa aral ng mga Nicolaita. Magsisi ka nga o kung hindi ay madaling paririyan ako sa iyo at babakahin ko sila ng tabak ng aking bibig. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng manang natatago at siya'y bibigyan ko ng isang batong puti. At sa bato ay may nakasulat na isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi yaong tumatanggap. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano na naman ang nakikita natin, maminamahal na problema? Mga pag-uugali. Ano na naman, maminamahal, ang nakikita natin sa Church of Pergamo? Ano po ang mga kahulugan ng ating binasang talata? Amen. Sumusunod daw po sa doktrina ni Balaam. Sinong nakamemorize sa propetang si Balaam na imbes utosan ng mahal na Panginoon, ang pinakikinggan ay yung utos ni Balak at ng mga prinsesa. Sino nakaalam? Lagi nating pinag-aralan dito yan. Amen. Mga choir members, kaya nandito kayo sa harapan para maging attentive kayo. Walang nakakaalam? Ang doktrina ni Balaam, pinapupunta siya, maminamahal, para i-bless yung isang lugar. Sinabihan siya ni Balak, wag, i-curse mo sila, i-curse. Sumpain mo sila. Anong ginamit? Yung kabayo na sinakyan. Naalala ninyo yun? Anong nangyari sa kabayo, maminamahal? Nung makita niya dahil ang daanan ni Propeta Balaam, propeta ito dahil sabi ngayon, he prophesied. Daanan, binarahan ng anghel, hindi sila pinadaan. 3 beses pinalo yung kanyang asno. 3 beses. Sabi niya, bakit ang tagal mo nang naglilingkod sa akin? Bakit ngayon lang sinuway mo ako? Anong ginawa ng asno? Nagsalita yung asno. Asno yung kabayo, nagsalita. Totoo yung sinabi mo. 3 beses mo na akong pinalo. At matagal na kitang pinaglingkuran, pero hindi ako pwede na didiretso dahil sa utos ni Balak at sa utos ng mga prinsesa na i-curse mo. Amen? Amen? Na sinabi ng Diyos ay iyong pagpalain. Nagsalita ang kabayo. Gusto pa nating antayin na may magsalita sa atin yung ating mga ginagawa? Idol worship? Ano pa? Ano pa? Yung mga utos binabali? Yung utos binabali, wala?
Ang tawag pala dyan ay doktrina ni Balaam. Mayroon sa Facebook, mayroon akong nabasa, isang mensahero nakasakay sa train. Habang siya'y nakasakay, bumaba ang Espiritu sa kanya. Nagsalita, ang sabi, magsalita ka, na magbabalik na ang Diyos. Sabihin mo sa lahat ng mga magsisi na, tanggapin si Jesus para maging tagapagligtas. Diyos hari ng kanilang buhay. Alam niyo, maminamahal, hindi pinakinggan, may mag-anak, babae at anak. Ang kanyang anak, pipi. Yung babae, ayaw mapakinggan, binugbog yung matanda na mensahero. Binugbog ng binugbog. Wala, ano magagawa ng matanda? Duguan ang buong ulo, duguan yung buong katawan. Walang makakapigil doon dahil grabe, demon possessed. Tumahimik yung matanda. Hindi na nagsalita dahil puro na dugo, kawawa. Maya-maya, kinausap ng mahal na Panginoon ang batang pipi. Ang sabi ng batang pipi, Mama, huwag mong pigilan ang matanda na magsasabi dahil totoo ang sinasabi niya. Magbabalik na si Jesus. Kapag ang mga Kristiyano kayong nakakapakinig sa araling ito, sa umagang ito, sa araw na ito, na hindi kayo makikinig, ang sabi ng pipi, nagsalita, magbabalik na si Jesus. Siya ang nagpapagaling sa akin upang magsalita, upang malaman ng mga tao na magbabalik na si Jesus, paglingkuran si Jesus, tanggapin si Jesus na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Ang tao ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus upang mapatawad sa kanilang mga kasalanan. Pag hindi gagawin ito, ang impyerno ay nag-aantay na sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, nangyari na dito sa Pilipinas, 1992, nung mag-crusade tayo, first crusade sa Cebu City. Ang iyong abang lingkod, ang pinadala ng malapastor, kasama ko ating beloved brother Paul Moreno. Diyan sa Lapu-Lapu City, mayroong isang pastor diyan na pinangungusapan. Nang sabi ng mahal na Panginoon sa kanila, sabihin ninyo, magbabalik na ang mahal na Panginoon, dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Ang lahat na may mga karamdaman, may mga problema, may mga suliranin, dumalo. Sabi ni Pastor, pilido nun, Polistratos. Ang sabi niya, sinabi niya, ang kanyang nanay, nag-iikot. Sinabi, magbabalik na ang mahal na Panginoon. Maglingkod na kayo sa Diyos. Hindi na niniwala. Dahil alam naman ninyo ang Cebu. Anong alam natin sa Cebu? Di ba? Diyan si Magellan pumunta at pinakilala, ginawang santo ninyo ang buhay na Diyos na nasa langit. Hindi pwedeng mamamatay. Hindi pwedeng magiging ninyo. Dahil yung ipinanganak noong December na sineselebrate natin, yung maliit na Jesus, yun daw yung santo ninyo. Bakit talagang sa Cebu nakikiusap? Pinagpala ngayon ang Cebu. Mula 1992 hanggang ngayon. May sarili na nga tayong chapel ngayon, maminamahal. Diyan sa Cebu City, dati-rati kung saan-saan kami. Halil nag-aarkila. Ang aming pagkain pagkatapos lang ng service tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at tuwing Linggo. Dahil sobrang hirap. Grabing pagtitiis. Diyan sa dakulang Cebu City. Pero ngayon, maminamahal, malula ka. Hallelujah. Itong ating bahay-sambaan, baka dublihin ito ng lute. Maminamahal, na pinagtirikan ng ating bahay-sambahan, nandun na ang pastoral house, sarili na natin. Pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Nangyari ng sinasabing magbabalik ang mahal na Panginoon, pag hindi kayo magsisi, parurusahan ko ang Cebu City, parurusahan ko ang Pilipinas, ay may tumugon. Naalala ninyo nung sinabi na ng mahal na Panginoon kay Abraham, mayroon lang 50, merong 40, may 30, hanggang 10 na nga lang. Amen? Amen? Ang natira si Lot lang at asawa at ang 2 anak lang, di 4 lang. Tayo, we are more than 4. We are more than 10. Amen? Kaya kaya ng Diyos, pigilin alang-alang sa kanya pang mga tupa na kanyang tinatawag. Ang nangyari ngayon, maminamahal, hallelujah,
dito sa loob ng iglesia, kaya hindi tayo naging stagnant tayo, hindi tayo lumalago. Dahil ang ating tinitingnan, ating tinitira, yung mga tumatayo, hindi natin tinitingnan ang ating mga sarili. Tingnan ninyo, ang doktrina pala ninyong dala na ni Balaam, doktrina na pala ni Balaam. Anong doktrina ni Balaam? Papuntang impyerno. Sige, maggrupo-grupo pa rin tayo, magsalita pa rin tayo against the Word of God. Dahil kapag tumayo ako dito, tumayo ang ating mga preachers, ating mga elders, hindi po namin dinadala ang aming doktrina. Doktrina ng mahal na Panginoon, doktrina ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ayaw mo kasing magpasakop dahil sa sobra mong yabang, sa sobra mong ego, sa sobra mong pride. Amen. Amen. Ganon ang mga tao sa churches of Ephesus at churches of Pergamos. Anong pagkakaiba mo? Sa tingin mo, aakyat ka sa langit? Magmana ka ng buhay na walang hanggan? You can answer it. Ikaw ang makasagot. Kaya matapang kaming mangaral dahil kung hindi matapang ang mahal na pastor, hindi tayo mamulat sa katotohanan. Salamat sa totoong pastor na nagmamahal sa ating kaluluwa. Magpasalamat kayo sa mga preachers ng Jesus Miracle Crusade sa buong Pilipinas, lalo na dito sa San Carlos, Umingan, Corunculyon, na ang itinalaga ng mahal na Panginoon through our dearly beloved pastor, beloved Mama Dir, ay doktrina talaga ng totoong pastor, totoong assistant pastor, totoong iglesia. Kung magiging compromiser tayo, nakita na nakipag-boyfriend, may kasama ang boyfriend, sinabi, hindi, pinsang ko lang yan. Compromiser. Ang pinalo, partiker. Sabi ng partiker, ate, kuya, ayaw kong mapalo. Nakita ko, nagdi-date na yung mga yan, pero kumakanta pa rin sa choir. Say? Sinong niluluko ninyo? Hindi si Brother Buboy, hindi si Brother Noel, hindi si Brother Jobin, hindi yung mga katuwang nating tumatayo, hindi si Divine, hindi ang mahal na pastor, beloved Mama. Ang inyong niluluko ay ang inyong sarili. Kaya minumulat namin kayo dahil mahal namin kayo. Ibig namin kayo mapalaya diyan sa doctrine of Balaam, doctrine of Nicolaitans. Amen? Amen? Lahat magsabing amen. Masakit na naman dahil ito ang katotohanan, masasaktan talaga tayo. TikTok pa rin ang TikTok, sige, email pa rin ang email. Amen? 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 Nagsasalita na ang kabayo, nagsasalita na ang pipi, nagsasalita ng mahal na Panginoon sa Cebu. Amen? Anong nireveal sa Cebu? Darating daw ang mahal na Panginoon kapag natupad na ang 6 na presidente. Nang sabi doon kay Pastor Polistatos at kanyang mama, ang inyong presidente sa Pilipinas, pag natapos yan, diyan na magsisimula, mag-antay na kayo, magbabalik na ang mahal na Panginoon. Mariad. Ano yung Mariad? Marcos, Aquino, Ramos, Estrada, Arroyo, Duterte. Tapos na. Pag natapos daw yan, magbabalik na ang mahal na Panginoon. 92. Ano na tayo ngayon? 2001. Ilang years? Pakikwenta nga, ilang years? Mahina sa mathematics. Almost 30 years na po. Di po ba ako nagkamali? Oh, medyo kasi pagod tayo. Mahina nang gumalaw ang utak. 1992, 2001 ngayon, 2002 next year na. Di almost 30 years na. Amen po ba? Tama po ba ako? Tama po ba ako? O 20 years lang? Amen. 1992, 2002. Oh, 2002. 20 years. Magto 20 years bago matupad. Kalahati ng isang henerasyon, 40 years kasi. Ibig sabihin, maminamahal, kinakailangan ma-divert ang ating isip, ang ating utak. Huwag na tayong sumubaybay nitong mga doktrina itong papuntang impyerno. Gagawa tayo ng mga kaparaanan, amen. This coming 24, mayroon ng mag-recital na ang ating mga tinuturuan dito, ng mga instrumentalist.
Ipupurmal na natin pagkatapos nila, pero may bayad na. Ipupurmal na natin para mag-produce tayo ng mga instrumentalist. At ako mismo, maminamahal, magsisimula na rin ako na magsiseminar sa ating mga beloved elders, sa mga interesado sa soul winning, yung follow-up team. Kahit once a week, every Saturday ng hapon, kung loobin naman ng Panginoon. Tuturuan ko sila anong gagawin sa follow-up, anong sagot doon sa mga katanungan, lahat ng interesado, kasama ang mga beloved elders. Dahil pagka natuturo ang mga beloved elders, sila ngayon ang magtuturo sa lahat ng mga interesado para hindi tayo magambol doon sa doktrina ni Nicolaitans at Balaam. Ang ating kasi mga utak at ating mga isip, busy na masyado sa doktrina nila. Busy sa email, busy sa TikTok, busy sa laptop. Amen. Kahit nandito, worshiping the Lord with another worship, an idol worship, you cannot serve two master. Amen. Either you love Jesus or you hate Satan. Or you love Satan or you hate Jesus. Amen. Amen. Hindi pwedeng magsasama-sama yan. Dahil they are contradicted. Contradiction sila. Hindi po pwedeng pagsamahin ang Diyos at ang si Satanas, dahil Satanas tuso yan. Alipinin ka. Amen. Kaya nga ang tanong ko, iwanan sa inyo. Mula nung maligtas ka, ilang kaluluwa na ilapit mo sa mahal na Panginoon? Tinanong yan ng ating beloved assistant pastor sa amin bilang mga manggagawa. Pinatayo kami lahat. Lahat, nagsitayo. Kahit isa, wala. Yung iba, yung labuan sila na save. Di tinanong ako. Sabi ko, kahabagan naman lang Panginoon. Dahil nasa Pampanga kami nung araw, krusada kami ng krusada. Di, libo-libo ang nailapit sa pananamal ng Panginoon. Anong consolation? Nanay at tatay ko na save. Mga pinsan ko, mga pamangkin ko, mga tiyahin, tiyuhin ko na save lahat. Kasama na namin naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ultimo yung Mormons na Amerikano na si Uncle Gary na save, maminamahal. Dahil nakita ang kapangyarihan ng Diyos. Ang tanong, yung mga busybodies sa mga usaping walang kabuluhan, ilan ang ligtas sa inyo? May tahid ka ng choir member. May tahid ka ng mananampalataya. Ni isang kaluluwa, wala kang nailigtas. Don't you know? Na isang kaluluwa na ilapit mo sa pananamal ng Panginoon, it will cover multitude of sins. Alam natin yan. Amen? Sabi ng Santiago. Paano? Kaya naggamble ka doon sa doctrine ni Balaam at ni Nicolaitans dahil sumunod ka sa uso ng sanlibutan. We are not of this world. We are pilgrimage of this world. Tayo lang may mga manlalakbay. Amen. Kapag manlalakbay ka, mayroon kang patutunguhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating Diyos na buhay. 2 Peter chapter 2 verse 15 up to 22. Ito yung doktrina ni Balaam. At mamaya may assignment kayo sa akin dahil sa sunod kong tayo, 2 o 3 na namang iglesia ang ating pag-usapan. Basa, kindly. 2 Peter chapter 2 verse 15 up to 22. 2 versikulo na lang po. Basa. Tulog din yata yung tagabasa natin. Pakihanda ang Jude 1:11 at 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 up to 11. Yung 3 na lang na yan. Kindly. Saklat ng ikalawang Pedro, kabanata 2, ang talatay 15 hanggang 22, gito ang sinasabi. Na pagkaalis sa daang matuwid, ay nangaligaw sila, palibhas ay nagsisunod sa daan ni Balaam, na anak ni Beor, na nag-ibig ng kabayaran ng gawang masama. Datapot siya'y sinasaway dahil sa kanyang sariling pagsalangsang, na dahil isang asnong pipi ay nangusap ng tinig ng tao at binigil ang kaululan ng propeta. Ang mga ito'y ang mga bukal na walang tubig, ang mga ulap na tinatangay ng unos, na sa kanila'y itinaan ang kapusikitan ng kadiliman, sapagkat sa pananalita ng mga kapalaluan na walang kabuluhan,
ay umaakit sila sa masasamang pita ng laman sa pamamagitan ng kalibugan, doon sa nagsisitakas sa nangamumuhay sa kamalian, na pinangangakuan ng kalayaan, samantalang sila ay mga alipin ng kabulukan, sapagkat ang nadaig ninuman ay naging alipin din naman niyaon. Sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga pagkahawa sa sanglibutan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo, ay muling mahalubiluhan at madaig niyon, ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa ng una, sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katuwiran, kaysa pagkatapos na makakilala, ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay, nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka at sa paglulubalob sa pusali ang babaeng baboy na nahugawasan na. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga gising, magsabi ng praise the Lord. Lahat ng mga gising, magsabi ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord! Ayan, araw na araw, tulugan mo. Dahil ayaw mong marinig ang mga bersikulong ito. Ayan. Memorize ninyo yan. Dahil kayo yan. Ako yan. Tayo yan. Amen. Amen. Grabe. Sa pagkaalis sa daang matuwid ay nangaligaw sila. Palibas ay nagsisunod sa daan ni Palaam, na anak ni Beor, na nag-iibig ng kabayaran ng gawang masama. What you sow is what you reap. Datapwat siya'y sinaway dahil sa kanyang sariling pagsasalangsang, isang asno na pipi nangungusap sa tinig ng tao. Pinigil ang propeta. Ang mga ito'y mga bukal na walang tubig. Mga bukal na walang tubig, daldal ng daldal, salita ng salita. Wala namang laman ang utak, walang laman ang puso. Mga ulap na tinangay ng unos, na sa kanila'y itinahan ang kapusikan ng kadiliman, sapagkat sa pananalita ng mga kapalaluan na walang kabuluhan, ay umaakit sila ng masasamang pita ng laman sa pamamagitan ng kalibugan doon sa magsisitakas na nangamumuhay sa kamalian. Na pinaglilingkuran ng kalayaan samantalang sila'y mga alipin ng kabulukan, sapagkat ang nadaig ninuman ay naging alipin din naman ni ninuman. Saan ka nakakita? Sister, baliktad na ngayon. Brad, ililibre kita. Mag-date tayo. Sister na yan. Choir member pa. Grabe. Pag pinaskil na natin yung patakaran ng mga choir member dyan, tingnan niyo yung mga sarili ninyo. Nasaan na ba yan? Nandiyan na ba? Tapos na ba? Be? Piniprint pa? Ay, ilalagay na lang. O, ilalagay na yan para makita nitong mga choir member na to ang kanilang mga pinagagawa. Nabaliktad ngayon dahil baka sa ating kapanahunan, 7 babae na, katumba sa isang lalaki, maging ganun na kayo. Hindi yan doktrina ng Jesus Miracle Crusade. Nakakahiya kayo. Sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga pagkahawas sang libutan, sa mamagitan ng pagkakilala sa Panginoong tagapagligtas na si Jesucristo ay muling halubiluan at madaig niyaon ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa nung una. Magdadala yan ng 7 pang masamang espiritu. Isa lang naalis. Plus 7, di 8 na. Amen? Kung 7 na masamang espiritu umalis sa'yo, times 7, ilan na? 49 na. Amen? Dati-rati madaldal ka lang, ngayon, chismuso ka na, chismusa ka na. Amen? Yan daw ang iglesia ng Pergamos. Palakpakan po natin ang ating malapay noon, sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katuwiran kaysa pagkatapos na makilala ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Sige, magalit pa kayo sa akin. Am I dear for your enemy because I tell you the truth?
Sabi ng Biblia, the truth shall set you free. Ang katotohanan na magpapalaya sa atin. Hindi ka pa pinapalaya, Brad. Sis, hindi ka pa pinalaya. Amen. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaan, tunay nagbalik muli ang aso sa kanyang sariling suka. Ang aso, sinuka niya. Pagkatapos si suka, kainin yung kanyang suka. Ganun ka rin. Pinagaling ka na, binago ka. Dati kang tumboy, naging babae ka. Dati kang bakla, naging lalaki ka. Ngayon, babalik ka na naman sa pagkabakla. Babalik ka na naman sa pagiging tumboy. Para kang baboy na nilinis na ng may-ari. Pagkatapos malinis, tumakbo na naman doon sa putikan. Lublob na naman siya. Di po ba? Don't say that it is not true. That's true. Masakit ang katotohanan. Kaya nga gagamitin daw ang dalawang talim na espada. Ano yan? Word of God. Spirit of God. Magpabautismo kayo muli, baka yung inyong bibig, kaya naging tukatib kayo, hindi pa nabautismohan, ulitin. Baka hindi na ilubog ng maayos, kaya daldaliro, daldalira. Amen. Amen. Tiyakin ninyo ang inyong mga kaligtasan dahil lahat na ng kaparaanan ginagawa na natin. Pero ang sabi nga ng mahal na pastor, beloved Mama Mother, we cannot bless everybody. Totoo yan. Pero don't use that word na magpapahamak sa'yo patungong impyerno at hindi ka pa magmana ng langit at buhay na walangan. Basa sa sunod mga talata na sinabi, Jude 1:11. At pakihanda ang 1 Thessalonians 5:1-11. Last verse yan. Dito po sa aklat ni Judas, Kabanatay 1, talatay 11, sa aba nila, sapagkat sila'y nagsilakan sa daan ni Cain at nagsidaluhong na walang pagpipigil sa kamalian ni Balaam dahil sa upa at nangapahamak sa pagsalangsang ni Kore. Amen. Dahil sa upa? Bayad pala. Bayad. Inuupahan pala si Balaam. Baka nagpapaupa kayo, katumbas sa inyong kaligtasan. Amen? Amen? Para stir out lang ang iglesia ng San Carlos. Para sisigin palagi, nakakabuti sa amin yan, para lagi kaming on guard. Puri ng puri, panalangin ng panalangin. Amen? Balik tayo sa fasting. Huwag kayong magalit sa akin, ha? Bakit na kalkal natin ang fasting? For the last 36 years, fasting na ng fasting ang ibang lingkod kasama ng ating mga pastor, beloved Mama Dir, kaming mga naunang Kristiyano. Hanggang ngayon, kami pa rin na magpa-fasting. Ngayon, kaliligtas lang ninyo. Ngayon lang kayo nagpa-practice ng fasting. Sige nga. Kaya tinuturuan kayo para maabot ninyo yung aming naabot. Kung fasting kayo ng fasting, magkaroon kayo ng wisdom. Magkaroon kayo ng knowledge. Magkaroon kayo ng understanding. Amen. Amen. Ako nung araw, napakabubo ko. Kahit nag-aral ako sa Bible School, yung aking palang pinag-aralan, sunod ako ng sunod ng kilay, tatlo pa rin ang Diyos. Sabi ng mga pastor, magsilos yung isang Diyos, kung isa lang tatawagan mo, kung ang ama lang, ang tatawagan mo, di magsilos ang anak, magsilos ang Espiritu Santo. Same thing, vice versa. Ang tinatawagan ngayon, yung ina na, di magsilos yung tatlong Diyos. Kasi namahan na ng ina. Mayroon pang Santo Niño. Mayroon pang samanawag. Walang pagkakaiba yan dito para tayong paulit-ulit na nagsasalita, nagpapaalala sa ating minamahal at iniibig na mga kapatid na nandito sa dulang, umaawit, nagpupuri. Sayang yung pag-awit ninyo, pagpupuri na hindi ninyo ayusin. Ayusin na natin para tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Tutuanan na natin ito. Amen? Amen? Huwag na natin itong alaswerte o yung last verse. Tumigil tayo ngayong 2022 hanggang 2013. Tumahimik ang iglesia kasi dumating ang pandemic. Di po ba? Sabi ng last verse, sudden destruction shall come. Sudden destruction. Ano yung sudden destruction? Maaring Big Bang, yung tinatawag na Big One. Amen. Nag-alburuto ngayon yung Taal hanggang ngayon. Hindi mapipigil-pigil. Nagbabanta yung Mayon Volcano. Sa ibang bansa, nagsiputukan. Mga tsunami. Amen. Amen. Amen.
Mga buhawi, yung ating minamahal na mga mangingisda, dinaanan ng mga buhawi, kawawa, lumubog yung mga bangka, mabuti na lang may nagre-rescue. Basa. Last verse. Dahan-dahan lang maintindihan. Amen. Sa Dahil kalatang napakahalaga niyan. unang Tesalonika, ang kabanatay 5, ang talatay 1 hanggang 11, ganito ang sinasabi. Dadapuat tungkol sa mga kapanahunan at mga bahagi ng panahon. Mga kapatid, hindi ninyo kailangan na isulat ko pa sa inyo ang anuman, sapagkat kayo rin ang mga lubos na nangakakaalam na ang pagdating ng kaarawan ng Panginoon ay gaya ng magnanakaw sa gabi. Pagka sinasabi ng mga tao, kapayapaan at katiwasayan, kung magkagayoy, darating sa kanila ang biglaang pagkawasak, Biglaang pagkawasak, sudden destruction. Tuloy. na gaya ng pagdaramdam ng panganganak ng babaeng nagdadalang tao, at sila'y hindi mga katatanan sa anumang paraan, ngunit kayo, mga kapatid, ay wala sa kadiliman, upang sa araw na iyon ay hindi masubukan, Walang hindi, mga kapatid, walang upang hindi. sa araw na iyon ay masubukan kayong gaya ng magnanakaw, sapagkat kayong lahat ay pawang mga anak ng kaliwanagan at mga anak ng araw, tayo'y hindi ng gabi ni ng kadiliman man. Huwag nga tayong mga tulog gaya ng mga iba, kundi tayo'y mangagpuyat at mangagpigil, sapagkat ang nangatutulog ay nangatutulog sa gabi, at ang nangalalasing ay nangalalasing sa gabi. Dadapuat palibhasay mga anak tayo ng araw, mangagpigil tayo na isuot ang baluti ng pananampalataya at ng pag-ibig, at ang maging turbante ay ang pag-asa ng kaligtasan, sapagkat tayo hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng kaligtasan, ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na namatay dahil sa atin, upang tayo sa gising o tulog man, ay mga buhay tayong kasama niya. Dahil dito kayo mga magpangaralan at magpatibayan sa isa't isa, sa inyo rin gaya ng inyong ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito palang ating ginagawa, dahil nagpupuya tayo, amen, dahil ang magnanakaw ng ating kaligtasan ay tuso, wala iba kundi ang dyablo, kapakinabangan pala, amen. Yung sinabi ng sudden destruction come, mangyayari yun. At para sa inyong kaalaman, assignment ninyo, basahin ninyo ang Numbers chapter 22 verse 21 up to 35. Basahin ninyo yan, maminamahal. Numbers chapter 22 verses 21 up to 35. Inyong ano yan, dahil babasahin natin sa sunod nating pag-aaral. Ito, maminamahal. Wala nang magmulat sa atin sa katotohanan ng mga katotohanan, kundi yung extension ng ating mahal na pastor dito sa mga probinsya at sa buong mundo. Mga beloved babies nila, amen, mga ordained preachers, mga prayer warriors, elders of the church na nangangaral. Kung walang magtutuwid sa atin, walang sasawata sa ating mga ginagawa, itapon lang tayo sa impyerno. Magpasalamat ka, kapatid, magpasalamat ako, magpasalamat tayo, dahil naghirang ang Diyos ng totoong mga mangangaral na may pag-ibig sa kanilang puso't isipan, na gusto kayong dalhin sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Kung wala, pababayaan namin kayo. Marami nang gawain ngayon. 40% sa Amerika, wala nang gawain. Amen. Dito sa atin, tingnan niyo mga churches. Wala na. Takot na takot. Pero sa tulong at habag ng mahal na Panginoon sa lahat ng mga sumusunod sa mga aral ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, hanggang ngayon, magdadalawang taon ng pandemic, yet we are worshiping the Lord the whole overnight prayer of Friday. Amen. Amen. Bakit? Andito ang kapangyarihan ng Diyos. Ang COVID-19, maminamahal, inyong narinig, mga patotoo. Grabe. Hindi basta-basta. Amen. Grabe yung mga COVID na yan na talagang dinanas ng ating minamahal na mga kapatid na nagugulat ako, maminamahal. Sa totoo lang, worldwide, dati-rati, hindi naman tayo pinapansin. Dahil sa inyong mga patotoo, pinapansin tayo ngayon. Grabe daw ang himala na malapay sa atin dahil sa turo ng totoong propeta, sa totoong pastor.
Imposible namang himalayang ating dinanas dito, kahabagan. Amen? Sa ating napakabait na Diyos lamang ang kapurihan. Sa mga pananalangin ng kanyang propeta, iilan lang ang nandito na kasama namin araw at gabi para magpuri, para manalangin, para mag-ayuno. Yung iba pala, paano ba yung ayuno ninyo? Hindi pala katanggap-tanggap yan. Nagmumurbur kayo. Si kuya hindi naman nagpapasting. Yung anak ko, mami naman sa totoo lang. Kaya ganyan nakapayat yan. Ayaw kong pagpapastingin na. Pero pasting ng pasting. Lalo na pag nakarinig na, binubuli na naman siya, pinagwikaan na naman siya. Bilang ama, bilang nanay, nasasaktan ako. Kung hindi kayo titigil, puksain kayo naman ng Panginoon. Mag-ingat kayo. Hindi ko kayo ipinanalangin na mapahamak. Pero may sukdulan lahat. Pag kinalos kayo ng Diyos, dahil hindi kayo nakikinig, I'm sorry. Pero ganoon na lamang pagmamahal na malapay nun sa inyo. We love you so much. Aming pagmamahal, pag sinabi namin, ginagawa namin. Pero kayo sinabi ninyo, para kayo mga sirang plaka, ginagawa pa rin ninyo. Kami, tinigil namin. Pero hindi ako titigil sa pangangaral hanggang hindi kayo makalos ng Diyos. Hanggang hindi kayo magbago, hindi ako titigil. Kaya nga maminamahal, sabi ng ating beloved Minister Pogs, pasalamat kayo doon sa abroad na mga kapatiran natin. Hindi nakakarating dito yung mga mangangaral na talagang pangaralan kayo about giving. Dahil sa giving, maminamahal, mayroon nang nangangaral na 10% na lang daw, sabi ng malapastor. That is blasphemy. Kailanman, hindi maminamahal, tinuro ng malapastor na 10% lang ang giving, 20% yung standard talaga ng Jesus Miracle Crusade. Kaya kayo diyan sa abroad, ating minamahal mga kapatiran diyan sa dako ng Canada, pag akong nakarating diyan sa inyo, turuan ko kayo para kayo pagpalaing lubos. Amen. Praise the Lord. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Everybody say hallelujah. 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 Glory to Jesus. Praise the Lord. I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes would see when your face is before me. I can only imagine. Praise the Lord. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I say hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Oh, I can only imagine. Excuse me, maminamahal, masyadong mababa. Hindi natin masusundan. I can only imagine. When that day would come and I find myself standing in your side, I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in love you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah?
Will I be able to speak it all? I can only imagine. Oh, I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Oh, I can only imagine. Amen. Praise the Lord. Tayo ba nalangin, maminamahal? Dakilat papagpala namin Diyos sa manami sa langit, amin napakabait at pinakamamahal pa Jesus. Sa umagang ito, aming marubdob ito sa puso pagpapasalamat. Patuloy mong ipinangangaral ang katotohanan upang kami mamulat. Salamat sa aming mahal na pastor. Salamat sa aming beloved Mama Dear. Salamat sa iyong mga mangangaral na mga matatapang ibinulalas ang buong katotohanan. Mahal na Panginoon, kung iniibig mo ang aking minamahal na mga kapatid na pinagmulan ng lahat ng mga kabulastugan sa Iglesia ng San Carlos, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon. Naawa ako sa kanilang mga kaluluwa. Kung ibulid mo lamang sa dagatang apoy para magmana ng walang hanggang buhay sa impyerno. Kaya sinasamo ko silang lahat, mahal na Panginoon, na baguhin mo. Tulungan mo, mahal na Jesus, na magkaroon sila ng pasanin sa kanilang kaligtasan. Ibigin nila ang kanilang kaligtasan. Hindi na nagpapakitang tao pagsasagawa ng kanilang tungkuling espiritual. Aming minamahal mga kapatid na may mura pang pananampalataya, kahabagan mo manatili ang kanilang pananampalataya. Tulungan mo, O Diyos, na lalong lumago. Sa umagang ito, anumang aming mga kahilingan, yan ang espesyal kong kahilingan. Ang mga kaluluwa ng mga kapatid ko na iniibig ko ay ipinasa iyong mga kamay. Tulungan mo silang magbago, mahal na Panginoon, alang-alang sa kaligtasan at buhay na walang hanggan na aming ipinapangaral sa kanila. Sa mga kapatid namin na may pangailangan, may mga sakit na mga cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma, may mga rayuma, mahal na Jesus, may mga problema sa pananalapi, ipagkaloob mo na po ang kumpletong kagalingan sa imalang kaparaanan. Tulungan mo kami malapas sa pagiging seryoso sa aming mga tungkulin, bilang iyong mga mangangaral, bilang iyong mga helps, bilang mga mananampalataya, upang huwag mabaliwala ang aming pong paglilingkod sa iyo. Sa umagang ito, maraming salamat sa katugunan namin madalangin. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, idinalangin ko ang lahat na ito sa matamis at magparehang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ipatong inyong makanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, latanguri ng mga karamdaman, mga panlalamig, palulupaypay. Hallelujah, murmuring spirit, hallelujah, pusing spirit, spirit of Balaam, spirit of Nicolaitans, cast out. By my beloved brethren, in the mighty name of Jesus, be healed and complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to our Jesus. Sa ating dalawang kamay, maminamahal, tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Ang kinin natin, ang katugon natin madalangin, huwag mag-alinlangan. Amen. Sabay-sabay tumalon, jump, shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Pangmaangkin na natin ang lahat ng katugon natin madalangin. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin at malabasabi natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, worthy to be praised forever and ever. Brother Alvin, para sa ating announcement.
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. At purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa mensahe. Amen. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na ating muling napakinggan sa umagang ito. Amen. Naway maaralan po tayo mga minamahal. Amen. Meron po ba tayong bisita mga minamahal? Meron po ba? At kung wala po, mga minamahal, amen, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na, amen. Ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakil na pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalapang Diyos Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, at lagi po natin inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Del, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen. At katuwang po ating pong beloved sister Ate Vice niya, praise the Lord. Muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalapang Jesus, maging sa mga beloved viewers, amen. At may practice po, mga minamahal, amen. May practice po ang beloved youth and single choir, beloved adult choir. Mauna po ang beloved adult choir, followed by beloved youth and single choir, and beloved Jesus Finest Generation choir. Amen. Narito po mga minamahal ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Sa tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 o 3:00 ng hapon, mga minamahal. Meron pong Bible study, tuloy-tuloy po yan, mga minamahal, sa tuwing araw ng Martes po sa Barangay Tebag, mga minamahal, amen. Barangay Tebag, sa Binitis Residence, mga minamahal, sa tuwing araw po yan ng Martes, 2:00, mga minamahal, 2:00, magsisimula at matatapos ng 4:00 o 5:00 ng hapon, mga minamahal, amen. At sa mga baguhan, patuloy po tayong dumalo, mga minamahal, upang lumago yung ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya yan po ay dumarating sa pamagitan ng patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapang Jesus. Magdala po tayo ng mga bunga, mga minamahal, ating pong isama, ating mga loved ones, ating pong mga kaibigan, mga katrabaho, kapitbahay, dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Manood po tayo ng TV program, mga minamahal, amen. TV program ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sa tuwing araw ng Sabado, mga minamahal, 11:00, mga minamahal, ng gabi. At matatapos po ng 12:30 o 1:00 ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. Amen. Channel PTV4 po, mga minamahal. Amen. At meron po tayong lay hands pagkatapos po ng closing prayer. Bago po tayo lumapit sa harapan, manalangin na po tayo, magsisi na po tayo dyan sa ating kinaupuan, mga minamahal. 5 pesos, 10 pesos, wag po nating kalimutan, mga minamahal. Amen. Idaan po natin para po sa TV program and radio program. Meron po tayong counseling, mga minamahal, sa mga beloved brothers. Lumapit po tayo dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na, amen. Sa mga beloved sisters, doon po sa information, sa kinaroonan ng ating beloved Ate Vice niya, praise the Lord, amen. Beloved sisters po, mga minamahal. At kabilin-bilinan ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, kung nais po natin, mga minamahal, makatiyak sa ating pong mga kaligtasan, mga minamahal, amen. Dumalo po tayo ng 3 times a week, mga minamahal. Amen. Isama pa po natin ang Bible study.
Dumalo tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, o mga minamahal, upang ating pong matiyak ang ating kaligtasan. Kapag linggo ka lang dumadalo, sinasabi ng man of God, walang katiyakan ang iyong kaligtasan. Mga minamahal, ulitin po natin, may practice po, mga minamahal, ang Beloved Adults Choir, followed by Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po mga minamahal ay tumayong lahat at tayo po yung sama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Paiso Kristo sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Amen? At narito po ating pong beloved kapatid, beloved brother Jan Aquino, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Paiso sa ating pag-uwi. Amen? Praise God, tayo manalangin sa ating pagtatapos. Dakil mo pagpala pa ng mga Diyos, presala sa Panginoon kami nagpupuri, nagpasalma sa oras to. Hallelujah. Sa matagumpay yung balagawain na yung nilangisan, malapay yung susunod. Salamat po sa yung pag-MC, open ng prayer, pag-away ng mga Diyos, solim song, sa mga buhay na patutunan ng mga kapatiran. Hallelujah na rin, hallelujah. At sa maawitin ng mga different choir, simula sa adults choir hanggang sa youth choir, na rin, kumilos ka sa aming kaligatan. Salamat po, malapay yung susunod, hallelujah. At sa pagbibigay na dito kami tinuruan na magkaloob, malapos na rin, pinagpapalam ko ng lubusan, higit pa sa aming mga inasan mga pagpapalam. Salamat po, malapay Jesus, hallelujah. Lalo tigit nangaral ng salita na mangkop sa aming mga nagugutom na kaluluwa, pagkain, hallelujah, malapos na rin, hallelujah. Na sa aming pang-araw-araw na pumuhay na ito ay aming dinadala. Maraming salamat po, malapos sa muli kung paano kami inginatang pinarating na malahati sa walang gawain. Ganun din po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay sa mga oras to, malapos sila iwalay bawat sa amin. Ngunit yung pag-ibig at kapangyarihan ay manatili sa amin, malapay sa lahat. Muli kaming idako sa araw po ng bukas ang Sunday service na taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo upang mapagpupurihan ka namin ng pasalamatan, hallelujah, ng lubusan. Ito ang aming samat na sa una palanggal. Pastor Jesus, pray, hallelujah, Pastor, hallelujah, Pastor.